yung siguro yung city health office doon, ano? Para Opo. at least makabalik siya dito sa atin for this Holy Week, di ba? Kasamang Lin, Mm-mm. ganun naman eh. Yung Opo. galing po sa ibang lugar, kailangan ng travel pass, at yung mga galing dito sa atin na talagang hindi maiwasan at napakahalaga, kung Mm-mm. lalabas man, ay travel pass din, ano? Pero kung Opo. hindi naman po ganun ka-importante, ay stay home na lang. Di ba, Kasamang Lin? Yun na nakapaloob dun sa ating statement, announcement of our Lady Governor, Susan Yap. Yes, Ate Leng. At magpakita lang po ng ID at Certificate of Employment, sabi po ng ating governor, doon sa mga nagtatrabaho din, ano, sa labas po ng ating probinsya. So, yun. At meron din siyang binanggit, Ate Leng, kung Yan, hindi yung mga naman workers. importante, opo, kung hindi naman importante, wag muna daw po kayong umuwi. Yun. Kung hindi naman importante yung pag-uwi nyo dito, dyan na lang po muna kayo sa area kung saan kayo naroon ngayon. And speaking of yung sinasabi mo, Ate Leng, yung travel pass, no? Binanggit din po ni Governor. Bisitahin lang po ninyo yung pgtravelpass.com. Yung Yun. mga magbabakasyon lang, Kasamang Lin, pasensya na Opo. muna. Yun siguro, ano, yun Mm-mm. talaga yung you should stay na lang sa mga lugar nyo dyan, nasakop ng bubbles and NCR. Yung Yes. bakasyon-bakasyon muna po, pasensya na, wag na muna, Mm-mm. Mm-mm. at talagang dyan na lang muna tayo, no? Pagtsagaan na lang nating makipag-online o Yes. virtual sa ating pong mga kamag-anakan sa mga Mm-mm. lugar dito sa ating lalawigan o Central Luzon na Mm-mm. galing dyan sa NCR at yung mga nakabubble na. Diba, Kasamang Lin? Opo, tama po yun, Ate Leng. Kasi alam natin, sanay tayo kasi sa ganun eh. Pagka Holy Week, talagang umuwi tayo. Pero this time, dahil meron pa po tayong pandemya na kinakaharap, wag muna po, okay? So, i-cut muna natin yung mga travels na ganyan. Gaya nga po ng binanggit sa atin ni Governor Susan Yap. Yes. So, Ate Leng, ang dami na nating mga viewers ngayon sa ating Facebook page. I'm sure nakamonitor ka rin ngayon, Ate Leng, at nakikita mo, no, kung sino-sino po yung Hindi lang mga, yan, mga Kasamang nagme-message Lin. sa atin. Yes, Ate Yung Leng. curfew. Ay, oo nga pala. Opo. Binanggit din po yan ni Gov. Go ahead, Ate Leng. Dapat wag tayong magpapa-curfew po kasi meron pong penalty. Mm. Sumunod tayo, no, kung ano yung mga nasa PIATF natin. Mm-hmm. Sayang po, pati yung ating health protocols, yung pagsuot ng face mask, face shield, kailangan na kailangan yan. Ano? Mm-mm. Alam mo, sa ngayon ang pera for essential, not for any violation na pwede mong gawin o sabi nga, kagaya ng curfew, dapat Mm-mm. on time sa pag-uwi. Pero yung mga nagtatrabaho natin, sabi nga kanina, ipakita lang yung certificate of employment, di ba, Kasamang din. Opo, opo. Tama po yun, Ate Leng. Yan. So, ayun po. At ang curfew natin ay 10 p.m. hanggang 4 a.m. the following day. At extended po yan hanggang April 11, 2021. Kasi ang unang announcement nga po ay April 4 lang, supposedly, no? So, ngayon po, hanggang ano na? Hanggang April 11. Ayan. Hello daw, Ate Leng. Sabi po ni Sir Lambert Gamurot. Nakamonitor po siya ngayon. Hello, Sir Lambert. Okay lang po kami? Nadagdagan ng ilang araw, di ba? Tama naman yun, di ba? Opo, opo. Yan, medyo delayed lang yung ating yung ating communication, Ate Leng, ano? Pero ayan po mga kaibigan. Sa mga viewers po natin ngayon sa ating Facebook Live, Ate Leng, of course, ongoing pa rin yung ating Oo nga. Aral TarlakHenyo. Okay lang yun. Oo, mamaya by 8:30, Aral TarlakHenyo tayo. Abangan nyo lang po ang ating mga Yeah, teacher batiin mo na. broadcasters. Oo nga, Ate Leng, ano po siguro,
batiin muna Ang dami natin. na, sangkatutak na yung mga naka-view sa Opo, atin. bago siguro yung, meron kasi kaming na-interview ni Ate Leng last Saturday. So, bago po yun, banggitin ko lang muna, yung ating mga viewers sa ating Facebook, kila Gea Francesca Mina at si Noel Antoine Rigor. Pero bago natin i-shout out itong mga regular viewers na po na ating Aral TarlakHenyo sa ating Facebook Live at sa ating YouTube channel, tayo po ay magbabalik makalipas lamang po ng ilang paalala. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. And we're back po sa ating RTV Tarlac Channel 26 sa ating Aral TarlakHenyo Opener. Ito pa rin po ang inyong lingkod, si Lynn Gabilan, and of course, with our partner, si Ate Leng Lopez Chamzon. Ate Leng, baka gusto mo munang batiin yung ating mga viewers sa ating Facebook Live na talaga namang umaatikabo, umaarangkada yung mga viewers natin, Ate Leng, na nagpapa-shout out. Yes, Lynn. Thank you so much. Oo. Gusto lang natin na batiin po itong ating mga mukhang di ako naririnig ng aking partner. Naririnig kita, Ate Leng. Go ahead. Naririnig po kita. Sige lang po, tuloy-tuloy lang, ate. Si Andre Calura, good morning, Madam Leng, Madam Lynn, at sa lahat ng nanonood po ng RTV. Kumusta po kayo? Okay naman ako. Thank you so much, ha? Watching from Campo Santo Elementary School, Moncada South District. Si Doc Emmanuel Corpus Reganit, pagbati at pagmamahal kay Mrs. Reganit. Sir, thank you po. Ayan, si partner mo. Yes, opo, si Sir Eman. Oo, John Peter Ismael, good morning. Gemma Rosario, good morning. Watching from Pura Community School, Pura District. Si Eunice Angela Sapun Tamayo. Hi po. Si Jay Gabaon, watching from Batang-Batang Elementary School. Gemma Solidad, good morning po. Angel, ako po si Angel, watching from Concepcion North Central Elementary School, grade 4. Si Kobe Katap, si Maureen David Ferrer, happy morning. Watching from Alacampa, Camiling, Tarlac. Rian Jenica Garcia, watching from Paniki, Tarlac. Okay. So, Lynn, ikaw naman. Yes. Thank you so much sa inyo, ha? Oo nga po, no? Mga regular na talaga nating mga viewers, tong mga learners natin na to, si Miss Marilyn Gagalang Paraiso, or yung anak po niya si Lawrence Paraiso from Victoria West Central Elementary School, SSES, grade 4. Kay Kaur Sheze, watching from Bamban Central Elementary School, good morning sa inyo. Hello again kay Sir Eman Corpus Reganit, magandang umaga po, sir. Good morning din po
from Baquero Norte Integrated School, Moncada, South District, si Ana Mahorniegos. Good morning sa iyo. Good morning din po kay Miss Jenica Primo Gamboa, kay Keith Espino Solomon, Jane Keith Solomon Espino, watching from Batang-Batang Elementary School. Gayun din kay Katrina K. Seraon. Good morning kay Opmako. Binaliktad siguro yung pangalan na to. Hello, good morning kay Kay Patrick Giang Diaz, watching from Doclong First Elementary School, grade 4 po siya. At kay Jenica Primo Gamboa, watching from Paniki North Central Elementary School, grade 4 SSES. Naku, ang dami talaga, Ate Leng, ano? Namimiss natin itong mga to. Nakakamiss itong mga... Oo nga po, maraming salamat sa inyo ha. At talagang interesado kayong matuto sa ating mga teacher broadcasters. Siguro, Ate Leng, bago natin ito batiin ulit itong mga viewers natin sa ating TV at of course sa ating Facebook Live. Alam mo ba, di ba Ate Leng, noong nakaraang Sabado, meron tayong extra special na weekend na tinatawag nating weekend special dito po sa RTV Tarlac Channel 26. Diba, Tileng? Yes, nakausap oo. natin. Nagpapasalamat tayo kay Miss Katrina Teresa Angeles Go, kay Katie. Thank you so much, Katie, sa opportunity na ma-share niya yung iba't ibang mga livelihood programs from the Tarlac City Kaisa Women's Group. So, go ahead, kasamang Lynn. Oo, talaga Ate Leng, napakapalad natin noong pong nakaraang Sabado kasi tayo po ay, kumbaga, ayan, nakikita nyo po sa inyong mga screens ngayon, si Miss Katie Go. Talagang makikita mo yung sa mukha niya, no? Yung aura niya, napakabait pong bata. Anak po yan ni Mayor Christy Angeles na talaga namang empowered woman. Napapanahon siya ngayon pong International Women's Month pa rin. Ngayon ay huling araw po ng ating International Women's Month. Alam niyo po ba itong si Miss Katrina Teresa Angeles Go, or si Miss Katie Go, siya po ay ang kasalukuyang Asphalt and Concrete Plant Manager na to pong Northern Builders. Pero wag ka, 'di ba Ate Leng? Ang profession niya, siya po ay isang nurse. Nurse. Yes, 'di ba? Isang nurse siya, pero meron siyang ibang calling eh. Kaya siguro ganon. Ito naman yung talaga, Ate Leng, 'di ba? Minsan, ito yung tinatahak mong linya pero may ibang plano pala sa iyo ang Diyos, 'di ba? Parang ganon yung nangyari kay Miss Katie. Alam mo naman, Namang Lynn gusto niyang tulungan yung kanilang family business, 'di ba? Iba kasi yung nakatutok, hands-on, Pag member of the family ay iba talaga yung ikaw ang nag-aalaga sa iyong sariling kumpanya. Yes. Kaya napakaswerte din ng ating pong Lady Mayor with Engineer Angeles po dahil sabi mo nga ay asphalt and plant manager po siya ng Northern Builders. Yes. Ayan. Ang ganda mo lang si Miss Katie Kamutin. Nagre-reject. Diba? Nagre-reject yung ganda niya, Ate Leng. Siya po yung Oo nga nakakahawa yung ano. Alam mo, Ate Leng, ito siya ay chairperson po na volunteer chairperson ng Tarlac City Kaisa Women's Organization, or ito pong KWO. Ito po ay isang non-profit, non-government organization kung saan yung pong mga kababaihan dito sa Tarlac City, sa 76 barangays po ng Tarlac City, tinuturuan nila ng iba't ibang mga livelihood. Yes, of course. Tama, Ate Leng, para at least magamit nila yon, lalong-lalo na ngayong pandemic. May binanggit nga siya, di ba, Ate Leng? Opo. Dagdag kita, dagdag pagkain para sa kanila. True. Napakapalad po ng Tarlac City. Ang swerte nyo nga talaga dito sa Tarlac City at meron kayong Kaisa Women's Organization, Ate Leng. Nabanggit nga niya, di ba, yung nag-aalaga sila ng mga free-range chicken na parang paid forward, yung bibigyan sila ng 4 na inahin and then isang isang tandang. Isang tandang. Tapos, pararamihin mo yon, pwedeng consumption mo, pwedeng ibebenta mo. Ng itlog, mga tapos napisa na yun, medyo lumaki na yun, ipapas
nila yun. Ipapasa Pass the nila. gift. Yes, pass the Ano? gift. Ipapasa na naman nila sa ibang tao. The same, yung 4 na yon, ipapasa nila, ay 5, pati yung tandang. So, iba naman yung makikinabang. Siyempre, Ayan. dapat yung kanyang mate nandun. Yes, of course, Ate Leng. Hindi siya kailangan maiwan. Naku, Ate Leng, 2 minutes na lang tayo. Kaya, Sige, kitang kasama ulit, pero thank you so much, ha. Nakakamiss kasi, pasensya na, at bawi-bawi tayo next episode, the next program natin, ano? Opo. So, again, Direk Kiko, pasalamat ako kasamang Lynn, ano? Yes. Kay Richard, kay James, ayan, sa ating mga kasama, Kuya Sito, at si Robert. siyempre sa iyo din. Opo, Robert, sorry. Oo, Ate, kasi alam mo, yung mga masisipag na taga-TOC din natin, dahil sa kanila, Ate, naging successful din yung ating remote live broadcast ng ating mga teacher broadcasters. Natin, oo, di ba? Ako sa kanila. Opo. Salamat. At hindi na antala, di ba, kasamang Lynn? Yes, tuloy-tuloy. Yung edukasyon ng ating pong mga learners dito sa ating Aral TarlakHenyo. Yes. At Lynn, pasalamatan ko si Mama kahapon dun sa magandang interview ninyo, no? Thank you so much. Yung journey niya, yung panawagan niya, na talagang yan tatatak sa isipan natin na kailangan tayo mag-ingat. Leng Lopez Chamson po, alam ko medyo tapos na tayo sa oras. Yes, okay. Again, stay safe at enjoy natin yung mga sakripisyo, yung panoorin natin yung life of Jesus Christ, ano? So, balik na sa iyo, kasamang Lynn. Yes, thank you, Ate Leng. I missed you too. I missed you too. Ingat ka dyan. Stay safe po, everyone. Maraming salamat po. Susunod na po, Aral TarlakHenyo. Ito po inyong lingkod, si Lynn Gabilan. God bless everyone. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radyo Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch inyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow.
ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam nyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. at DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. Welcome sa ating project sign, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM, Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng mga hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Edward Joseph R. Silario, sumasahing papawid mula sa bayan ng Panigi, Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competencies na may pagmamalaki o napahahalagahan ang nasuring kultura ng iba't ibang pangkat etniko sa Timog Luzon tulad ng kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro at iba pa. Ngayon ay ika-31 ng Marso taong 2021. Natitiyak kung kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Noong nakaraang Lunes ay napag-aralan natin ang kultura ng Hilagang Luzon sa pamamagitan ng kwento ng aking mga kaibigang mula sa Ilocos at Benguet. Nabigyan tayo ng ideya tungkol sa yaman ng kultura ng mga Ilocano. Sila ay kilala sa kanilang sipag na makikita sa industriya ng pagsasaka, paggawa ng asin at bagoong at paghahabi. Ang kanilang panitikan na tinatawag na kurditan ay sadyang nakatutuwa. Ilan sa mga ito ang mga awiting panagbiag, dalot, badang at dungaw. Ang mga igurot naman ay may natatanging matandang kaugalian. Ito ay kanilang napangalagaan. Malapit sila sa kalikasan dahil nirerespeto nila ito dahil ayon sa kanilang paniniwala, ang mga likas na yaman ay pinapangalagaan ng mga anito, diwata at mga bathala. Kilala sila sa mga ritual gaya ng kanyang. Ang dalawang pangkat etnikong napag-aralan natin noong Lunes
ay may angking sariling pagkakakilanlan na siyang isa sa mga dahilan kung bakit makulay ang kultura ng ating bansa. Malimit nating mapakinggan ang tagline na "It's more fun in the Philippines." Bakit nga ba more fun in the Philippines? Sabi nga ni Benigno Aquino Jr., "The Filipinos are worth dying for." Bilang isang Pilipino, naniniwala akong ang mga ito ay totoo. Bakit? Ano nga bang madalas sabihin tungkol sa atin ng mga dayuhan? "I had fun in my stay in the Philippines. I never met an angry Filipino. Filipino hospitality tops tourist list." Ilan lamang ang mga yan sa mga sinasabi ng mga dayuhan tungkol sa ating bansa at sa ating mga Pilipino. Kahit pa sobrang daming nanghihila sa bansa natin pababa, di pa rin nila maipagkakait kung gaano kaganda ito. Kilala na ang Pilipinas sa pagiging palakaibigan, masayahin at maasikaso ng mga Pilipino. Ang Pilipinas ay isa sa mga bansa na palaging sinasalanta ng bagyo, ngunit kahit pa palagi tayong sinasalanta, tayong mga Pilipino ay nananatiling nakangiti kahit ano pang mangyari at pilit pa rin nagtutulungan. Kaya tayo ay mabilis nakakaahon. Tayong mga Pilipino din ay kilala sa buong mundo sa ating natatanging pagpapahalaga sa kultura. Nasasalamin kasi sa ating kultura ang magandang gawi, asal, tradisyon, sining at panitikan. Ito ay nagbibigay sa atin ng pambansang pagkakakilanlan. Nagsisilbi itong buklod ng pagkakaisa at pagkakaunawaan. Bilang mga Pilipino, makatutulong sa pag-unawa sa ating pinagmulan ang ating sining at panitikan. Sa bawat kwentong na isusulat, tulang nabibigkas at awiting hinihimig, higit na tumitingkad ang ating kultura at higit na nauunawaan natin ang mga kaganapan sa ating lipunan. Ang mga likhang sining tulad ng mga iginuhit na larawan, mga gawang lilok at mga dekorasyon ay sumasalamin din sa ating pinagdaanan, kinahaharap at mga pangarap. Ipagmalaki natin ang ating kulturang kinagisnan dahil iyan ang tatak ng tunay na pagmamahal sa bansa. Iba-iba man ang lahi nating pinanggalingan, iba-iba man ang ating pananaw sa buhay, ngunit iisa lamang ang ating pagkakakilanlan. Iyan ang pagiging Pilipino, sa isip, sa puso at sa gawa. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang kultura ng Timog Luzon sa pamamagitan ng mga liham na ipinadala ng aking mga kaibigang sina Zyron na mula pa sa Quezon at Lindsay na mula naman sa Batangas. Ngunit bago iyan ay may babasahin akong kwento. Ito ay pinamagatang "Maipagmamalaking Mangyan si Tatay." Unang pagbisita ng mag-anak nina Araya at Habib sa Oriental Mindoro, ang probinsya ng kanilang tatay. Sa kanilang pamamasyal, sa daan pa lamang ay excited na ang magkapatid sa kanilang pupuntahan. Sinabi ng kanilang nanay na maliban sa Tamaraw Falls, ay marami pa silang makikitang ikasisiya nila. Wiling-wili si Araya sa natatanaw nilang mga kulay rosas at puting bulaklak ng lotus na nagkukumpulan at nakalutang sa tubig. Pagbaba pa lamang mula sa kanilang sasakyan, ay inestima na sila ng magigiliw na tagapangasiwa ng resort na napili ng kanilang tatay. Siyang-siya muli si Araya dahil sa nakita niyang kakaibang mga suot ng mga taong sumasalubong sa kanila. "Kuya Habib, kakaiba naman ang mga suot ng mga tao rito. Magaganda ang kanilang kasuotan, gayon na din ang kanilang bag at sintron." "Yun ba? Sila ay mga katutubong mangyan. Sabi ng aming guro, sila ang mga katutubong naninirahan sa lugar na ito.
Ang kanilang kasuotan ay tinatawag na hanunoo. Ang mga kalalakihan ay nakasuot ng bag at balukas, samantalang ramit at lambong ang suot ng mga kababaihan. Ang kanilang mga bag ay tinatawag na bayong, samantalang ang sintron ay tinatawag na hagkos. Dali-dali silang tumuloy sa isang kubo na yari sa kawayan na nasa pampang ng talon kung saan maaaring magpahinga, magkwentuhan at hainan ng pagkain. Mabilis na inayos ng kanilang nanay ang kanilang mga gamit at ilang dalang pagkain. Maya-maya lamang ay mabilis na inahain sa kanila ng mga taong nakasuot ng hanunoo ang mga pagkaing in-order ng kanilang tatay. Habang kumakain, may pangkat ng mga mangyan na nagsimulang magtanghal sa kubo nila. Iba't ibang instrumento ang gamit nila, gaya ng bangsi na isang maliit at bilog na kawayan na may butas, subing na isang manipis na kawayang alpa na iniipit sa bibig at pinipitik upang makalikha ng tunog, batiw-tiw na instrumentong pinapatugtog sa pamamagitan ng pagkalabit ng palad sa dulo ng kawayan at agong o dalawang maliit na gong na magkapareha at pinapatunog ng dalawang tao na nakaupo sa sahig ng pabukaka. Maya-maya pa ay nagsimula na silang tumugtog at sumayaw. Maindayog ang kanilang mga galaw. Bawat sayaw ay pinapaliwanag ni Malaya na siyang pinuno ng mga nagtatanghal. Kay huhusay naman nilang magtanghal, talagang ipinagmamalaki nila ang kanilang kultura at pagiging mangyan, pahabol ng kanilang nanay. Oo nga po, at ang kanilang mga instrumento ay kakaiba, dagdag ni Araya. At ang kanilang mga tugtugin at awitin ay kakaiba, ngunit tunay na maipagmamalaki kahit kanino man, banggit naman ni Habib. Biglang nagsalita ang kanilang tatay na kanina pa pala natutuwa. Alam ninyo mga anak, nasisiyan ako sa inyong mga sinasabi. Ang mga mangyan ay isa lamang sa napakaraming pangkat etniko rito sa ating bansa. Bawat pangkat ay may iba't ibang kwentong bayan, katutubong sayaw, awit, laro at iba pa. Ang pagkakaroon natin ng napakaraming pangkat etniko ay hindi kahinaan ng ating bansa. Ito ang nagpapakulay at nagpapaganda sa ating lahi. At bawat pangkat etniko ay tunay na ipinagmamalaki sa kanilang lahi. Dapat lang ng isang tao ay may pagpapahalaga sa kanyang sariling kultura. Paraan ito ng pagmamahal sa kanyang bansa. Sabat naman ng kanilang nanay. Bigla uling nagsalita ang kanilang tatay. Kaya naman ako ay talagang nagmamalaki sa aming mga katutubong mangyan. At dahil doon, nakilala at minahal ako ng inyong nanay. Biglang nagtawanan ng mag-asawa. Nagtataka namang nagtinginan ang magkapatid na Araya at Habib. Nagustuhan niyo ba ang napakinggang kwento? Kung nagustuhan niyo, magaling! Hindi ba't nakatutuwa ang pamilya ni na Araya at Habib? Mahalagang pahalagahan natin ang kultura at maturuan ang mga kabataan na maging proud sa kanilang pinagmulan. Ngayon naman ay ating tuklasin ang kultura ng mga taga-Quezon sa pamamagitan ng liham ng aking kaibigang si Zyron. Kamusta kayo? Ako si Zyron mula sa Tiaong, Quezon. Mayroong iba't iba at sariling kultura ang bawat lugar dito sa Pilipinas. Aking ilalahad kung ano nga bang klaseng kultura mayroon kami dito sa Quezon. Ang kultura ng Quezon ay ating makikita o mapapansin sa mga lugar, pagkain, mga tao at kasaysayan nito. Masasabi kong makulay, kakaiba, maganda, at nakakaingganyang alamin ang kwento ng aming bayan. Ipinagdiriwang taon-taon ang makulay at magarbong mga kapistahan sa Quezon. Ilan sa mga ito ay ang mga sumusunod. Ang Pahigas Festival ay ginaganap tuwing 5 ng buwan ng Mayo.
Ito ay ang pasasalamat ng mga magsasaka ng lukban sa kanilang patron na si San Isidro Labrador. Ang mga bahay dito ay nilalagyan ng mga prutas, gulay at ang tinatawag nilang kipi. Ang Tagultol Fishing Festival naman ay idinaraos sa Atimunan Port mula ika-29 ng Hulyo hanggang ika-2 ng Agosto at nagkakaroon ng paligsahan sa paghuhuli ng isda. Ang pagdiriwang ng Nyug-Nyogan Festival ng Lucena ay ginaganap upang ipagdiwang ang pangunahing produkto ng Quezon. Walang iba kundi ang niyog. May mga palarong Pinoy, iba't ibang booths, float, dance and festival queen competition, daycare workers day, awarding of Quezon Medalya ng Karangalan at annual dental and medical mission. Iba't ibang mga bayan sa Quezon ang pumupunta dito para ipagmalaki ang kanilang mga produkto. Ang konsepto ng Aguyod Festival naman ay nabuo upang bigyan ng masayang dahilan ng panahon ng bakasyon sa buwan ng Oktubre kung saan ang mga eskwela sa kolehiyo at sekundarya ay nagkakaroon ng semestral break. Gayun din ang mga taong pansamantalang naninirahan sa malalayong lugar sa labas ng Tayabas upang maghanap buhay o iba pang dahilan ay umuuwi para sa Todos los Santos. Sa pamamagitan ng Aguyod Festival, kung saan iba't ibang palabas at pagtatanghal ang nagaganap, ay siguradong aaguyod ang mga tao. Bata man o matanda man ay pupunta sa Parque Rizal at Silungang Bayan upang makisaya. Isang magandang dahilan upang mas maingganyo pa ang mga turista na bisitahin ang bayan ng Tayabas. Kilala naman ang Nipa Wine o ang lambanog na ipinagmamalaki ng mga taga-Mauban. Isa pa nga ito sa mga sikat na produktong ibinebenta sa buong bansa at sa katunayan ay maaari na din itong maibenta sa iba pang mga bansa. Mayroon ding mga ancestral houses na matatagpuan dito, katulad na lamang ng Quintana Pastrana Ancestral House, Padre Horacio de la Costa Ancestral House, Virgilio Pansacola Ancestral House, at Alquiros Pastrana Ancestral House. Ilan lamang iyan sa mga makasaysayang bahay na aming nakuhanan at napuntahan sa Quezon. Itong mga bahay na ito ay simula pa noong sinakop tayo ng mga Kastila. Ang lengguwahe ng mga tao dito sa Quezon ay Tagalog din. Ang tradisyonal na pagluluto at paghahanda ng pagkain ay kasanayan at likas na sa mga taga-Quezon. Masasabi kong madaling lapitan, mababait, magagaling magluto, mapagbigay at masayahin ng mga tao rito. Ang relihiyon ng karamihan sa mga taga-Quezon ay Katoliko. Nagkakaroon ng prosesyon tuwing Good Friday sa buong lugar kung saan makikita ang malalaking imahe o life-size na mga puon. Kaya magandang magpunta sa Quezon tuwing tag-init o summer. Sa aking opinyon, kaaliw-aliw at makulay ang kultura ng Quezon. Madaming nakakaingganyong alamin at gawin sa probinsya na ito. Isang patunay na kakaiba at makasaysayan ang aming kultura. Lubos na gumagalang, Zyro. Mukhang napakagarbo ng mga selebrasyon sa Quezon, kaya ganun na lamang ang aking panghihinayang na hindi natuloy ang aking bakasyon doon dahil sa pandemya. Tila nakatutuwang bisitahin ng mga ancestral houses at makibahagi sa mga kapistahan, gayon din ang makisalamuha sa mga tao at maranasan ang kanilang kultura at tradisyon. Maraming salamat, Zyron, sa pagpapadala ng sulat. Dumako naman tayo sa karatig probinsya ng Quezon, ang Batangas. Douglas natin ang kultura at talingang ng aking kaibigang si Lindsay. Sa mga lalawigan sa rehiyon ng Calabarzon, ang lalawigan ng Batangas ang may natatanging at kakaibang kultura. Tagalog din ang wika naming mga Batanggenyo.
Ngunit ang paraan ng aming pagsasalita ay may mariing punto. Kilala kami sa pagdadagdag ng sa pakikipag-usap. Halimbawa, ang salitang ano ba yon ay magiging ano ba gayon? At ay oo nga ay nagiging ay ala oo nga eh. Ang matandang dugo ay isang napakagandang tradisyon ng naming mga taga-Batangas. Dahil dito, napatunayan ang pagiging marespeto ng bawat Batanggenyo sa mga nakatatanda sa kanila. Ngunit ang mas nagiging magandang halaga nito ay hindi lamang ang mga nakatatanda ang nirerespeto nila dahil kahit mga nakababata o kasing edad lamang nila ay nirerespeto din. Likas sa aming mga Batanggenyo ang pagiging malapit sa bawat isa. Sa tuwing may pagtitipon na magaganap sa isang pamilya o isang barangay, ang bawat matatanda ay hindi mauubusan ng kwento na handang ibahagi sa kanilang kababayan. At ang bawat bata ay nagkakaroon ng pagkakataong magsaya kasama ang kapwa nila. Katulad ng ibang lalawigan, mayroon ding may pagmamalaking produkto at ipinagdiriwang na kapistahan ng mga Batanggenyo. Halimbawa nito ay ang kapeng barako na isang uri ng kape na tumutubo lamang sa Batangas at ilang lugar sa Cavite. Tinawag itong barako dahil sa tapang ng lasa nito na gustong-gusto ng karamihan ng mga Batanggenyo. Ayon sa kanila, mas masarap ihain ito kung papakuluan sa tubig, lalagyan lamang ng konting asukal at papanatilihin ang itim na kulay nito. Para rin sa amin, ito ay nagbibigay ng tapang at lakas ng loob. Ang kapeng barako ay unang ipinakilala ng mga Kastila noong panahon ng kanilang pananakop sa Lipa. At nagkalaon ay naging pagmamay-ari na nating mga Pilipino. Ang Batangas ngayon ay isa sa mga major supplier ng kape sa buong mundo. Ipinagdiriwang naman sa amin ang Lechon Festival o pagdiriwang ng lechon. Ito ay isa sa aming pinakamalaking tradisyon. Ito ay ginaganap tuwing ika-24 ng Hunyo bilang pag-alaala sa aming patron na si San Juan Bautista. Pinaparada ang lechon sa buong bayan na nakabihis ng magaganda at mga kakaibang kasuotan. Kagawian na rin dito na habang pinaparada ang mga lechon ay nagsasabuyan ng tubig at alak ang mga tao dahil ito ay tanda ng pagkilala sa aming patron. Kung inyong iibigin ay maaari ko kayong samahan mamasyal dito sa aming probinsya pagkatapos ng pandemya. Ikararangal kong ipakilala ang kultura naming mga Batanggenyo. Lubos na gumagalang, Lindsay. Kaya nga Lindsay, naway matapos na itong pandemya upang makabisita kami dyan. Kailan nga kaya ulit ako makakabalik ng Batangas? Nakakamiss humigop ng kaping barako. Bagamat mapait ito, matamis naman ang makulay ng kultura ng mga taga-Batangas. Kahit sa ang sulok ng mundo, kilala ang Pilipinas hindi lang sa natatanging tanawin kundi sa magandang kaugalian. Sa katunayan nga, itinuturing ng mga banyaga na most hospitable locals ang mga Pilipino. Isa sa magandang kaugalian natin ay ang bayanihan. Ito ay ang sama-samang pagtutulungan ng taong bayan sa mga nangangailangan. Isang simpleng halimbawa nito ay ang pagtutulungan ng mga magkakapitbahay sa paglilipat ng bahay. Katangi-tangi rin ang pagtawag natin sa nakatatandang kapatid ng ate at kuya. Isa pang tradisyong nakaukit sa ating kultura ay ang panghaharana. Karaniwan itong ginagawa ng lalaki para sa kanyang nililigawan. Gustong-gusto ng mga banyaga na bumibisita sa Pilipinas sapagkat ang mga Pilipino ay malugod na tumatanggap ng bisita. Lubos din tayong magalang, mapamatandaman o bata man.
Ilan sa mga tanda ng paggalang ay pagmamano, pagsasabi ng po at opo, at pagtulong sa kapwa at marami pang iba. Mahalagang maunawaan at igalang ang mga gawaing nagpapakita ng isang bansa ay may magandang kultura at ipinagmamalaki ng bawat isa. Ang kultura ay nagpapakulay at nagpapakilala rin sa pagkamamamayan ng mga taong nakatira sa ating bansa. Tinatayang may humigit kumulang 180 pangkat etniko sa Pilipinas. Sa Timog Luzon, ilan lamang ang mga Aita, Bicolano, Gaddang, Ibanag, Ivatan at Mangyan. Mahalagang tandaan mga bata ang mga mahalagang konsepto sa araw na ito. Una, ang kultura ay nagsisilbing buklod ng pagkakaisa sapagkat ito ang haligi ng tradisyon ng isang bansa. Pangalawa, ang pagpapahalaga at pagsasabuhay sa ating kultura ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa bansa. At pangatlo, mula man tayo sa iba't ibang pangkat, iisa ang ating pagkakakilanlan. Iyan ang pagiging Pilipino sa isip, sa puso at sa gawa. Sa puntong ito, panahon na upang alamin natin kung kayo ay may natutunan. Sa pamamagitan ng munting pagsusulit, sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Maglalaro lamang tayo ng oo, agree ako at hindi, mali ito. Sabihin lamang ang oo, agree ako at hindi, mali ito kung ito ay nagpapakita ng pagmamahal sa kultura at hindi mali ito naman kung nagpapakita ito ng hindi pagmamahal sa kultura. Mga bata, ang larong ito ay gagawin natin mamaya sa inyong mga tahanan dahil bibigyan ko ng kopya ang inyong mga guro. Ngayong araw ay napag-aralan natin ang kultura ng Timog Luzon. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo na ang mga aral sa buhay na inyong nakuha sa araw na ito ay maisabuhay nyo araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ika-4 na baitang, Ginoong Edward Joseph Arcelario, sumasahim papawid mula sa bayan ng Paniki Tarlac, at nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa anumang panahon at pagkakataon. Tandaan, itaas ang noo at sabihing proud Pinoy. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good morning and happy learning grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, channel 26. Simulcast over DZTZ, Radyo Pilipino Tarlac. Today is March 31, 2021. I am Patrick A. Tabifranca, your teacher broadcaster in Science 4. Broadcasting live from the municipality of Anao, province of Tarlac. All right, so prepare yourselves for another episode of Broadcast Learning. If you have some questions or clarifications on our lesson, feel free to send your message at 0910 389-6434. Again, that's 0910-389-6434. Now, class, before we go over with your module, make sure you have your pen and a paper with you. And our episode today will be discussing about the effects of force when applied to an object. Again, our lesson for today is all about the effects of force when applied to an object. All right, so kids, on our broadcast episode, you are expected to differentiate between balanced and unbalanced forces and to identify the effects of force on the size and shape of objects. And also, you are expected to identify the effects on the movement of an object. Now you'll have a deeper understanding of the lesson as we go on with our broadcast today. So stay tuned and listen intently. All right, so class, for us to check if you really understood the previous lesson, let's build and enrich your understanding first by answering some questions that is found on page 12 of your module. Again, kids, that is on page 12 on your module. Now, as you can see on your screen, the direction is choose the letter of the correct answers and then write your answers on a separate sheet of paper, and we will give you 5 seconds to finalize your answer in every number. I'm sure you are all now very excited with this activity. So let's go. Now, here are the choices. We have applied force, gravitational force, then tension, then we have the pull, friction, and push. Again, kids, you will be given 5 seconds to finalize your answer.
For those who are watching via FB Live, you may type your answer in the comment section below our screen. All right, so again, kids, let's go. Situation number one. It is a push or a pull that an object brings to the other objects. When you push your teacher's table, you are exerting this force. And here are the choices. First, we have applied force. And then our second option is we have gravitational force. Kids, ready? Your 5-second timer starts now. All right, there you have it. Time's up, kids. And let's check your answer. The answer is, you got it right. That's applied force. Now let's have another situation. So the situation is, it is the force that counteracts your push while grabbing both planks of wood, making it hard to move forward. And the choices are, we have tension or friction. Kids, your 5-second timer starts now. Alright, time's up, kids, and let's check your answer. And the answer for this situation is, did you write friction? Impressive, that's correct. Now let's have another situation here. It is a force that acts on a thin string or material. And the choices are, we have tension or pull. And your 5-second timer starts now. Alright, time's up, kids, and let's check your answer. For situation number 3, the answer is, there you go. That is tension. Now this time, kids, let's have another situation. It is a force applied in a direction towards your body. Again, it is a force applied in a direction towards your body. And the choices are, we have gravitational force or pull. Your 5-second timer starts now. Alright, time's up, kids, and the situation for item number 4 is, it is a force applied in a direction towards your body. The correct answer is, there you go, that is pull. And remember, in our previous episode last Monday, in item number 5, the answer should be pull. Now, I would like to clarify and emphasize that push and pull are both forces, but they are different in their direction at which it is applied. Remember, if that force applied in the direction opposite to the motion of particle, then it is termed as pull. Now let's have another situation here. And situation number 5, we have, it is the force exerted by the earth on different objects. And the choices, we have gravitational force or push. Your 5-second timer starts now. Alright, time's up, kids. And again, the situation is, it is the force that exerted by the earth on different objects. And the answer is, there you go. That's correct. That's gravitational force. Kids, I am so proud of you in accomplishing this activity. If you haven't got a perfect score, that's all right, because that is part of our science learning. Now, this time, to understand better our lesson,
let me go ahead and invite you on page 13 how balance and unbalanced forces work. Again, please turn your module on page 13. Class, we learned in our previous lesson that anything moves if some force applied to it. Nothing moves unless some force is applied to it in one direction. And remember that any movement is always caused by some unbalanced forces, or only unbalanced force can cause a movement. Now, let's see what are balanced and unbalanced forces here. Kids, remember that forces always happen in pairs and never happen that there is a single force acting on an object or person. Now let's learn it from our example. Class, if a boy is standing there where two forces acting him, the floor is pushing the boy upwards and the gravity is pulling the boy downwards. And both forces are equal, and that is what we call balance. That is why the boy is in a standing position. So in case of balanced forces, equal and opposite forces are acting on an object and there will be no movement. Class, remember the difference between balanced and unbalanced forces. When we say balanced forces do not cause change in motion and they are equal in size and opposite in direction. While unbalanced forces are unequal in size and opposite in direction. Now this time, kids, to test your understanding about balanced and unbalanced forces, let's have another activity that is found on page 17 on your science module. Again, that is on page 17. The direction is complete the paragraph with the correct words to complete its thought. Choose your answers from the words found on your activity. Now write them on a separate sheet of paper. We have balanced forces, unbalanced forces, direction, force, and size. Again, those are the choices, so we will give you 5 seconds to finalize your answer in every number. Are you now ready? Great, let's begin. For sentence number 1, if you push on something or pull on it, then you are applying a blank to it. The choices are, is it force or unbalanced forces? Your 5-second timer starts now. Alright, thumbs up, kids. Again, if you know the answer, go ahead and comment your answer in our screen. So kids, if you push something or pull on it, then you are applying blank to it. And the answer is... And you are right, that is force. Now let's have sentence number 2. Force make things move, or more accurately, and make things change their blank. Is it direction or balance force? Your 5-second timer starts now. Time's up, kids. And again, for item number 2, that is force make things move, or more accurately, make things change their blank. And the answer is... That's right, that is direction. Now let's have another situation here.
blank are equal in size and opposite in direction. Now, here are the choices. We have balanced force, we have unbalanced force. Your 5-second timer starts now. All right, time's up, kids. Again, for item number 3, blank are equal in size and opposite in their direction. And if you write balance force, that is correct. Let's have sentence number 4. If something starts to move, it must be because blank are acting on it. Here are the choices. We have tension, and then we have unbalanced force. And your 5-second timer starts now. Alright, time's up, kids. Now let's check your answer. And the answer is, that's correct. That is unbalanced force. And for the last number, when unbalanced are acting on an object, there is a change in blank and shape. And the choices are, we have size and motion. Now kids, your 5-second timer starts now. There you go, and the correct answer for number 5 is, that is size. Well, let me congratulate you kids for accomplishing the task. I know you got all the correct answers, right? This time, turn your module on page 13. Again, class, that is page 13 on your module. So we will now study the effects of force on the size and shape of an object. Force can affect the size of an object once it is applied. A force can squeeze the object, thus reducing its size, like what happened to the dishwashing foam. And also, if you press or squeeze, you are applying a force. Moreover, force, if applied with brittle material, can cause breakage and even turn the material into powder. This can be observed when you applied force on the cracker and eggshell. This time, turn your module on page 14. The effects of force on the movement of an object. Now, kids, my question is, how can force affect the movement of an object? Do you have an idea? Well, let's the toy car move into near distance, and on the other hand, greater force makes the toy car move into further distance. So class, remember, the force is the strength of energy as an attribute of physical action or movement. This time, class, to apply all the lesson that you have learned, let us try to answer our next activity found on page 14. The direction is, choose the statement that explains the effects of force when applied to an object based on the illustrations. Now write your answer on a separate sheet of paper. Again, we will give you 5 seconds to finalize your answer, kids, in every number. Are you now ready? Great! Then let's begin. Class, take a look at our first illustration. The choices are, we have A, force that can cause breakage to a brittle object. B, force can keep the object to its original shape and size. And your 5-second timer starts now.
There you have it. And the answer for this item is letter A. That is, force can cause breakage to a brittle object. Now let's move forward to our next question. And this is the illustration. Choices. We have unbalanced force always causes a change in motion. The letter B, balanced force is equal in size and opposite in direction. Kids, your 5-second timer starts now. Alright, thumbs up, kids. Now let's try to check your answer. Are you ready? Okay. And the answer for this item is letter B. Balance force is equal in size and opposite in direction. Now let's have our next illustration. And the choices are A. The shape and size of the nail will change depend on the degree of force applied in hammering. B. The hammering will change the shape of the nail into powdery form. And your 5-second timer starts now. Alright, thumbs up, kids. And the correct answer is, there you have it. That's letter A. The shape and size of the nail will change depend on the degree of force applied in hammering. Now, let's have our fourth illustration. The choices are A. The speed of the ball's movement will depend on the force exerted by the batter. B. The speed of the ball's movement will depend on the quality of the ball. You have your idea already? Go ahead, kids. Type your answer on our FB Live. And your 5-second timer starts now. And the correct answer for this illustration is letter A. The speed of the ball's movement will depend on the force exerted by the batter. Now let's have our last illustration, kids. And the choices are, we have A. Force from lying down can shrink the size of the foam. B. Force from lying down can increase the size of the foam. Kids, your 5-second timer starts now. Time's up, kids. And now let's try to check your answer. Okay, did you say letter A? Great! That is the answer. A force lying down can shrink the size of the foam. Again, class, let me congratulate you for finishing this activity. I know you got a perfect score on this one. So this time, in order to gain more knowledge and understanding about our episode, I encourage you to answer our next activity. Let us apply all these things in a real life situation. You may turn your module on page 16. Again, that is activity number 3, page 16. The direction is, analyze the scenario in every picture and synthesize the effect of the force acted upon them. Now choose from the phrases found on your module and write your answers on a separate sheet of paper. Or for those who are watching via FB Live, you may type letter A if you think the answer is effects of force on the size and shape, and you may type letter B if the effects of force on the movement of objects. We will give you 5 seconds in every picture to finalize your answer. I'm sure you are all now excited, so let's begin. Here's picture number 1, and the choices are A, effects of force on the size and shape, or is it B, effects of force on the movement of objects? Now your 5-second timer starts now. Time's up, kids. Now let's try to check your answer. And the correct answer is letter
B. Effects of force on the movement of objects. Now let's have picture number 2. And the choices are, is it A, effects of force on the size and shape? Or did you say effects of force on the movement of objects? Now to finalize your answer, go ahead. I'll give you 5 seconds to finalize it. There you go, kids. Time's up. And the answer is, there you go. That's letter A, effect of force on the size and shape. All right, kids. Now let's have our last picture here. And that's picture number 3. And the choices, we have effects of force on the size and shape, or did you say effects of force on the movement of objects? Now your 5-second timer starts now. Time's up, kids. Now let's try to check your answer. And the answer is effects of force on the movement of objects. All right, so again, class, congratulations for finishing this activity. And again, that concludes our broadcast learning episode today. I hope you were able to understand fully the effects of force when applied to an object. Again, class, if you are having a hard time in understanding the directions on your module, please don't be hesitant to seek some help to your nanays, to your tatays, or any of your family members. Again, get your module, pen and paper, and don't forget to write your name as well as your grade and section and also the date for today. Our lesson has ended. Thank you for joining us today. Just keep tuning in to DZTZ Aral TarlakHenyo and keep watching on RTV Tarlac Channel 26 for more episodes. Until next time for another fun learning experience in Science 4. This is Patrick A. Tumifranca broadcasting live in the municipality of Anao, province of Tarlac. Ingatan po natin ang ating mga sarili and let's beat COVID-19. Thank you and enjoy learning in the new normal. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
Mabuhay mga bata! Sa mga batang nasa ikalimang baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Pilipino, Tarlac. A blessed morning, especially to all grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC Radio Filipino Tarlac. I am Miss Camille N. De La Rosa, your teacher broadcaster for today's Mathematics Grade 4 lesson. Broadcasting live here from Herona, Tarlac. It's a great Wednesday morning, 31st day of March 2021. We are now on the second week of third quarter. Get ready to listen and try to be focused and be at its best. In going through this learning adventure, you are expected to describe the attributes or properties of triangle and quadrilateral using concrete objects or models. The next 25 minutes is full of fun, activities, and example which will help you to learn and understand our lesson. The activities provided will give you an opportunity to broaden your knowledge and skills about the concept. Let us walk through our lesson for today. For you to achieve the objective of this lesson, you are assigned to do the following. First, take your time to listen carefully. Next is, follow the directions or instructions in the given activities. And lastly, answer all the given exercises. Are you ready now to be with me on the process of describing the attributes or the properties of triangle and quadrilateral using concrete objects or models? Okay then, do prepare your pencil, paper, LM or learner's materials in Mathematics 4, and last or learner's activity sheet. Also, don't forget to bring your water bottle beside you to be hydrated. I will give you 10 seconds to prepare. In the previous lesson that Sir Mario D. Nool Jr. discussed, we have learned how to describe and illustrate different angles, the right, acute, and obtuse angle using models. Now let's check your knowledge if you still remember different kinds of angles. We have a guessing game called What Am I? Here's the direction. We are going to identify what is being asked in each question. Again, we are going to identify what is being asked in each question. To our viewers in our FB Live, you can type in your answer in the comment section below. I will give you 5 seconds to name each angle. Are you ready?
Let's start with the first question. I am the common endpoint of an angle. What am I? Your time starts now. Very good. The correct answer is vertex. We all know that it is where two rays meet and it forms an angle. Number 2, I am an angle whose measure is 90 degrees. What am I? Correct. The answer is right angle. Take note that a right angle measures 90 degrees and it forms a square corner. Now let us move on to number 3. I am an angle whose measure is less than 90 degrees. What am I? You have 5 seconds to answer. Your 5 seconds starts now. Okay, time's up. If your answer is an acute angle, you are correct. Wow, you again did it. Easy, right? All you have to do is to remember that if it is smaller than a right angle and if it measures less than 90 degrees, it is acute angle. Now let us proceed to fourth and last number. I am an angle whose measure is less than 90 degrees. What am I? I will give you again 5 seconds to answer. To our viewers in our FB Live, you can type in your answer on the comment section below. Your time starts now. Time's up! What is the correct answer? Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. And we are now back here at Aral TarlakHenyo.
Now open your learner's material on page 160. Again, open your learner's material on page 160. Let us read the problem that is written on your learner's material on page 160. I will read the problem and listen carefully. Mr. Tabilang bought a cartolina for his math class. He needs two triangles of the same size without wasting any part of the cartolina. How will he divide it? Do you know what is a cartolina, kids? I have here a picture of it. Yes, you are right. We often use this in making poster and slogan, especially when we have programs in our school before, where there is a slogan or poster competition. It has four sides, and the shape of it is a rectangle. It also has different colors that we can also use in making an artwork like collage and paper mosaic. I hope you are all familiar with it. Now let's go back to the problem. Since Mr. Tabilang needs two triangles of the same size without wasting any part of it, let us study the picture of cartolina on how he divided. What did you observe? Very good. Mr. Tabilang divided it diagonally and it already formed a figure. And that figure form is what we call a triangle. Now the question is, what is a triangle? When we say triangle, it is a polygon with three sides and three angles. Since it is a polygon, what is a polygon? It is a closed figure made up of several line segments that are joined together. And when we say line segments, these are the lines that meet at a point and do not cross each other. So when does a closed figure has three sides and three angles? Yes, when it has three line segments joins end to end and it forms a triangle. Take note also that where the line segments intersect is what we call vertex. Now let us study the properties of a triangle. Number 1, a triangle has three straight sides and three vertices. Take note of that. Number 2, a triangle has three angles. We all know that when two rays meet at a common endpoint, they form an angle. Like what you have learned in your past lesson, in this triangle, we can name the angles as angle BAC, angle ABC, and angle ACB. Number 3 property is the three angles of a triangle is always add up to 180 degrees. Well, I hope you understand what is a triangle. Now, I will show you some objects and models that we can describe as a triangle. Are you ready? Look at the first object. What is it? Yes, those are chips. How many sides those chips have? Very good. It has three sides. Since it has three sides, do you think it also has three angles? Correct. It also has three angles. Therefore, those chips are triangle. Now let us move on to example number 2. Look at the picture. What can you see in the picture? Very good. It's a tent. When do we usually use a tent, kids? Great. When we have a backyard camping in our school, right? Now let us observe the front side of the tent. Do you think it is a triangle? Yes. Why? Because it has three sides and three angles. Very good observation, kids.
Try to look at your surrounding and you may notice that there are lots of real objects that we can describe as a triangle. Take note and remember that a triangle has 3 sides and 3 angles. I hope you are enjoying our lesson and see it without difficulty. Since triangle is a polygon or 3-sided polygon, what about a 4-sided polygon? Let us go back to the cartolina bought by Mr. Tabilang for his math class. Isn't it has 4 sides and its shapes is rectangle. Yes, it has 4 sides and it is what we call quadrilateral. What is a quadrilateral? A quadrilateral is a polygon that has 4 sides and 4 angles. Again, a quadrilateral is a polygon that has 4 sides and 4 angles. Since it is a polygon, just like the triangle, it is also a closed figure but with 4 sides and 4 angles. Now these are the properties of a quadrilateral. First one is, a quadrilateral is a closed figure with 4 sides. Look at the illustration. Just like the triangle, this quadrilateral has 4 sides made up of line segments, and we can name them using the end points. We have line segment AB, line segments AC, line segments BD, and line segments CD. Again, where the line segments intersect is what we call, what kids? Very good. A vertex. And it is the second property of a quadrilateral. It has 4 sides or corner. Next property is a quadrilateral has 4 angles. In this figure, we name angles as angle ACD, angle BAC, angle CDB, and angle DBA. And the last property is the sum of the angles for each quadrilateral is 360 degrees. Now I will show you some objects and models that we can describe as a quadrilateral. Are you ready? Look at the first object. What is it? Yes, that is a table. How many sides does a table have? Correct. It has 4 sides. Do you think it also have 4 angles? Yes, it also have 4 angles. Therefore, this table is a quadrilateral. Another example is this. What is it? Yes, it is a biscuit. What can you say about the biscuit? Its shape is square. Very good. It also have 4 sides and 4 angles. Therefore, this biscuit is also a quadrilateral. There you go, learners. You already know the attributes or the properties of a triangle and quadrilateral. I hope that you understand our lesson, and to test if you can now describe triangles and quadrilateral, let's answer Get Moving on your learner's material on page 160. Again, let's answer Get Moving on your learner's material on page 160. You may write your answer on your notebook, and to our FB Live viewers, you may type in your answer on the comment section below. Using the drawing on your screen, tell whether the figure is a triangle or a quadrilateral. Are you ready? Let's proceed to number 1. I'll give you 3 seconds to answer. What is the answer? Very good. It is a triangle. Why? Because it has 3 sides and 3 angles. How about in number 2? Is it a quadrilateral or a triangle? Yes, the correct answer is a quadrilateral.
Next is number 3. Is it a triangle or a quadrilateral? Very good. The correct answer is quadrilateral because it has 4 sides and 4 angles. Let's move on to number 4. What is the correct answer? Is it a triangle or a quadrilateral? Wow, that's great. You're right. The correct answer is quadrilateral. How about number 5? Very good. The correct answer is a triangle. Why? Because it is a 3-sided polygon. Are you still with me? So now I will trust you to continue the other numbers that we weren't able to answer under Get Moving. And I believe that you will be great on working on it. So you have just tried your understanding on describing triangles and quadrilaterals using the drawing in the previous activity. Now let us try using concrete objects or models. We are going to tell whether each model or real objects is a triangle or a quadrilateral. Number 1, we have a window. Again, in number 1, we have a window. What is the answer? Your 3 seconds starts now. Very good. The correct answer is quadrilateral. Why? Because we all know that the window has 4 sides, and that is why it also have 4 angles. Next is the wall clock. Again, in number 2, we have a wall clock. Its shape is a square. What is the answer? Very good. The correct answer is quadrilateral because a square wall clock has 4 sides and 4 angles. Number 3, we have a bag. It is a square bag. Is it a triangle or a quadrilateral? Very good. The correct answer in number 3 is quadrilateral. In number 4, we have hanger. Again, in number 4, we have hanger. It has 3 sides and 3 angles. What is the correct answer, kids? Very good. It is a triangle. And the number 5, we have a street signage. It has 3 sides. What is the answer? That's right. The correct answer is triangle. Next is we have television. Its shape is a rectangle. What is the correct answer? Is it a triangle or a quadrilateral? That's right. The correct answer is a quadrilateral. And for our last object, we have a 3-sided ruler. What is it? A triangle or a quadrilateral? Excellent! It is a triangle. That's it, grade 4 learners. You have learned how to describe triangle and quadrilaterals using concrete objects or models. You can also check your Mathematics 4 LM or learners materials for more example about this lesson. To our grade 4 pupils, I admire you for being good listener. Now let's have a recap. By answering these 2 questions, you can type in your answer in the comment section. Just type yes or no. Are you ready? Number 1 question. Is any 3-sided polygon a triangle? What is your answer? Excellent! The answer is yes. Always remember that a triangle is a polygon that has 3 straight sides, 3 vertices, 3 angles, and the sum of the angles is 180 degrees. Number 2 question, is any 4-sided polygon a quadrilateral? Okay, the answer is yes. Remember that a quadrilateral is a polygon with 4 sides, 4 vertices,
4 angles and the sum of the angles is 360. Now, it's time to do your activity. Turn your worksheet on page 11 and do the activity C, number 1 to 10. All you have to do is to draw a triangle if the object mentioned represents a triangle, and draw a rectangle if the object mentioned is quadrilateral. But let us first answer number 1 that serves as your example and guide. I will read it for you and listen carefully. Ave is reading a book. What object is mentioned in number 1? Very good. Book. Always remember, kids, that reading a book is important. So the final answer here is we will draw a rectangle. Always keep in mind and in heart that reading is the key to learning. Once again, this is Miss Camille N. De La Rosa, your mathematics anchor for teacher today. Till next time, stay safe everyone. Mabuhay po tayong lahat. At laging tandaan, madaling matuto kung matyaga tayo. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac,
Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Magandang araw mga bibong bata ng ika-4 na baitang. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Ako si Ma'am Rosadel T. Habate, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino ng ika-4 na baitang. Sumasahing papawid mula sa bayan ng Pura. Samahan ninyo ako sa 25 minuto ng makabuluhang talakayan sa araw na ito. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain, mangyari lang na ihanda ang inyong learning activity sheet at syempre, ang inyong panulat at papel. Maaari rin ninyong i-type ang inyong mga sagot sa ating FB Live stream at sisikapin kong basahin ang inyong mga kasagutan. Paalala, siguraduhin lamang na buo ang inyong atensyon at walang anumang abala habang nag-aaral tayo. Kung kayo ay handa na, tayo nang magbaling-aral. Titingnan ko kung natatandaan pa ninyo ang ating naging aralin. Noong nakarang araw, tinalakay natin ang pagkakaiba ng opinyon at katotohanan. Ngayon, ating itong balikan. Batay sa tala ng DOH o Department of Health, patuloy pa rin ang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Katotohanan ba ito o opinyon? Magaling! Ito ay halimbawa ng katotohanan. Kapag sinabi nating katotohanan, ito ang mga ideya o pangyayaring napatunayan at sinusuportahan ng pinagkukuhanan ng datos. Ano naman ang opinyon? Mahusay! Ito ay isang pananaw, saloobin, ideya, o kaisipan lamang ng isang tao batay sa kanyang naobserbahan. At narito naman ang halimbawa ng isang opinyon. Para sa akin, si Ami ang pinakamaganda sa lahat. Sa puntong ito, may larawan akong ipakikita sa inyo. Tingnan at suriin ito ng mabuti. At pagkatapos, sabihin ninyo ang inyong reaksyon sa larawan. Ano ang nakikita ninyo sa larawan? Oo, tama. Nakakalbong bundok. Ano sa palagay ninyo ang maaaring mangyari kapag nakalbo ang mga kabundukan? Tama.
maaari itong magdulot ng pagbaha. Ano pa? Oo, maaaring maging sanhi ito ng landslide. Sa puntong ito, muli ako magpapakita ng isang larawan. Suriin at sabihin o di kaya ay itype ito sa ating comment box kung ano ang reaksyon nyo dito. Narito ang larawan. Ano ang masasabi ninyo rito? Ayan, may mga nagbigay ng kanilang komento. Babasahin ko ha. Ayon kay Yani, ang bata raw ay nakakaawa. Sabi naman ni Winwin, sila ay pinabayaan ng kanilang mga magulang. Sabi naman ni Xavier, sila ay walang bahay. Maraming salamat sa mga nag-send ng kanilang sagot at opinyon. Ano ang napansin ninyo sa ating ginawa? Oo, magaling. Kayo ay nagbigay ng inyong reaksyon o opinyon sa larawang ipinakita ko sa inyo. Ang gawaing katatapos lamang natin ay may kinalaman sa ating aralin ngayong araw. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng opinyon sa isang issue. Uulitin ko ha, ang aralin natin ay tungkol sa pagbibigay ng opinyon sa isang issue. Paano nga ba tayo magbigay ng opinyon tungkol sa isang issue? Tandaan na mahalagang alam natin kung ano ang isyung kailangang bigyan ng opinyon. Uulitin ko ha, tandaan, mahalagang alam natin kung ano ang isyung kailangang bigyan ng opinyon. Sabihin ng muli kung ano ang opinyon. Tama! Ang opinyon ay sariling palagay, pananaw, o saloobin tungkol sa balita o issue. Ulitin ko, kapag sinabi nating opinyon, ito ay ang sariling palagay, pananaw, o saloobin na maaari nating ibigay tungkol sa isang balita o issue. Naunawaan ba ninyo? Mahusay kung ganon. Sa pagpapahayag natin ng opinyon, gumagamit tayo ng mga pahayag. Halika at sabayan mo ko sa pagbasa. 1, 2, 3. Sa palagay ko, sa aking opinyon, sa aking pananaw, sa tingin ko, sa saganang akin, para sa akin, kung ako ang tatanungin, naniniwala akong, ang mga iyan ay ilan lamang sa mga pahayag na ginagamit sa pagbibigay ng reaksyon o opinyon. Kung mapapansin ninyo, lahat ng mga pahayag na iyong nabasa ay tumutukoy sa sarili nating saloobin. Dahil iyan ang katangian ng opinyon. Ang pahayag ay tumutukoy sa sariling saloobin. Manggagaling mismo sa ating sarili kung ano ang saloobin o reaksyon sa isang issue. Ngayon naman, aking aalamin kung naunawaan ninyo ang ating naging talakayan. Subukan natin ang mga halimbawang ipakikita ko sa inyo ha. Maaari kayong magbigay ng inyong opinyon sa ating comment box. Handa ka na ba? Tara, simulan na natin. Ang unang issue, paghinto sa pag-aaral ng maraming mag-aaral dahil sa pandemya. Ano ang opinion mo tungkol dito? Ayon sa isa kong nakausap, ang sabi niya, para sa akin, hindi dapat huminto sa pag-aaral ang mga bata ng dahil sa pandemya kasi madaming paraan upang ipagpatuloy ang edukasyon sa mga tahanan, gaya ng pagsagot sa module, paggamit ng telebisyon, radyo, online classes,
at iba pa. Salamat sa iyong opinion, Kerit, ha? Para sa ikalawang issue naman, maraming mag-aaral ang napapabayaan ng pag-aaral dahil sa pagkahilig sa mobile games. Ano ang saloobin mo dito? Sabi ng isa nating tagapakinig at babasahin ko ang kanyang komento, naniniwala po akong dapat na mas mabigyan ng pansin ang pag-aaral dahil ito ang susi sa pagkakaroon ng magandang buhay. Pwede din naman pong maglaro pagkatapos ang mga gawain sa school. Salamat sa iyong ipinadalang opinyon, Yana. Ayan. Laging tandaan, sa pagbibigay natin ng opinyon sa isang issue, kailangan may malawak tayong kaalaman kaugnay sa issue. At hindi lamang yan. Kailangan din nating suriin ang dalawang panig at maging magalang sa pagpapahayag ng opinyon. May mga tanong ba kayo, mga anak? Mukhang wala ng katanungan na. Tandayan na naunawaan ninyo ang ating talakayan. Para mas lalo ninyong maunawaan ang pagbibigay ng opinyon sa isang issue, may babasahin tayong isang teksto. Makinig kayong mabuti at maaari rin ninyo akong sabayan sa pagbabasa. Tara, simulan na natin. Patuloy ang paglobo ng bilang ng mga taong nagpopositibo sa COVID-19. Sa kabila nito, marami pa ring mga mamamayan ang hindi sumusunod sa mga panuntunang pangkalusugan at pangkaligtasan ng DEPED. Tila hindi nila alintana ang peligrong dulot ng sakit na ito. Uulitin ko ang teksto, ha? Patuloy ang paglobo ng bilang ng mga taong nagpo-positibo sa COVID-19. Sa kabila nito, marami pa ring mga mamamayan ang hindi sumusunod sa mga panuntunang pangkalusugan at pangkaligtasan ng DEPED. Tila hindi nila alintana ang peligrong dulot ng sakit nito. Alamin ko kung naintindihan ninyo ang binasa kong teksto, ha? Sagutin ang mga sumusunod na katanungan. Unang katanungan, ano ang issue sa napakinggan o nabasang teksto? Tama! Ang patuloy na paglobo ng bilang ng mga taong nagpo-positibo sa COVID-19. Ikalawang tanong, ano naman ang opinion nyo na may bibigay tungkol sa isyung nabanggit? I-comment na yan. Sabi ng isa nating tagapakinig sa DZTZ Radyo Pilipino, sa palagay ko po, kaya dumarami ang bilang ng mga nagpo-positibo sa COVID-19 kasi hindi po natin maiiwasan ang hindi lumabas ng bahay dahil sa kanya-kanyang pangangailangan. Napakahusay! Salamat sa iyong opinyon, ha? Ako ay nagagalak at naunawaan ninyo ang ating aralin sa araw na ito. Alam ko rin na handa na kayo sa maikling pagsusulit. Kaya, ihanda na ang sarili, papel at panulat. Narito ang panuto. Piliin ang titik ng angkop na opinyon tungkol sa napapanahong issue. Isulat ang sagot sa inyong learning activity sheet. Letra na lamang ang isulat. Uulitin ko ang panuto, ha? Piliin ang titik ng angkop na opinyon tungkol sa napapanahong issue. Isulat ang sagot sa inyong learning activity sheet. Paalala, letra na lamang ang isulat. Para sa unang bilang, proyekto para sa basurahan ng barangay. Sa aking palagay,
A. Lalong dadami ang nagkalat na basura sa barangay. B. Malulutas ang problema sa basura ng barangay. C. Walang pakialam ang barangay sa maruming kapaligiran. Uulitin ko ha, para sa unang bilang. Proyektong para sa basura ng barangay sa aking palagay, A. Lalong dadami ang nagkalat na basura sa barangay. B. Malulutas ang problema sa basura ng barangay. C. Walang pakialam ang barangay sa maruming kapaligiran. Ano ang inyong reaksyon? Para sa ikalawang, benepisyo ng pagbabakuna laban sa COVID-19. Uulitin ko, benepisyo ng pagbabakuna laban sa COVID-19. Sa ganang akin, A. Ginagawa ang mga bakuna laban sa COVID-19 para hindi ka magkaroon nito at hindi ka makahawa sa ibang tao. B. Ginawa ang mga bakuna kahit hindi epektibo. C. Ginawa ang bakuna para sa isang tao lamang. Uulitin ko, benepisyo ng pagbabakuna laban sa COVID-19. Sa ganang akin, A. Ginagawa ang mga bakuna laban sa COVID-19 para hindi ka magkaroon nito at hindi makahawa sa ibang tao. B. Ginawa ang mga bakuna kahit hindi epektibo. C. Ginawa ang bakuna para sa isang tao lamang. Para sa ikatlong pangyayari, ang manggagawa ay nagpapatulo ng pawis sa bukid. Ang manggagawa ay nagpapatulo ng pawis sa bukid. Para sa akin, A. Tulungan ang mga manggagawa sa paghahanap ng bagong gawain. B. Ang manggagawa ay hindi masipag sa gawaing bukid. C. Pahalagahan ang produkto ng mga manggagawa. Uulitin ko, ang manggagawa ay nagpapatulo ng pawis sa bukid. Para sa akin, A. Tulungan ang mga manggagawa sa paghahanap ng bagong gawain. B. Ang manggagawa ay hindi masipag sa gawaing bukid. C. Pahalagahan ang produkto ng mga manggagawa. Para sa ikaapat na bilang, pagpapatupad sa car seat law sa bansa. Pagpapatupad sa car seat law sa bansa. A. Para lahat ng bata ay magkaroon ng booster seats sa sasakyan. B. Ito ang pinakamahusay na paraan upang maprotektahan ang mga bata kapag nasa sasakyan. C. Nakagaganda ito sa mga sasakyan. Uulitin ko, pagpapatupad sa car seat law sa bansa. A. Para lahat ng bata ay magkaroon ng booster seat sa sasakyan. B. Ito ang pinakamahusay na paraan upang maprotektahan ang mga bata kapag nasa sasakyan. C. Nakagaganda ito sa mga sasakyan. Para sa ikalimang bilang, naibibigay ng magulang ang pangangailangan ng kanilang mga anak. Para sa akin, naibibigay ng magulang ang pangangailangan ng kanilang mga anak. Para sa akin, A.
baliwalain ang ibinigay ng mga magulang. B. Huwag humingi ng tulong sa magulang. C. Magpasalamat sa magulang. Uulitin ko, na ibibigay ng magulang ang pangangailangan ng kanilang anak. Para sa akin, A. Baliwalain ang ibinigay ng mga magulang. B. Humingi ng tulong sa magulang. C. Magpasalamat sa magulang. Tapos ka na ba? Kung gayon, ating nang isagutin ang maikling pagsusulit na ito. Nais ko na ikaw ang magwasto ng iyong papel. Maging matapat sa pagbawasto nito ha. Narito ang tamang sagot para sa unang bilang. Ang tamang sagot ay B. Tama. Malulutas ang problema sa basura ng ating barangay kapag magkakaroon ng bawat basurahan sa bawat purok ng ating barangay, di ba? Oo, dahil ang mga tao ay magkakaroon ng tamang paraan o wastong pangangalaga at sa kanilang kapaligiran. Yan. Para sa ikalawang bilang naman, ang sagot ay A. Magaling. Ginawa ang bakuna laban sa COVID-19 para hindi ka magkaroon nito o di kaya ay makahawa sa iba. Pero kahit may bakuna na, ugaliin pa rin ang sumunod sa mga health protocols na ipinatutupad ng Department of Health. Sa mga batang nasa ika-4 na baitang, iwasan muna ang magpaglabas-labas ha. Para sa ikatlong bilang naman, ang angkop na opinyon ay C. Magaling. Pahalagahan ang produkto ng mga manggagawa. Tama. Dapat nating pahalagahan ang kanilang mga produkto, lalo na ang mga pagkain na ating kinakain. Huwag tayong magsasayang. Kapag tayo ay kumakain, kainin lamang o kunin lamang ang kaya mong ubusin para hindi masayang ang mga ito. Para sa ika-4 naman na bilang, ang tamang sagot ay B. Ito ang pinakamahusay na paraan upang maprotektahan ang mga bata kapag nasa sasakyan. Sa ikalimang bilang, ang tamang sagot ay C. Magpasalamat sa mga magulang. Lagi nating gawin ang magpasalamat sa ating mga magulang dahil sila ang nangangalaga sa atin at sila ang sumusuporta sa atin. Kumusta ang iyong pagsusulit? Nahirapan ka ba? Ilan na nakuha mong score? Kung nakakuha ka ng 5, wow! Good job! Binabati kita. Binabati ko kayong lahat. Ngayon, ating muling balikan ang mga dapat tandaan sa pagbibigay ng opinyon tungkol sa isang issue. Mahalagang alam natin kung ano ang isyong kailangang bigyan ng opinyon. At kailangan din suriing mabuti ang dalawang panig upang maging patas ang pagbibigay mo ng iyong opinyon o reaksyon. At kailangan din na maging magalang sa pagbibigay ng iyong opinyon o reaksyon. Naunawaan ba ninyo, mga bata? Ako
Ako ay nagagalak dahil lubos ninyong naintindihan ang ating aralin. Ngayon ay nais kong ilagay na sa envelope ang inyong mga learning activity sheets. Iwasan itong madumihan at mapunit ha. Masaya akong nakasama kayo ngayong araw. Muli, ang inyong guro, Ginang Rosadel T. Habarte, nagsasabing, igalang ang opinyon ng iba, suriin muna ang bawat issue bago magbigay ng reaksyon o opinyon. Para sa ibang mga aralin, inaanyayahan ko kayong muli na makinig at manood sa mga programang hatid ng RTV Channel 26 at DZTZ Radyo Pilipino Tarlac. Huwag din kalimutang i-like at i-follow ang ating FB page ha. Hanggang sa muli, stay safe, stay healthy, and God bless us all. Paalam! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida.
Mabuhay mga bata! Sa mga batang nasa ika-5 baitan, hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino, Tarlac. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTZ Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 5, Ginang Mary Joy M. Yasay. Sumasahim papawid mula sa bayan ng San Manuel, Tarlac, nasasamahan ka at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competencies na napananatili ang pagkamabuting mamamayang Pilipino sa pamamagitan ng pakikilahok. Bago tayo magtungo sa isang bagong leksyon, ay nais kong balikan ang ating aralin noong nakaraang linggo. Naaalala niyo pa ba ito? Kung ang inyong sagot ay ito ay tungkol sa nakapagpapamalas ng pagkamalikhain na tumutukoy sa talento o kakayahan sa paglikha ng isang bagay, kayo ay mahusay. Matalas talaga ang inyong memorya at talaga namang atentibo kayong nakikinig. Ang ating talino ay biyaya mula sa Diyos na nagagamit natin sa mga kapaki-pakinabang na paraan. Kaakibat sa gawaing ginagamitan ng talino ay ang ating pagiging malikhain. Tayong mga Pilipino, kahit saan mang sulok ng mundo, ay kilala hindi lamang sa ating natatanging tanawin, kundi sa pamamagitan din ng angkop na paggamit ng talino. Makakatulong ang mga kabataang tulad nyo, hindi lamang para sa kaunlaran ng bayan, kundi pati na rin sa buong daigdig. Ngunit tandaan natin mga bata na ang pagiging mabuting mamamayang Pilipino ay pagpapakita ng pagmamahal sa mga talento na bigay ng Diyos. Bilang Pilipino, ating pananagutan ang paglinang sa ating angking talento. Ang ating mga talento ay biyaya ng Diyos. Gamitin lagi ang talento sa lahat ng pagkakataon. Dapat maging responsable sa paggamit ng angking talento.
maging mapanagutan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na para sa ating bagong aralin sa araw na ito na may pamagat na Kaisa Ako Bilang Pilipino. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Simulan na natin! Ang pakikilahok at pagsali sa mga gawain at proyektong pampamayanan ay nagpapakita ng pakikiisa sa pangkat na kinabibilangan. Pagpapakita ito ng kamalayang pansibiko at mabuting pakikitungo sa ating kapwa. Ang pakikiisa at mabuting pakikitungo sa kapwa ay dalawang mabubuting ugali na taglay ng maraming Pilipino. Dalawang ugaling ipinagmamalaki nating lahat. Bukod pa rito, maaari rin nating masabi na sa pakikilahok at mabuting pakikitungo sa kapwa ay maaaring maiuugnay din ang ilan pang mabubuting ugaling Pilipino. Tulad ng disiplina sa paggawa, kasipagan, mapanuring pag-iisip, pagkakawanggawa at iba pa. Ginagawa mo ba ang pakikilahok sa mga gawaing nagpapakita ng mabubuting ugali ng mga Pilipino? Pansinin ang larawan. Taglay mo rin ba ang ugaling ipinakikita ng mga tao sa komunidad? Pangangalaga sa kapaligiran ang isang paraan ng pagpapamalas ng kamalayan sa kahalagahan ng pagpapakita ng mga natatanging kaugaliang Pilipino. Basahin ang kwento, tingnan kung paano nakikilahok si Kyle sa mga gawaing pampamayanan. Ang pamagat ng kwento na aking babasahin ay sama-samang paggawa tungo sa iisang adhikain. Bago ko simulang basahin ang kwento ay nais ko munang umupo kayo ng maayos at makinig ng mabuti dahil pagkatapos kong basahin ay may mga ilang katanungan ako para sa inyo. Muli, ang pamagat ng kwento ay sama-samang paggawa tungo sa iisang adhikain. Isang araw ng Agosto, masayang ibinalita ng gurong si Binibining Daniel Ramos sa kanyang mag-aaral na magkakaroon ng International Coastal Cleanup. Ito ay taunang gawain upang maglinis ng mga kalat at dumi sa Rojas Boulevard. Tuwang-tuwa ang mga bata, lalong-lalo na si Kyle. Alam niya na isa na naman itong mabuting gawain ng kanilang paaralan at mga organisador nito. Sabi ni Kyle, "Ma'am, kailan po ito?" "Sa ikatlong Sabado ng Setyembre," tugon ni Binibining Ramos. "Lahat ba kayo ay sasama?" tanong ng guro. "Ako po sasama," mabilis na tugon ni Kyle. Sumunod na ring sumagot ang ibang mga mag-aaral. "Mabuti naman, natutuwa ako at sasama kayo." Ano ba ang ating matututuhan sa gawaing ito? Alam ba ninyo ang mararanasan at matututuhan ninyo sa gawaing ito? Tanong ni Binibining Ramos. "Opo, ma'am. Katulad po ng ginawa ng klase natin noong nakaraang taon sa barangay sa malapit sa ating paaralan. Kami po ay makakatulong sa bansa upang mabawasan ang mga basura. Magiging malinis ito ng kahit na kaunti," tugon ng isang babaeng mag-aaral. "Maipakikita ko kung paano ako makatutulong sa ating bansa. Mahihikayat ko ang iba pang mga bata na tularan ako,"
Nagmamalaking sagot ni Kyle. Mabuti naman at alam ninyo ang layunin ng ating pagpunta roon. Matapos ang ating gawain, pasusulatin ko kayo ng isang journal ng inyong mga nagiging karanasan. Pahayag ni Binibining Ramos. Nagustuhan nyo ba ang ating kwento, mga bata? Mabuti kung ganoon. May mga ilang katanungan tayo na kailangang masagot ng mahusay kung sakaling kayo ay nahihirapang sagutin ang mga tanong. Maaari kayong humingi ng tulong kay nanay o tatay o sa nakakatanda sa inyo. Laging itanim sa isipan na hindi kayo nag-iisa. Para sa unang tanong, ano ang gawaing lalahukan ng mga mag-aaral ni Binibining Ramos? Ulitin ko, ano ang gawaing lalahukan ng mga mag-aaral ni Binibining Ramos? Kung ang inyong sagot ay magkakaroon ng International Coastal Cleanup, ito ay taunang gawain upang maglinis ng mga kalat at dumi sa Rojas Boulevard, kayo ay mahusay. Pangalawa, ano ang layunin ng gawaing ito? Ano ang layunin ng gawaing ito? Kung ang inyong sagot ay makakatulong sa ating bansa upang mabawasan ang mga basura, kayo ay magaling. Para sa pangatlong bilang, ano ang naramdaman ni Binibining Ramos sa isinagot ng mga bata? Ano ang naramdaman ni Binibining Ramos sa isinagot ng mga bata? Kung ang inyong sagot ay sobrang natuwa at masaya si Binibining Ramos sa mga isinagot ng mga bata, kayo ay tama. Pang-apat, ano ang pinakita ni Kyle at ng kanyang mga kamag-aral? Ano ang pinakita ni Kyle at ng kanyang mga kamag-aral? Kung ang inyong sagot ay pinakita nila kung paano makakatulong sa ating bansa, makakahikayat din ng mga batang katulad nila. Kayo ay magaling. Panglimang tanong, paano natutuhan ng buong klase ang kanilang gampanin sa pamayanan? Panglimang tanong, paano natutuhan ng buong klase ang kanilang gampanin sa paaralan? Pangangalaga sa kapaligiran ang isang paraan ng pagpapamalas ng kamalayan sa kahalagahan ng pagpapakita ng mga natatanging kaugaliang Pilipino. Kayo ay magaling at mahusay. Ipagpatuloy niyo ito at linangin. Dahil dyan ay isang malakas na palakpak ang nararapat para sa inyo. Katangian ba ng mga Pilipino ang pagiging likas na mabuti? Ano-ano ang mga kanais-nais na kaugaliang Pilipino? Anong mabuting katangiang Pilipino ang taglay at maipagmamalaki mo? Pag-aralan ang mga larawan, mga gawaing di nagpapakita ng disiplina at pakikilahok sa mga gawaing pansibiko, paano ito maitatama? Ang unang larawan ay ang pag-aaksaya ng tubig. Ano ang mga dapat gawin upang hindi maaksaya ang tubig? Isara ang gripo habang nagsasabon ng kamay o habang nagsisipilyo ng ngipin, o habang naguhugas ng pinggan, o habang naglalagay ng shampoo, o kahit habang nag-aahit ng balbas. Ang isang na binubuo ng 3 katao
Sa paraang nabanggit ay makakatipid ng halos 8 litro ng tubig sa isang taon. Huwag hayaang matumutulo ang tubig sa gripo ng hindi pinapakinabangan. Mag-shower at huwag magbabad sa bathtub. Sa pagsa-shower ay gumagamit ng halos 30 hanggang 35 litrong tubig lamang sa halip na 150 hanggang 180. Hugasan ang mga prutas at gulay sa isang palanggana sa halip na sa pamamagitan ng bukas na gripo. At ang ginamit na tubig sa paghuhugas ng prutas at gulay ay maaaring idilig sa mga halaman. Sa pangalawang larawan naman, fun run o pagtakbo. Ang tumatakbo ng mga benepisyo para sa kalusugan ng pisikal at mental ay maraming napatunayan din na maraming siyentipikong pag-aaral. Ang pisikal na ehersisyo ay pinapaboran ang pangkalahatang kalusugan. Ito ay higit pa sa napatunayan. Ang jogging o pagtakbo ay isang mahusay na pagpipilian upang makakuha ng hugis at makuha ang lahat ng mga benepisyo ng pisikal na aktibidad, mas maigi pa makilahok sa mga aktibidad ng barangay o ng eskwelahan. Sa pangatlong larawan naman tayo, pagkakalat ng basura. Basura nga, mga bagay na nagdudulot ng polusyon sa kapaligiran. Ito ay nagdudulot ng sakit. Kadalasan ay sanhi ito ng pagbaha tulad ng dumi, balat ng prutas, balat ng gulay, cellphone, papel, mga sirang bagay at iba pa. Marami ang mga karapat-dapat gawin upang malutas ang problema sa basura. Una na rito ang tinatawag na segregation o paghihiwalay ng mga nabubulok sa hindi nabubulok. Ang mga nabubulok ay kadalasang balat ng prutas, balat ng gulay, at marami pang iba. Pwede pa rin itong pakinabangan sa pamamagitan ng pagpapakain sa hayop o kaning baboy. Ang mga hindi nabubulok ay malaki ang pakinabang. Ito ay pwedeng ipunin at ibenta, tulad ng mga bote, mga plastic at mga gamit na mga sirang cellphone na pwedeng i-recycle at iba pa. Sa pamamagitan ng ganitong pamamaraan, malaki ang tulong at kabawasan sa ating suliranin sa basura. Dahil kung nakakalat lang, magiging sanhi ito ng pagbaha, pagkakasakit dahil sa maruming kapaligiran. Ang mga basurang pinabayaan sa paligid ay malaking pinsala sa ating kalusugan. Marami ang maapektuhan, lalo na sa pamumuhay, kung halimbawang mangyari ang biglaang pagbaha ng hindi inaasahan. Ang sunod na larawan ay pagsusulat sa pampublikong lugar. Bakit nga ba ginagawa ng mga kabataan ang pagsusulat o tinatawag nating vandalism sa mga infrastruktura sa lipunan? Bakit kahit alam nila na masama ito ay patuloy pa rin nila itong ginagawa? Marahil ang iba sa kanila ay may nais na iparating ng mga mensahe sa ibang tao na hindi nila kayang sabihin ng harapan. Marahil ang iba naman ay nais lamang maglagay ng mga bastos na larawan sapagkat wala silang magawa at maaari ring ang iba ay nakikiuso lamang, sapagkat nakikita nilang marami ang nagsusulat o gumagawa nito sa isang lugar. Kung ating mapapansin ay laganap ang pagsusulat ng mga bastos at hindi magagandang mga salita sa mga palikuran ng paaralan, mga waiting shed ng barangay at iba pang mga pampublikong lugar. Sa ating palagay, maganda ba itong tingnan? Hindi tama ang ganitong gawain. Dinudumihan lamang natin ang mga infrastruktura na maganda naman sa ating paningin. Hindi papel ang mga pader at pintuan ng mga palikuran.
Hindi rin sketchpad ang mga waiting shed na para pagguhitan ng mga bastos na larawan. Kung may disiplina lamang ang mga tao sa lipunan, lalo na ang mga kabataan, hindi ito mangyayari. Hindi porket may karapatan tayong mag-express ng ating mga saloobin, ay pwede na natin itong gawin. Matuto tayong gawin ang tama. Magsulat sa tamang pagsulatan at huwag dumihan ang mga kagamitan sa lipunan upang sa gayon ay maging maganda at maayos tingnan ang ating kapaligiran. Ang panghuling larawan ay bullying. Ano nga bang ibig sabihin ng salitang bullying? Lingid sa ating kaalaman na ang bullying ay nangangahulugang pangungutya sa kapwa-tao dahil mayroon siyang pagkakaiba sa isang tao na wala sa kanila. Ang bullying rin ay isang uri ng pang-aapi na ginagamitan ng lakas. Kadalasang nangyayari ito sa paaralan at karaniwang mga kabataan ang biktima nito. Isa sa kaso sa Pilipinas ay tinatawag na bullying. Ang ganitong sitwasyon ay hindi dapat isinasawalang bahala. Dapat ay matuto din tayong umimik kung anong nangyayari sa ating para mapagsabihan ang mga nambubuli at maitama ito. Ang masasabi ko lamang sa ganitong kaso, lalo na sa Pilipinas na palagi ang may nagaganap na pambubuli ay itigil na ito. Wala namang mabuting maidudulot ito sa ating kapwa at lalo sa ating sarili bagkus ay makasasama pa ito. Dahil once na ang isang bata ay nang-bully, automatically, madadamay ang magulang nito na magiging dahilan ng pagkakagulo ng bawat magulang. Dahil sa pangbubuli ng kanilang mga anak. Kung sa tingin ng iba magiging sikat sila sa ginagawa nila, nagkakamali sila dahil sa mata ng tao at lalong higit ng Diyos na mali ang ginagawa nila. Hindi naman tayo nagkulang sa mga pangaral ng ating mga magulang at lalong higit ay nag-aaral kayo kaya na ituturo sa inyo na mga guro ang tama at mali. Kaya bakit iniisip pa ng iilan ang ganitong sitwasyon? Siguro ay kulang ito sa atensyon ng magulang. Kaya naman, para sa ating mga magulang, ay dapat subaybayan pa rin tayo at gabayan sa bawat kilos ng ating gawain. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito habang hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ngayon naman ay ating gagawin ang tama kung ano-ano ang mga kanais-nais na gawaing Pilipino. Gaano mo kadalas ginagawang mga sumusunod? Isulat kong A. Palagi, B. Madalas, C. Bihira, o letrang D. Hindi kailanman. Para sa unang bilang, magiliw na pagtanggap sa mga panauhin ng aking mga magulang o kapatid. Magiliw na pagtanggap sa mga panauhin ng aking mga magulang o kapatid. A. Palagi, B. Madalas, C. Bihira,
o di hindi kailanman. Pangalawa, pakikisama sa mga gawain ng mga kabataan sa aming barangay. A. Palagi. B. Madalas. C. Bihira. D. Hindi kailanman. Pangatlo, pagtulong sa pag-aayos ng aming silid-aralan kapag may espesyal na palatuntunan. A. Palagi. B. Madalas. C. Bihira. O D. Hindi kailanman. Pang-apat, pagbabahagi ng aking talento sa pangkatang gawain sa paaralan. A. Palagi. B. Madalas. C. Bihira. O D. Hindi kailanman. Panglima, pagsunod sa mga alituntuning pangkaligtasan sa aming tahanan, paaralan at pamayanan. A. Palagi. B. Madalas. C. Bihira. O D. Hindi kailanman. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Muli, panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Ginang Mary Joy M. Yasay, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all.
Mabuhay mga bata sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino, Tarlac. Good morning, everyone. Hello, Tarlac, and all of you out there. Welcome back. Good morning, good morning, good morning. And of course, good morning to you, my dear grade 5 science learners. This is Sir Z once again, your teacher, broadcaster, and explorer buddy in this amazing world of science. The world of exploration, discovery, invention, and technology. Here I am again, asking you, grade 5 science learners, are you ready for another exciting learning adventure with me today? Awesome, very well. As I always say, buckle up, hold on to your seats, because our roller coaster ride in learning science is about to begin. You are tuned in to Aral TarlakHenyo live here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radio Pilipino Tarlac. But for the meantime, like everyone else, I am broadcasting to you remotely from my very own home here in Herona, Tarlac. Last Monday, we have started learning about the topic, good conductors of heat and electricity. We discussed back then first, the basic understanding about how to keep yourself and your family safe from the possible dangers and health risks, just like, for example, accidents, fire, injuries when dealing with electricity. Class, today we will continue our discussion. So our topic for today is, it's still the same, of course, good conductors of heat and electricity, but this time, part 2. Are you ready? I bet you are all excited. Me too. So with no further ado, let's all get started. As I mentioned last time, once we're done with this entire lesson, which is actually going to be continued by Teacher Elvin next week, you are expected to have learned and acquired the following skills. 1. Describe the characteristics of materials which are good conductors of electricity and heat. 2. Identify materials at school and at home that are good conductors of heat and electricity, and those that are used as insulators. And 3, practice safety at home when dealing with electricity. Well, actually, we're done with that one last time. In today's discussion class, we will be focusing and covering the following topics. We will learn what are the definitions of conductor and insulator. Learn the difference between conduction and insulation. What are the various ways heat and electricity travels, and properties of materials that are good to be used as conductors or insulators. But before that, allow me to take this opportunity to share to everyone some of the messages I received directly from my messenger, from some of our wide range of viewers, to inspire not only you, our dear students, but also our amazing teacher broadcasters who are working so hard to ensure that quality education
is delivered to all of you despite the pandemic that's keeping us all apart. From the number of messages I personally received, here's one from Mr. PJ Soriano of Tarlac and from Mr. Dennis from Antipolo Rizal. And here's one from Mr. Ryan Johnson from Manila. In behalf of all my fellow teacher broadcasters here in RTV Tarlac, Channel 26, thank you so much for your appreciation and support. Now let's all go back to our regular programming. Good conductors of heat and electricity, Part 2. For starters, let's go back and take a quick look to everything that we were able to cover last time. Last Monday class, we talked about heat and electricity. We learned that heat and electricity are two examples of energy. Very good. When we say energy, it is the ability to do work. So when energy is generated or present, something will definitely move, something will happen, and something will change. However, energy is not matter, okay? It's not matter. It is not matter simply because energy is not made up of molecules. They are not made up of molecules, class. Since they don't have molecules, of course, they do not have mass. Mass means the amount of materials inside an object, or it can also be defined as well as the number of molecules inside a matter. Although, like matter, energy can also occupy space, right? Like heat trapped inside a closed room, especially if there are no windows around, or an electrical energy contained in batteries. So basically, energy can still occupy space. It says here, class, that energy is generated by the movements or activities of the subatomic particles. When we say subatomic particles, class, we are simply calling them the smaller parts of atom. Class, do you still remember the 3 subparticles of atom? I discussed that last time. Drop your answers in the comment section below, okay? I will read your messages once we're done with this episode. Of course, the subparticles or the smaller parts of atom are proton, which is the positively charged, neutron with 0 or no charge at all, again 0 for neutron, okay? And electron with a negative charge. Electricity, class, is the type of energy generated or produced by the flow or movement of electrons from one molecule to another. So it's like jumping from one molecule to another. As you can see, and remember that I mentioned the name electricity actually was derived from the word electron. Listen, class, electricity, electron. Electricity, electron. You got the idea? Very good. And with that, let us all now proceed to our new topic for this lesson. Let's start with what are conductors and insulators. First, the conductors. To easily remember, class, conductors are any object or material through which heat and electricity can pass through, okay? Any material that heat and electricity can pass through. Take note. Again, conductors are any material or object that allows energy, in particular, heat and electricity, to flow or pass through them. Take note as well, class, that the process of transferring heat or electricity from one molecule to another molecule, as these electrons, you can imagine, are moving across the conductor material, okay? That movement or process is called conduction.
Again, let's review. Any material through which heat or electricity can pass through, we call that conductor. While the movement or the process, these molecules as they travel across the conductor is called conduction. Here are some properties of materials to consider the material good for conducting heat or electricity. Let's try to take a look. First is thermal conductivity. It is defined as the ability of the material to allow heat and electricity to flow or pass through. From this class, we will get the word thermal. Okay, again, thermal. And note that thermal means heat. Okay, again, let me say that again. Thermal means heat. So, since thermal conductivity is a property of materials good for conducting heat and electricity, the word thermal that means heat does not only apply to heat class but also goes along with electricity as well, okay? Don't forget that the word thermal works both for heat and electricity. Next is hardness. Hardness is the ability of a material to be rigid and resist pressure. It means that how hard or soft a material is, it is one of the considerations when looking for materials to be used either as conductors or as insulators. So it's not always about hard class, okay? Because we're also talking about insulators, not just conductors. So when it comes to hardness, it's about being hard or being soft, okay? Very good. Now we go to malleability. Malleability is the ability of materials to be flattened or hammered into thin sheets. Okay? So it is being hammered and it should become thin. So that's important when it comes to looking for materials for conductors, in making conductors. Now we go to ductility. I believe you remember all these topics because these were discussed to you by your grade 4 teachers, supposedly last school year, okay? Ductility is the ability of a material to be stretched into strands, just like the wires we use when we are connecting our appliances, okay? All right. Specifically this one for conductors. It is also important that materials to be used are low resistant or will not be able to stop the electricity from flowing through. Low resistant property stands for class as allows heat and electricity to freely flow through. Of course, we need to have a conductor that that will allow electricity or else it will not work, right? Awesome. In addition to that, conduction is not only limited to solid materials, conduction may and can also occur across gases and liquids if, only if, those gases and liquids contain ions, IONs, that are conductive to electricity. That is why we can see electricity streaking through dark cloudy skies in the form of lightning rods during heavy rains. Have you ever seen lightning across the sky whenever there is rain? Awesome! Okay, let's go ahead and move on to the next slide. Let's take a look now on some examples of materials or objects that are good conductors of heat and electricity and therefore use them in making conductors. For our example, we have metals, iron, copper or copper wire as we are more familiar with. Also, we got gold, nickel, and like I said a while ago, liquid containing ions like water. Okay, they are all conductors of heat and electricity. Class, even our skin and all our body parts are conductors of heat and electricity as well, okay? That is why be very careful and make sure you never touch any exposed electrical wirings at home, at school, or anywhere at all, especially live ones, or else you will get seriously hurt, or worse,
you may die, and we don't want that to happen, isn't it? Now let's talk about insulators. Actually, class, the topic insulators is included in Teacher Elvy's share of the discussion for next week. But for the meantime, I'm just gonna give you some ideas in advance that you can bring with you next week with Teacher Elvy, okay? Awesome, let's go. So basically, insulator is the opposite of conductor. If conductors are materials that allow heat and electricity to pass through, that's a conductor. Insulators, on the other hand, they do not allow, again, do not allow heat or electricity to flow or pass through. So, to easily remember, class, just take note that if heat or electricity cannot flow through a material or object, that material is automatically considered as, can you guess? Good, insulator. Since it's also on the screen right now. Very good, class. So let's go check some quick examples of insulators. So we got wood, plastic, and glass. Now, this time, we will learn about how energy like electricity and heat travels, okay? So class, there are three ways that energy can travel across, either through solid materials or even through gas and liquids. Again, it's not just about solid, okay? They can also pass through gas and liquids, depending on what type of energy is involved. These are conduction, convection, and radiation. For conduction, it is defined as the transfer of heat or electricity from one molecule to another through a material or an object. Take note of the underlined words and phrases, class, okay? Consider them as the key words to easily remember the definition. Also, in conduction, it requires physical contact, which means that heat or the electricity should be physically touching the object or material through which it will transfer and pass through, okay? Or else it will not work. Let's take a look how this works using this illustration. Imagine, class, that this long thingy here with the colored circles is a piece of metal, okay? For example, it's a metal. The circles are, for example, the molecules that makes up this object. So we have the animated flame going to be our source of heat or electricity as an example. And when heat or electricity gets in contact physically with a conductor like this metal, for example, the heat or electricity will slowly or instantly enter, travel, and cross the conductor, jumping from one molecule to another, which makes up the object until it reaches the end. And in this picture, it's your hand. And that is how energy can travel across conductors through the process of conduction. It travels from one molecule to another, and it requires, remember, physical contact for it to occur or happen, all right? We go to next to convection. For convection, it is typically for the transfer of heat. Take note, for heat, not electricity. And it basically happens or takes place inside an enclosed space where the heat energy is generated and trapped involving either gas or could be a liquid inside the container. For example, this is a pot of soup or sinigang, if you wish to imagine, and mother is about to switch the fire on to cook it. Once the heat is applied, in this case under the pot, it will slowly transfer the heat energy first to the bottom of the pot, which is conduction that we discussed earlier. And then, once the heat energy reaches the molecules of the soup, it will start to move in cycles. The hot and lighter molecules go up, pushing the colder and heavier molecules down, which in turn will get heated up, causing the cycle to continue spinning round and round until all the molecules of the sinigang inside the pot are completely hot. That's convection, the transfer of heat in cycles
inside an enclosed space. Radiation is the spreading of energy from the source of heat, and it happens in an open space across which the energy can spread out. Example here's our heat source. For example, this one. Since naturally fire will produce light and heat, the energy it produces will automatically spread outward, okay? Outward from where the energy is being generated. Again, that's because radiation is the spreading out from the source, and it happens in an open space. Now class, let's do a quick recap from our discussion. Conductors are materials that allow the flow of heat or electricity. Insulators, on the other hand, are materials that do not allow the flow of heat or electricity. Just remember, conductors allows, insulators do not allow. The properties of materials are as good conductors are: thermal conductivity, hardness, malleability, ductility, low resistance, and containing ions. We also learned that thermal means heat. Conduction is the process of transferring heat or electricity. But aside from that, there are also convection and radiation as means for energy to travel. So, it's now time to test what we have just learned so far. Get those thinking caps ready, okay class? Class, in the modules that you are holding, turn the pages and go to page 1. Again, everyone go to page 1 and look for the activity with the title, What I Know. It says there, class, in the direction that write true if the statement is correct or false if it is incorrect. Again, true if correct and false if the statement is incorrect, okay? Here are the questions that are, of course, also in your modules. You will only have a quick 2 minutes to answer, or 3 minutes, perhaps, if you still have time. Timer starts. Let the answering begin. Alright class, 1 minute is out and we're still counting. You can do it class, I know you can. Just answer true or false. And of course, if you're having difficulty reading, just call your mom or your father or your ate or kuya to help you out, okay? I believe in you class, I believe in you. Alright. We're now down to 2 minutes and 30 seconds. If we are to have the 4-minute timer that I set up for this one, I guess some of you already passed number 5. That's good, that's good. I'm getting excited. All right. Just in case that we don't have enough time, we are still gonna have 1 more minute. Just in case. Class, I believe you are now on number 8. It's so easy, class, you can do it. Then once you got perfect score, you go out. Oh no, don't go out, of course. Just celebrate, okay? Celebrate with your families. I guess once this one is done, down to 1 minute,
we're gonna end so that we're gonna have what I said, 3 minutes for the timer. Come on, class, we still got 15 seconds to go. Last 10 seconds. 5, 4, 3, 2, and 1. There you go. All right. Time's up, class, and all your pens down, of course. Let's see and check your answers. The correct answers are 1 true, 2 false, 3 true, 4 true, 5 true, 6 false, 7 false, 8 false, 9 true, and for number 10, true. How was it, class? Were you able to get all 10 correct answers? Very good. Great job, class. I'm so proud of you. But in case you still got some wrong answers, okay? Again, it's all right. Just continue learning and studying, okay? Just go back to your module, study, and it's all about studying. It's not about getting perfect score. Life is so short. Let's make the most out of it, okay? All right, and there you have it, class. We are done with this week's session. Isn't that exciting? I enjoyed my time with you, so I hope you also enjoyed your time with me. However, tune in again next week, Monday, because this lesson will be continued by Teacher Albie, okay? If you have any questions or follow-up questions, don't be shy. Feel free to drop me a message or two through my messenger, Christian Zulveta, Sir Z. And don't forget to like, follow, and share the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. Since I belong here, we all are here. So why not we all support each other? And of course, to keep you up to date with our new lessons, events, and activities. Once again, this is Sir Z, your teacher, broadcaster, and explorer body in this amazing world of science, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Broadcasting to you through RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac, and me, yours truly, live from Heron, Tarlac. Tune in again next week, same time, same channel. Thank you so much for learning with me, and I hope you truly learned a lot today. Good luck with your studies. God bless. Stay safe. Grade 5 learners and everyone out there, but inside your homes, of course. Class dismissed. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Filipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Filipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook.
makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DepEd for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Good morning, everyone. Good morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Raymar B. Pedroche, your teacher broadcaster from Mathematics 5, broadcasting live from Santa Ignacia, Tarlac. And I will be with you as we make the most of our discussion this morning. Dear learners, are you ready for the next exciting and fun learning in mathematics? Make sure that you are in a comfortable place so that you can listen properly and attentively for today's episode. Okay then, please prepare your pencil or ball pen, your notebook and paper, and of course, your learner's material, the 21st Century Mathletes. Also, don't forget to bring with you your water bottles to be hydrated. Let's begin. Our lesson today is about solving routine and non-routine word problems involving percentage using appropriate strategies and tools. Are you ready? Last time, we talked about finding the percentage in a given problem. Here's my question. What is the formula in finding the percentage in a given problem? Can you recall? Great. P equals R times B, where P is the percentage, R is the rate, and B is the base. Now, let's have a 3-item review activity. In this activity, all you have to do is to listen to every question carefully, choose your answer, and write it on your answer sheets. And if you are watching live on Facebook, please feel free to comment your answer. Are you ready? Number 1. What is 50% of 90? Again, what is 50% of 90? I will give you 5 seconds to answer. If your answer is letter A, then you are right. 50% of 90 is 45. Number 2. What is 75% of 60? Again, what is 75% of 60? A, 30. B, 45. Again, A, 30. B, 45. I will give you another 5 seconds to answer.
If your answer is letter B, then you are right. 75% of 60 is 45. Let's have number 3. What is 60% of 50? Again, 25, B, 30. Again, A, 25, B, 30. I will give you another 5 seconds to answer. If your answer is letter B, then you are right. 60% of 50 is 30. Great job, grade 5 learners. You really mastered the lesson with teacher Eunice the other day. Now, let's begin with our new lesson. Let's read the first word problem. Example number 1. In a certain barangay, there are 12,000 election volunteers. Due to the tedious task given to some of them, 30% were not able to vote. How many of the volunteers were not able to vote? To solve the problem, we can categorize it into 2 basic types, routine and non-routine. The purpose and the strategies used in solving word problem are different from each type. What do we mean by routine and non-routine problem? Routine problem is a type of problem in which there is an immediate solution. On the other hand, non-routine problem is a problem that requires analysis and insight into known principles of mathematics. In order to solve routine and non-routine word problems, do you still remember the acronym UPSC? Okay, step 1, U. U stands for understand. Under this, you have to answer the questions, what is asked in the problem, what are the given facts, and what is the hidden question, if there is. Step 2, P is for plan. Make a plan. Under this, you have to answer the questions, what strategy can you use to solve the problem? And what is the number sentence or the formula you can use to find the answer? Step 3, S. S stands for solve. This time, you will carry out your plan. Using the formula, solve the problem. This will show your solution to the problem. And finally, step 4, C, for check. Check if your answer is correct. Again, always remember the acronym UPSC. Understand, plan, solve, check. Now, let's apply these rules. Going back to our problem, which is an example of a routine problem, let's analyze and then solve. I will guide you through. Let's read the word problem again. In a certain barangay, there are 12,000 election volunteers. Due to the tedious task given to some of them, 30% were not able to vote. How many of the volunteers were not able to vote? Step 1, understand what is asked in the problem. That's right. Our answer, the number of volunteers who were not able to vote. The given facts. Next question, what are the given facts? So the given facts based on the word problem are 12,000 election volunteers and 30%. Step number 2, make a plan. Under this, you have to answer the questions, what strategy can you use to solve the problem? If you answered solve for the percentage, that's right. We are going to find 30% of 12,000 volunteers who were not able to vote. Then think,
What is the formula in finding the percentage? Can you tell? The formula in finding the percentage is P equals R times B, where P is the percentage, R is the rate, and B is the base, or percentage equals rate times base. We are now ready to proceed to step number 3. So step 3, solve. To find the answer, N is 30% of 12,000. Remember, N will represent the unknown, which is the percentage. Where 30% is the rate, 12,000 is the base, and N is the percentage. But we should change the rate first to decimal before we apply the formula. 30% changed to decimal is 0.30 or 30 hundredths. Then we will use the formula P equals R times B. Substitute R with the given, which is again 0.30 or 30 hundredths, and B with the given, which is 12,000. P is equal to 0.30 times 12,000. Multiply 0.30 by 12,000. The product will be 3,600. P is now equal to 3,600. Therefore, 30% of 12,000 is 3,600. Are we done? Not yet. So step 4. Check if your answer is correct. Using the Tekens triangle, plug in all the values. Then verify if the values correspond to each other. To check, using the formula in finding rate, which is R is equal to P divided by B. Substitute P to 3,600 and B to 12,000. So 3,600 divided by 12,000 is 0.30. What is 0.30 in percent? Yes, 30%. Therefore, our final answer is correct. 3,600 volunteers were not able to vote. Can you follow, kids? Great. We are now moving on to example number 2. By the way, is an example of non-routine word problem. In Mrs. Bondok's class, she was sad because 75% of her pupils failed in the exam and only 10 of her students passed. How many pupils does she have in class? Step 1. Understand what is asked in the problem. That's right. The answer is the total number of pupils she has in her class. Next question will be, what are the given facts? So 75% of her pupils failed and only 10% passed in the test. What is the hidden question, if there is any? Yes, there is. Then what is the hidden question? Very good. The hidden question is the rate of the number of pupils who pass. Step number 2, make a plan. What strategy can you use to solve the problem? The total number of pupils is asked, so the base is unknown. We will use this to solve this problem using a bar model. Note that 75% is the rate of pupils who failed in the test. This does not correspond to 10, which is the number of pupils who pass. We have to identify the rate of the pupils who pass the test so we can use it in solving for the base. If 75% failed, this means that the rate of pupils who pass is 25% to make up the entire 100%. So the number sentence is 10 is 25% of n, where n is the percentage, which is the number of pupils who pass. 25% is the rate of pupils who pass,
and N is the base or the unknown or the total number of pupils she has in her class. We are now ready to proceed to step number 3. Step 3, solve. To find the answer, let us use yellow bar to represent our base, which is 100%. The red bar represents the rate of pupils who failed, and the blue represents the rate of pupils who passed. We can divide the red bar into 3, since 75% is equivalent to 3 parts with 25% each. Since 25% is the rate of pupils who pass is equivalent to 10, which is the percentage. Therefore, each part of the red bar that represents the rate of the pupils who failed is also 10. So the percentage of pupils who failed is 30. Add it to the percentage of pupils who passed, which is 10. The total is 40. The total number of pupils is 40. Hence, 10 is 25% of 40. Are we done? Not yet. So let's have step number 4 to check if your answer is correct. Again, using the seconds triangle. Plug in all the values, then verify if the values correspond to each other. To check, using the formula in finding percentage, which is P is equal to R times B. Substitute R to 25% or 0.25 and B to 40. 0.25 multiplied by 40 is 10, which is the value of P in the seconds triangle. Therefore, our final answer is correct. Mrs. Bondoc has 40 pupils in her class. How are you getting along, kids? I hope you can now follow the steps in solving word problem. And let us move on to example number 3. Let us read the word problem together. Harry collects limited edition cards from a popular coffee shop. 20 of his cards were traded from his friends in other countries, while the rest are from the Philippines. If he has 80 cards in his album, what percent of his cards are bought from the Philippines? Step 1. Understand what is asked in the problem. That's right. The answer is the percent of Harry's cards that are bought from the Philippines. Next question will be, what are the given facts? Harry has a total of 80 cards. 20 cards are from other countries. What is the hidden question? If there is. Yes, there is. Then what is the hidden question? Very good. How many cards Harry bought from the Philippines? Step number 2. Make a plan. What strategy can you use to solve the problem? Since the rate of cards bought from the Philippines is asked, we have to know the percentage of cards from the Philippines. Thus, if 20 are from other countries and there are a total of 80 cards, Harry must have 60 cards that are bought from the Philippines. So, the number sentence is 60 is what percent of 80, where 60 is the percentage, which is the number of cards Harry bought in the Philippines. 80 is the base or the total number of Harry's cards, and N is the rate. Then think, what is the formula in finding the rate? Can you tell? The formula in finding the rate is R is equal to P divided by B. We are now ready to proceed to step number 3. So step 3, solve. To find the answer, 60 is n% of 80. So we will use the formula R equals P divided by B. Substitute P with the given, which is 60, and B with the given, which is 80. So R
is equal to 60 divided by 80. Divide 60 by 80 is equal to 0.75. So to change 0.75 2%, multiply it by 100 and the product is now 75. So R is now equal to 75%. Hence, 60 is 75% of 80. Step number 4, to check if your answer is correct. Using the Tekens triangle, plug in all the values, verify if the values correspond to each other. To check using the formula in finding percentage, which is P is equal to R times B. Substitute R to 75% or 0.75 and B to 80. So 0.75 multiplied by 80 is equal to 60, which is the value of P in the Tekens triangle. Therefore, our final answer is correct. 75% of Harris cards are bought from the Philippines. You have learned how to solve routine and non-routine word problems involving percentage. To our grade 5 pupils, I admire you for being good listeners. Now, let's have a recap. What are the steps in solving word problems? What is the acronym? Yes, UPSC. Understand, plan, solve, and check. Again, here are the steps. Step 1, understand what is asked in the problem. What are the given facts and what are the hidden questions? Then step 2, make a plan. What strategy can you use to solve the problem? What is the formula? The next step is step 3, solve. And finally, step 4, check your answer. Well done, grade 5 learners. So we were able to apply our understanding on solving routine and non-routine word problems involving percentage. Let's put that understanding to the test by answering the next activity, and that will be your assigned task to do. Turn your 21st century mathlete on page 204 or the activity under quarter 3, week 2. Under evaluate A, there are 5 word problems presented. These are the 6 guide questions that will help you arrive with the correct answer. These are A, what is asked in the problem? B, what are the given facts? C, what is the hidden question, if there is any? What strategy can you use to solve the problem? E, what is the formula? And finally, solve and check your answer. Simply follow and answer these questions to arrive with a reasonable answer. Don't forget to recheck your answer. I guess you are now ready to answer your activities. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners in doing their tasks. Your guidance makes a big difference. Thank you so much. Here are the word problems for your activity. Write your answers on your math notebooks. Problem number 1. If Justin scored 75% on a 20-point test, how many points did he miss? How many points would he earn if he scored a 90%? Problem number 2. I have collected 10 tons of wood. I am 50% complete with my final goal. How many cans do I want to collect? Problem number 3. I am saving my money for 750 pesos video game.
If I have saved 25% of the money I need, how much money have I saved? Problem number 4, May ran a race. She paused for 25% of the way through the race. She stopped to tie her shoe 40% of the way. Her friends were cheering her 90% of the way through the race. Draw a diagram to show where these events took place. Problem number 5, a group of female senior citizens goes to park to join the Zumba dance class for exercise. 16% exercise for 3 to 4 hours per week, 23% exercise for 2 to 3 hours per week, 25% for 1 to 2 hours per week, and 36% exercise for 0 to 1 hour per week. What time spent exercising has the least percentage of female senior citizens? There you have it. Congratulations, kids. You did a great job today. That's it for now. You will have more exciting and fun activities in mathematics next meeting. I hope you learned a lot today. Once again, I am Teacher Raymar B. Pedroche, your Mathematics 5 anchor teacher. Until next time, Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26, and more power. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses,
especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Magandang araw mga giliw kong mag-aaral. Sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako ay nagagalak na makasama kayo sa araw na ito. Ako, si Ginang Rosa del P. Habate, sumasahing papawid mula sa distrito ng Pura, ang inyong kaagapay sa pag-aaral ng Pilipino sa ikalimang baitang. Bago tayo magsimula sa ating mga gawain sa araw na ito, mangyari lang na ihanda ang inyong mga learners module at activity sheet, ang inyong papel o kwaderno at mga panulat. Siguraduhin din na kayo ay nasa komportableng lugar at maayos na nakikinig sa ating broadcast. Siguraduhin din na buo ang inyong atensyon at walang anumang abala habang kayo ay nakikinig o nanonood. Kung kayo ay handa na, halina tayo nang magbalik-aral. Titingnan ko kung natandaan pa ninyo ang nakaraang aralin natin. Maaari ninyong isulat ang inyong mga sagot sa inyong papel o notebook o di kaya ay mag-comment sa ating FB Live broadcast. O, ready ka na ba? Ano ang kahulugan ng pang-abay? Mahusay! Ang pang-abay ay bahagi ng pananalita na naglalarawan o nagbibigay turing sa pandiwa, pang-uri at maging sa kapwa nito pang-abay. Sa Ingles, ito ay tinatawag na adverb. Ngayon naman, tukuyin sa pangungusap ang pang-abay na ginamit. Isulat ang papel sa inyong, isulat sa notebook ang inyong mga sagot. Unang pangungusap, ang mga magulang ay nagdarasal ng tahimik. Ano ang ginamit na pang-abay sa pangungusap? Tama! Ang sagot ay tahimik. Dahil binibigyang turing nito ang pangdiwang nagdarasal. Ang ikalawang pangungusap ay mabilis sumunod sa utos ang mga bata. Alin ang pang-abay? Mahusay! Ang wastong sagot ay mabilis. Tayo naman ay tungo sa ikatlong pangungusap. Masuyong kinausap ng magulang ang kanyang mga anak. Ano ang pang-abay na ginamit?
Magaling! Ang sagot ay masuyo dahil inilalarawan nito ang pandiwang kinausap. Ako ay natutuwa at natatandaan pa ninyo ang ating naging aralin. Naway, ipagpatuloy ninyo ang inyong pakikinig sa ating talakayan. Para sa una ninyong gawain, narito ang panuto. Pagsunod-sunurin ang mga espesyal na okasyon na aking babanggitin mula Enero hanggang Disyembre. Ihanda ang inyong kwaderno, panulat at ating nang simulan. Isulat ang sagot sa papel. Ang mga okasyon ay Pasko, Bagong Taon, Araw ng Pag-ibig, Araw ng Kalayaan, Araw ng mga Patay. Ano ang nauuna? Ano ang susunod? Ano ang panghuli? Tapos ka na ba? Kung gayon, ay ibibigay ko ang mga tamang sagot at gusto kong ikaw mismo ang magwasto nito. Narito ang mga tamang sagot. Una ay ang Bagong Taon. Dahil ito ay pinagdiriwang tuwing Enero. Ano ang pangalawa? Tama, Araw ng Pag-ibig. Ito ay tuwing Pebrero. Pangatlo ay ang Araw ng Kalayaan na ipinagdiriwang tuwing buwan ng Hunyo. Pang-apat, Araw ng mga Patay dahil ito ay nasa buwan ng Nobyembre. At ang panlima ay Pasko na ipinagdiriwang tuwing Disyembre. Ilang puntos ang iyong nakuha sa ating gawain? Wow, mahusay! Sa puntong ito, halina't ating simulan ang isa pang gawain. Pagsunod-sunurin ang mga sumusunod na mga salita ayon sa kung kailan natin ito isinasagawa. Ayan, basahin nga natin. Hapunan, almusal, tanghalian. Ano ang dapat na mauna? Ano ang susunod at ang panghuli? Tapos na ba? Magaling! At ang mga wastong sagot ay ang una, almusal. Dahil ito ay kinakain tuwing umaga. Pangalawa ay ang tanghalian. Ito ay kinakain sa kalagitnaan ng araw. At ang pangatlo ay ang hapunan dahil ito ay sa gabi. Wow naman! Napakahusay! Natutuwa ako dahil mahusay ninyong natatapos sa mga gawain. Sa mga hindi nakakuha ng mga wastong sagot, huwag mag-alala. Dahil pagkatapos ng talakayan, tiyak na mauunawaan ninyo itong mabuti. Pagpatuloy mo lang ang pakikinig at natitiyak kong mas marami kang matututuhan sa ating aralin. Ano ang napansin ninyo sa natapos nating gawain? Napansin ba ninyong nagamit ang inyong kakayahan upang pagsunod-sunurin ang mga pangyayari? Ito ang pag-aaralan natin ngayong araw. Ang timeline at ang makagawa kayo ng timeline base sa mga pangyayari sa binasang kasaysayan. Ano nga ba ang timeline? Ang timeline ay ang balangkas ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ito ay karaniwang naglalaman ng panahon at detalye ukol dito. Maaring ayusin ang timeline ayon sa oras, petsa o pangyayari na may maikling paglalarawan sa detalye tungkol dito. Ito rin ay diagram o graph na nagpapakita ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Uulitin ko ha. Ang timeline ay ang balangkas ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ito ay karaniwang naglalaman ng panahon at ilang detalye ukol sa pangyayari.
Maaaring ayusin ang timeline ayon sa oras, petsa o pangyayari na may maikling paglalarawan sa detalye nito. Ito rin ay diagram o graph na nagpapakita ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ngayon ay babasahin ko ang isang kasaysayang hindi natin malilimutan. Ito ay kung paano lumaganap ang COVID-19. Unawain at pakinggang mabuti ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari upang masagot ang mga tanong pagkatapos ko itong basahin. Makinig na mabuti. Ang paglaganap ng COVID-19. Ang COVID-19 ay lumaganap noong Disyembre 2019 sa Wuhan, China na kinaalarma ng World Health Organization. Ito ay dulot ng isang uri ng hindi pa nakikilang virus noon at kalaunan ay tinawag na coronavirus o COVID. Samantala, ang unang kaso sa Pilipinas ay naitala noong Enero ng taong 2020 na isang Chinese national. Buwan ng Marso ay inanunsyo ng ating Presidente Duterte na magkakaroon ng Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Pilipinas. Ang mga establishmento ay nagsara, pati na ang mga pampubliko at pribadong paaralan. Gayun din ang pagtigil ng mga pagbiyahe ng mga transportasyon. Tumagal ang ECQ hanggang sa buwan ng Hulyo 2020 sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Buwan ng Disyembre 2020 naman ay handa na ang ilang bansa upang gamitin ang vaccine na binuo ng mga mahuhusay na siyentista para sa COVID-19. Patuloy pa rin na pinaalalahanan ang lahat na gawin pa rin ang mga health protocols kahit mayroon ng mga bakuna. Kaya mga bata, ugaliin natin ang paghuhugas ng mga kamay at pagsuot ng face mask at face shield at kung maaari ay huwag munang lumabas ng bahay kung di naman kinakailangan. Sapagkat ang kalusugan natin ay dapat nating ingatan dahil ito ay ating kayamanan. Naunawaan ba ninyo ang seleksyon na aking binasa, mga anak? Kung gayon, madali mong masasagot ang mga sumusunod na tanong. Kailan unang lumaganap ang COVID-19? Tama! Lumaganap ito noong Disyembre 2019. Kailan naman ipinatupad ang ECQ sa Pilipinas? Mahusay! Ito ay ipinatupad noong Marso 2020. Saang lugar nagmula ang COVID-19? Magaling! Sa Wuhan, China. Paano natin maiiwasan ang sakit ng COVID-19? Maiiwasan ito sa pamamagitan ng palaging paghuhugas ng kamay, pagsuot ng face mask, face shield, at pagsunod sa mga health protocols. Mahusay! Nagagalak ako at naunawaan ninyo ang tekstong binasa ko. Sa puntong ito, susubukan nating gumawa ng timeline batay sa binasa kong teksto. Ihanda ninyo ang inyong notebook at ballpen para sa gawain ito. Umanda na sa pakikinig at isulat ang tamang sagot. Maaari rin ninyong i-type ang sagot ninyo sa comment box ng ating FB page, ha? Halika, simulan na natin. Makinig ng mabuti sa aking panuto. Ayusin ninyo ang mga pangyayari batay sa binasa kong teksto sa inyo ang paglaganap ng COVID-19. Pagsunod-sunod nito na naaayon sa napakinggang teksto. Babasahin ko ito ng 2 beses at ipakikita ko rin ito sa screen. Narito ang mga pangyayari, makahan lamang ito ng A, B, C, at E. Buwan ng Disyembre 2020, handa nang gamitin ang mga bakuna
na binuo ng mga siyentista. Pangalawang pangungusap, lumaganap ang COVID-19 sa Wuhan, China noong Disyembre 2019. Tumagal ang EQ hanggang sa buwan ng Hulyo 2020 sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ang ika-4, naitala noong Enero 2020 ang unang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas na isang Chinese national. Panghuli, buwan ng Marso 2020, inanunsyo ni Pangulong Duterte na magkaroon ng Enhanced Community Quarantine o ECQ sa Pilipinas. Kung kayo ay tapos na, narito ang tamang sagot at gusto kong ikaw ang maggusto ng iyong sariling sagot. Handa ka na ba? Para sa unang pangungusap, ang tamang sagot ay E. Sa ikalawang pangungusap naman ay A. Sa ikatlo ay D. Sa ika-4 ay B. Sa ikalimang pangungusap ay C. Ilang puntos ang iyong nakuha sa ating gawain? Wow, mahusay! Binabati kita sa galing na iyong ipinakita. Ngayon, pagpatuloy natin. Upang mas lalo ninyong maunawaan ang ating tinatalakay, gawin natin ang gawain ito na ang pamagat ay #throwback. Yan. Basahin ang mga pangyayari sa ating kasaysayan, pagsunod-sunurin ang mga ito ayon sa pagkakaganap nito. Ilagay o isulat lamang ang bilang 1 hanggang 5 sa inyong kwaderno. 1 ang unang pangyayari at 5 sa huli. Bibigyan ko kayo ng ilang minuto upang sumagot at makapag-isip. Maaari rin ninyong i-type ang sagot sa comment box ng ating FB page. Ang pagsakop ng mga Hapones. Unang pangungusap, ipinahayag ni General Douglas MacArthur na bukas na ang lungsod ng Maynila noong ika-16 ng Disyembre 1941. Ngunit sinira pa rin ito ng mga Hapones. Pangalawa, noong ika-9 ng Disyembre taong 1940 ay pinasabog rin ang Maynila ng mga Hapones sapagkat ito ay nasa ilalim ng Estados Unidos. Katlo, lubusang sinakop ng Hapones ang Manila noong ika-2 ng Enero 1942. Umalis si General MacArthur sa Pilipinas noong ika-11 ng Marso taong 1942 na may iniwang katagang I shall return. At ang panghuli, at noong Abril 1942 naman, nagsimula ang Death March na nilakad ng mga bilanggong Pilipino at Amerikano magsimula Mariveles, Bataan hanggang San Fernando, Pampanga. Tapos ka na ba? Magaling! Ngayon na ibibigay ko ang mga tamang sagot. Ikaw pa rin ang magwawasto ng mga ito. Narito ang mga tamang sagot. Para sa unang pangungusap, ang tamang sagot ay 2. Sa ikalawang pangungusap, ang tamang sagot ay 1. Sa ikatlong pangungusap, 3. Sa ika-4, 4. At sa ika-5, 5. Ilan ang nakuha ninyong tamang sagot? Napakahusay! Nakinig nga kayo sa ating talakayan. Ngayon naman, ating alamin bakit mahalaga ang timeline. Ang paggawa ng timeline ay makatutulong sa atin upang maidetalye ang mga pangyayari at karanasan natin sa buhay. Sa ating kasaysayan, gayon din upang lubos nitong maunawaan at matandaan. Makatutulong din ang timeline sa pagpaplano ng ating mga gawain. Uulitin ko, mahalaga ang paggawa ng timeline
upang maidetalye ang mga pangyayari at karanasan natin sa buhay at sa ating kasaysayan. Nang sa gayon, ay lubos itong maunawaan at matandaan. Makatutulong din ang timeline sa pagpaplano ng mga gawain natin. Para sa ating paglalahad, sabihin nga muli kung ano ang timeline. Mahusay! Ang timeline ay ang balangkas ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ito ay karaniwang naglalaman ng panahon, petsa, taon o oras ng pangyayari at ilang detalye ukol dito. Ito rin ay diagram o graph na nagpapakita ng pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ngayong tapos na ang ating talakayan, oras na para sa isang maikling pagsusulit upang masukat ang iyong pag-unawa sa ating aralin. Maaari kanyang kunin muli ang inyong notebook at ballpen at huwag kalilimutang isulat ang inyong pangalan, baitang at petsa ngayong araw. Kumanda na! Makinig at unawain mabuti ang tekstong aking babasahin ha, at pagkatapos ay sagutin ang inihanda kong gawain. Ekspedisyon ni Magellan. Itinuturing na isa sa pinakamatagumpay ang ekspedisyon na pinamumunuan ni Magellan. Si Magellan ay isang Portuges na naglilingkod sa hari ng Espanya dahil sa pumumuno sa ekspedisyon sa paghahanap ng bagong ruta patungo sa Moluccas Island o Spice Island. Ang Moluccas Island ay tanyag sa mga Europeo dahil dito matatagpuan ang iba't ibang pampalasa sa mga pagkain. Taong 1518, inihain ni Magellan kay Haring Carlos I ang kanyang balak at plano sa paglalayag niya sa mundo. Nagsimula ang kanyang ekspedisyon noong Setyembre 20, 1519 kasama ang mahigit 200 tauhan. Tinawid nila ang Atlantic Ocean patungo sa dulong timog ng South America. Noong Oktubre 21, 1520, natagpuan nila Magellan ang anyong tubig na nag-uugnay sa Atlantic Ocean at Pacific Ocean at tinawag itong Strait of Magellan. Dahil sa tuloy-tuloy na paglalayag sa karagatan, marami sa kanyang mga tauhan ang nasawi dahil sa gutom. Noong Marso 6, 1521, narating nila ang pulo ng Guam. At sa pagkakataong ito, muli silang nakakain ng sariwang pagkain at inumin. Nilisan nila ang pulo ng Guam at nagpatuloy ang ekspedisyon ni Magellan hanggang sa matanaw nila ang isang pulo ng Pilipinas. Nakarating sila Magellan sa Pilipinas noong Marso 16, 1521. Naunawaan ba ninyo ang inyong napakinggan? Kung gayon, narito na ang panuto para sa ating maikling pagsusulit. Ayusin ang mga pangyayaring naganap tungkol sa napakinggan ninyong kwento ng kasaysayan. Ilagay sa patlang ang bilang 1, 5. Bilang 1 ang una at 5 ang pinaka-huli. Unang pangungusap, unang pangyayari, noong 15 ng Setyembre 1519, nagsimula ang ekspedisyon ni Magellan. Marso 16, 1521, narating nila Magellan ang Pilipinas. Ikatlo, inihain ni Magellan kay Haring Carlos I ang plano niyang maglayag sa mundo noong 1518.
Noong ika-21 ng Oktubre taong 1520, natagpuan ni Magellan ang anyong tubig na nag-uugnay sa Atlantic at Pacific Ocean. Kalima, ika-6 ng Marso taong 1521 nang nakarating sa Guam si Magellan pagkatapos niyang matuklasan ang anyong tubig na nag-uugnay sa Atlantic Ocean at Pacific Ocean. Kung ikaw ay tapos na, narito ang tamang sagot. Para sa unang pangyayari, yan ay number 2. Para sa ikalawa, number 5. Sa ikatlo, number 1. Sa ikaapat, number 3. Sa ikalima, number 4. Mahusay! Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Binabati ko kayong lahat sa tiyaga at sigasig na ipinakikita ninyo. O ngayong tapos na ang ating leksyon, sana ay marami kayong natutuhan. Ngayon ay nais kong ilagay ang inyong kwaderno sa loob ng envelope at ilagay ito ng maayos at iwasang magtupik o mahinhan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, ako si Madam Rosada T. Habate na nag-iiwan sa inyo ng mga katagang mag-aral ng maigi upang buhay ay bumuti. Paalam! Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Good day, Math Talinong Grade 9 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. Broadcasting live from Paniki Tarlac, this is Bernadette S. Tayag, your teacher broadcaster for today in Mathematics Grade 9. It's a beautiful Wednesday morning. Today is March 31, 2021, and we are now on the second week of third quarter, and this is our third lesson. How are you today, my dear learners? I hope you are all doing fine. I am happy to share with you a new lesson in Mathematics Grade 9. So join me in a 25-minute full of learnings and fall in love with the world of mathematics. But before we start, dear learners, please prepare the following: your modules, paper, notebook, and ballpen. The title of our lesson is Proving Theorems on the Different Kinds of Parallelogram. If you are watching the FB Live, please participate in our discussion by writing your answers on the comment box. In the previous lesson, you have learned about the properties of parallelograms. Today, we will prove some of the theorems on parallelograms. As you go through this lesson, you will learn to prove the theorems on the different kinds of parallelograms, such as the rectangle, rhombus, and square. Let us first recall the special types of parallelograms as discussed on your previous lessons on quadrilaterals. The special type of parallelograms are rectangle, square, and rhombus. Let us discover why they are being labeled as special parallelograms. First is on the list is a rhombus. What is a rhombus and what makes this parallelogram special? Well, a rhombus is a parallelogram with 4 congruent sides. The figure below is a rhombus. The name of the rhombus is rhombus A, B, C, D. It has 4 equal sides, namely segment AB, BC, and CD and DA. Next is we have rectangle. A rectangle is a parallelogram with 4 right angles. The figure below is a rectangle ABCD with right angles at angle A, angle B, angle C, and angle D. Always remember that a right angle is equal to 90 degrees. And the sum of the 4 interior angles or the angles is equal to 360 degrees. The last one is a square.
a square is a parallelogram with 4 congruent sides and 4 congruent angles. A square is both a rectangle and a rhombus. Why do you think it is considered a rhombus? Well, just like a rhombus, a square has 4 congruent sides. What must be the reason why it is also being considered as a rectangle? If we will going to recall the definition of a rectangle is a parallelogram with four equal sides, just like a square. These are the reasons why these types of parallelograms are special. Now, let us begin with our new lesson for today. Open your Math 9 Learners Material on page 320. In this section, we will be proving the theorems on the different kinds of parallelograms, such as the rectangle, square, and rhombus. But before that, let us define first what is a theorem. A theorem is a statement that needs to be proven before being accepted. I will be showing some proof on the theorems on parallelograms. We will be using the 2-column proof in the following theorems. Let us look at the theorems on parallelogram, on rectangle rather. Theorem number 1 states that if a parallelogram has a right angle, then it has 4 right angles, and the parallelogram is a rectangle. Theorem number 2 is the diagonals of a rectangle are congruent. Here is the proof of Theorem 1 on rectangle. Theorem 1 is if a parallelogram has a right angle, then it has 4 right angles and the parallelogram is a rectangle. The given is parallelogram WINS is a parallelogram with angle W is a right angle. Now, we will going to prove angle I, angle N, and angle S are right angles. We will complete the 2-column proof to prove that angle I, angle N, and angle S are right angles. For item number 1, the reason is given. So the statement must be the WINS is a parallelogram with angle W is a right angle, since it is the given statement. For item number 2, the statement is angle W is equal to 90 degrees, so the reason is it is the definition of right angles. For item number 3, the reason is in a parallelogram, the opposite angles are congruent. So the statement must be angle W is congruent to angle N and angle I is congruent to angle S. For item number 4, the statement is the measure of angle W is equal to the measure of angle N and the measure of angle I is equal to the measure of angle S. The reason is definition of congruent angles. For item number 5, the statement is the measure of angle N is equal to 90 degrees, and the reason is substitution. Just substitute SN or statement number 2 and statement number 4. Since statement number 2 is equal to 90 degrees and statement number 4 is the measure of angle W is equal to the measure of angle N, then the measure of angle N is equal to 90 degrees. For item number 6, the statement is the measure of angle W plus the measure of angle I is equal to 180 degrees. The reason must be consecutive angles are supplementary. For they are consecutive angles and their sum is equal to 180 degrees.
For item number 7, the statement is 90 degrees plus the measure of angle I is equal to 180 degrees. The reason must be substitution of SN2 and 6 or statement 2 and statement number 6. Number 8. For statement number 8, we have 90 degrees is equal to 90 degrees. For it is asking for a statement that is equal to itself since the reason is reflexive property. The reason for statement number 9 is subtraction property of based on statement number 7 and statement number 8. Since we have the measure of angle I is equal to 90 degrees, so earlier we have mentioned that the measure of angle I is equal to the measure of angle S. So for statement number 10, the measure of angle S is equal to 90 degrees. For item number 11, in which statement is angle I, angle N, and angle S are right angles, therefore, parallelogram WINS is a rectangle based on the definition of rectangle. Congratulations, you contributed much in proving theorem number 1. So to deepen your understanding on the first theorem on rectangle, here is another example of a proof using the property of parallelogram. If the measure of angle D is 90 degrees, then the other three angles also measures 90 degrees by applying the property consecutive angles are supplementary. Therefore, parallelogram RIDE is a rectangle. The measure of angle D plus the measure of angle E is equal to 180 degrees. Substituting the value of measure of angle D, which is 90 degrees, so we have 90 degrees plus the measure of angle E is equal to 180 degrees. So the measure of angle E is 90 degrees. Another is the measure of angle E plus the measure of angle R is equal to 180 degrees. The measure of angle E is 90 degrees, so 90 degrees plus the measure of angle R is equal to 180 degrees. So the measure of angle R is equal to 90 degrees. Next, the measure of angle D plus the measure of angle I is equal to 180 degrees. The measure of angle D is already given, which is 90 degrees, plus the measure of angle I is equal to 180 degrees. So the measure of angle I is the measure of angle I is 90 degrees. So the four angles must be equal to 360 degrees. By using the property of parallelograms, we can also prove the first theorems on rectangle. The next theorem on rectangle states that the diagonals of a rectangle are congruent. Please open your learner's material on page 321 to 322, and we will complete the proof of theorem 2 by filling up the table for the reasons and the statement on its proof. Some clues are given to help us answer this activity. Take note that the given is parallelogram WINS is a rectangle with diagonal WN and segment SI. Now, we are going to prove that WN is congruent to SI according to theorem number 2. For item number 1, we will write the statement which is WINS is a rectangle with diagonals WN and SI. To prove the given statement, we will use deductive method.
we will use the idea of congruent triangles in proving the statement. In item number 2, with the statement WS is congruent to IN, so the reason is because the opposite sides of a parallelogram are congruent. For item number 3, the statement is angle WSN and angle I and S are right angles. The reason is because of theorem 1. For item number 4, angle WSN is congruent to angle INS. Because of the reason all right angles are congruent. So here, we are trying to establish a proof using triangle congruence. For item number 5, which is reflexive property, so SN is congruent to line segment NS. For item number 6, triangle WSN is congruent to triangle INS by SAS congruence postulates. Finally, for item number 7, we can now prove that WN is congruent to IS because of CPTC, or corresponding parts of congruent triangles are congruent. Therefore, the diagonals WN and IS of rectangle WINS or WINS are congruent. Now, let us have an application of Theorem 2. In rectangle AFDS, if diagonal AD measures 20 centimeters, what is the measure of segment FS or diagonal FS? You may write your answer on the comment box or on your notes. So what is your answer? So here is the answer. Since diagonals of our rectangles are congruent, then the diagonal AD is equal to FS. Therefore, the measure of diagonal FS or segment FS is equal to 20 centimeters. We will now proceed with theorem on rhombus. Theorem number 3 states that the diagonals of a rhombus are perpendicular. Theorem number 4 states that each diagonal of a rhombus bisect the opposite angles. Now, turn your learner's material on page 323 and let us look at the proof of Theorem 3 on rhombus, which is the diagonals of a rhombus are perpendicular. The given is rhombus rows. So we are going to prove that segment RS is perpendicular to segment OE. So here is the proof. For statement number 1, the reason is given. So we will write the statement rhombus ROSE or rows. For item number 2, the statement is line segment OS is congruent to RO. And the reason is the definition of rhombus. For item number 3, the statement is RS and EO bisect each other, since the diagonals of a parallelogram bisect each other. So in item number 4, H is the midpoint of RS, and the reason is EO bisects RS at H. For statement number 5, RH or line segment RH is congruent to line segment SH for the reason, the definition of a midpoint. In item number 6, line segment OH is congruent to line segment OH because of reflexive property. In this case, we have triangle
RHO is congruent to triangle SHO based on the SSS congruence postulate or side or the three sides of the triangles. For statement angle RHO is congruent to angle SHO, the reason is CPTC or the corresponding parts of congruent triangles are congruent. And for the next statement, which is angle RHO and angle SHO are right angles for the reason that they form a linear pair and are congruent. A linear pair is a pair of adjacent angles that are always supplementary or equal to 180 degrees. For the last statement, from statement 9, RS is perpendicular to OE because perpendicular lines need to form right angles. Now, let us apply Theorem 3 by answering the problem. ABCD is a rhombus. If the measure of angle ADE is equal to 35 degrees, find the measure of angle DAE. Can you solve the problem using the theorem number 3 of rhombus? So what must be the answer? So let us solve. Since the measure of angle AED is equal to 90 degrees and the measure of angle ADE plus the measure of angle DAE plus the measure of angle AED is equal to 180 degrees. So we have 35 degrees, which is the measure of angle ADE plus the measure of DAE plus the measure plus 90 degrees is equal to 180 degrees. So the measure of angle DAE plus 125 is equal to 180 degrees. And then, solving for the equation, we have the measure of angle DAE is equal to 180 degrees minus 125 degrees. Therefore, the measure of angle DAE is equal to 55 degrees. If you're going to check, the measure of DAE plus 125 degrees is equal to 180 degrees. So 55 degrees plus 125 degrees is equal to 180 degrees. Now we have theorem number 4. For the proof of theorem 4 on rhombus, please go to page of your learner's material. Theorem 4 states that each diagonal of a rhombus bisect opposite angles. So the given is rhombus VWXY. We are going to prove that angle 1 is congruent to angle 2 and angle 3 is congruent to angle 4. So here is the proof. Statement number 1 is given, so rhombus VWXY. So we will just write the statement. For statement number 2, segment YV is congruent to segment and segment VWX is congruent to XY because of the definition of a rhombus. Number 3, line segment WY is congruent to YW. So to satisfy the reason, reflexive property, which means we are referring to the same line. We can now conclude that triangle YVW is congruent to triangle WXY because of SSS congruence postulate. For statement number 5, we can prove that angle 1 is congruent to angle 2 and angle 3 is congruent to angle 4. Because of CPTC or corresponding parts of
congruent triangles are congruent. Now let us try another example using theorem 4. Given ABCD is a rhombus, if the measure of ABD is 42 degrees, find the measure of A. So here's the solution. Since the measure of ABD plus the measure of CBD is equal to the measure of ABC, and angle ABD is congruent to CBD, so here the measure of angle ABC is 84 degrees. So to check, we will just substitute the following values. So 42 degrees plus 42 degrees is equal to 84 degrees. Okay, for square, note that the theorems on rectangles and square apply. The theorems of rectangles and rhombus apply to square. So, congratulations, grade 9. So, that's all for today. I admire you all for listening and watching attentively. I hope you have mastered our lesson for today. So, I think you are now ready to apply what you have learned for today by answering quiz number 2 on your learner's material on mathematics grade 9, 125 to 326. Submit your assignment to your math teacher. Good luck, and I'm sure you can do it. Thank you for listening, and make sure you are always tuned in here at DCTC 828 AM and RTV Tarlac Channel 26. Once again, this is Bernadette S. Tayag, your mathematics teacher anchor for today. Until next time, stay safe and God bless. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas.
masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radio Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Ang aking paghanga at pagbati sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako nga pala ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, sumasahing papawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, nagagabayan at sasamahan ka sa Most Essential Learning Competencies na nasusuri ang mga halimbawa o sitwasyon na nagpapakita ng pasalamat o kawalan nito. Natitiyak kong kayo'y handang-handa ng mga anak para sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Kaya't maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay upang maging mabuting tao. Makikita nyo sa inyong mga screen, mga anak, ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan. Sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, mangyaring buksan ito sa pahina 235 hanggang 239. Pero bago yan, atin munang alalahanin ang tinalakay natin noong nakaraan. Ano ulit ang mga antas ng pasalamat? Maaari niyong gamitin ang ating FB Live Messenger upang sagutin ang aking katanungan. Hindi ba't una, ito ay ang pagkilala sa kabutihang ginawa ng kapwa? Ikalawa, pagpapasalamat? At ang pangatlo ay pagbabayad sa kabutihang ginawa ng kapwa sa abot ng makakaya. Nalaman din natin na ang pagpapakita ng pasalamat ay hindi lamang sa taong pinagkakautangan natin ng loob. Bagkus, maaari ding ituon ang pasasalamat sa pamamagitan ng naranasan mong kabutihan mula sa ibang tao. Ano naman ang ilan sa paraan ng pagpapakita ng pasalamat?
Ilan dito ay ang pagkakaroon ng ritual ng pasasalamat. Pwede ring magpadala ng liham pasasalamat sa mga taong nagpakita ng kabutihan o higit na nangangailangan ng iyong pasasalamat. Ngayon sa ating aralin, inaasahang masuri ang mga halimbawa o sitwasyon na nagpapakita ng pasasalamat o kawalan nito. Kung ang pasasalamat ay isang espesyal na bertud dahil nagampanan mo ang iyong moral na obligasyon, ano naman ang kawalan ng pasasalamat? Naranasan mo na bang masabihan ng ingrata? Sa tingin ko naman ay hindi pa. Ingrata kasi ang tawag sa mga taong hindi marunong magpasalamat. Ang kawalan ng pasalamat o tinatawag nating ingratitude ay isang masamang ugali na nakakapagpababa sa pagkatao. Gaya ng pagpapakita ng pasalamat, mayroon ding 3 antas ng kawalan ng pasasalamat. Tingnan natin kung ano-ano ang mga ito. Una, ito ay ang hindi pagbabalik sa kabutihang loob sa kapwa sa abot ng makakaya. Ikalawa, ang pagtatago sa kabutihang ginawa ng kapwa. At ang ikatlo, na pinakamabigat sa lahat ay ang hindi pagkilala o pagkalimot sa kabutihang natanggap mula sa kapwa. Ang una ay ang hindi pagbabalik ng kabutihang loob sa kapwa sa abot ng makakaya. Marami sa atin ang hindi marunong magbalik ng kabutihan sa kapwa. Bagamat sinasabing kapag tumulong o gumawa ka ng kabutihan sa kapwa ay huwag maghintay ng kapalit. Pero iba pa rin ang saya kapag naibalik ang kabutihan na ginawa sa iyo ng iyong kapwa. Kung alam natin na mayroong nagawang kabutihan ng ating kapwa sa atin, matuto tayo na ibalik ang mga iyon. Kahit sabihan lamang sila ng salamat, o dili kaya gawan sila ng liham pasasalamat. Bigyan ng simpleng tapik o yakap, o bigyan ng munting regalo at napakarami pang ibang paraan. Upang lubos nating maunawaan, heto ang isang kwento na nagpapakita ng unang antas ng kawalan ng pasasalamat, kung saan hindi ibinalik ang kabutihang loob ng kapwa sa abot ng makakaya. Makinig kayong mabuti. Mahirap ang pamilya ni Jane. Hirap sila maging sa kanilang mga pangunahing pangangailangan sa buhay. Napilitan ang mga magulang ni Jane na pumunta sa ibang bansa upang mabigyan siya ng magandang kinabukasan. Naging maswerte naman ang kanyang mga magulang sa kanilang trabaho. Naibigay nila kay Jane ang lahat ng kanyang pangangailangan. Maging mga mamahaling gamit ay kaya na niyang ibigay o kaya na nilang ibigay sa kanya. Inaasahan ng kanyang magulang na lalaking maayos si Jane at mag-aaral ng mabuti. Ngunit taliwas sa kanilang inaasahan, natuto si Jane na sumama sa masamang barkada na naging dahilan ng maagang pagbubuntis. Iniwan pa siya ng kanyang kasintahan. Nabigo niya ang kanyang mga magulang na makapagtapos sa kanyang pag-aaral. Narinig niyo ang kwento ni Jane. Base dito, paano na ipakita ang kawalan ng pasasalamat? Hindi siya nagbigay ng pasasalamat sa kanyang mga magulang sa kabila ng sakripisyong ginawa nila para mabigyan ito ng magandang kinabukasan. Bagkus, ang sinukli niya sa hirap ng kanyang mga magulang ay ang maaga nitong pagbubuntis. Madalas kasi ang ikinakatwiran ng ibang kabataan na sila naman ay anak at nararapat na bigyan ng edukasyon. Mahalagang maunawaan mga anak na mayroon kayong karapatang mag-aral pero
mayroon din itong kaakibat na tungkulin. Kailangan ninyong mag-aral ng mabuti. Bakit? Sa pamamagitan kasi nito ay napapasalamatan ninyo ang inyong mga magulang sa sakripisyo na kanilang ginagawa para sa inyo. Sa kabilang banda, ito rin ay para sa inyong magandang kinabukasan. Dumako naman tayo sa ikalawang antas ng kawalan ng pasasalamat. Ito ay ang pagtatago sa kabutihang ginawa ng kapwa. Kapag nakagawa ng kabutihan ang ating kapwa sa atin, huwag natin itong itago. Huwag nating isekreto, bagkus ipagmalaki ito. Ipagmalaki sa ibang tao ang tulong o kabutihan na ginawa sa iyo. Madalas kasi nagagawa ng iba ang ganitong pagtatago dahil sa inggit nila sa taong gumawa sa kanila ng kabutihan. Kung may nagawang kabutihan ng ating kapwa, ipamalita ito upang sa ganon ay madami ang tumulad sa kanya. At maging ikaw mismo ay tutularan ng iba dahil sa ginawa mong hindi paglilihim. Ngayon ay pakinggan ang isa pang halimbawa ng kwento na nagpapakita ng ikalawang antas ng kawalan ng pasasalamat. Ito ay ang pagtatago sa kabutihang ginawa ng kapwa. Pakinggang muli. Lumaking mahiyain si Donna. Sa paaralan, madalas nasa isang tabi lang siya at hindi nakikisalamuha sa kanyang mga kaklase. Pinalaki siyang mag-isa ng kanyang tiyahin. Dahil sanggol pa lamang siya nang iniwan siya dito ng kanyang mga magulang. Kaya hindi na niya nakilala ang mga ito. Kahit hindi siya tunay na anak, itinaguyod siya nito at sinigurong maibigay ang kanyang mga pangangailangan. Nagtitinda ito sa palengke at minsan kumukuha ng labada para magkaroon ng extra income. Mahilig umawit ang kanyang tiya at mula pagkabata, tinuruan na din siya. Dahil may angking galing din sa pag-awit si Donna at sa pagtuturo na din ng kanyang tiya, nakumbinsi siya ng kanyang guro na sumali sa isang patimpalak. Sa kabila ng kanyang pagiging mahiyain, nanalo si Donna. At dahil doon, nadiskubre siya ng isang talent manager at inalok siya nito ng kontrata upang maging mga awit sa telebisyon. Di nagtagal, naging sikat na mga awit si Donna, kaya nagkaroon siya ng mayayaman at sikat na mga kaibigan. Sinabi niya sa mga ito na siya ay anak ng isang mayamang negosyante. Isang araw, dumalo sa kanyang mga ito sa kanyang tinitirhan at lubos ang lungkot na naramdaman ng kanyang tiya nang siya ay ipakilala nito na sa kanyang mga kaibigan bilang kanyang katulong. Base sa kwentong binasa ko, paano na ipakita ang ikalawang antas ng kawalan ng pasasalamat? Itinago niya ang kabutihang ginawa ng kanyang tiya sa kabila ng sakripisyo nito upang siya ay makapag-aral, mapalaki ng maayos at sa pagtuturo nito sa kanya na umawit. Ang masakit pa nito ay ipinakilala niya ito sa kanila bilang kanyang katulong. Hindi naisip ni Donna na wala siya sa kinalalagyan niya kung hindi dahil sa sakripisyo ng kanyang tiya. Ang pagpapasalamat ay paraan ng pagpapakita ng pagpapahalaga sa taong gumawa ng kabutihan. Kaya nga, kapag ginawan ka ng kabutihan, ipagpasalamat ito. Huwag ikubli. Ipakita ang iyong lubos na kasiyahan at pasasalamat, lalo na kung ang kabutihang ginawa sa iyo ay nakatulong upang makamit ang iyong mga pangarap sa buhay. Natapos na natin ang dalawang antas ng kawalan ng pasasalamat. Ang hindi pagbabalik sa kabutihan sa kapwa sa abot ng makakaya, at ang ikalawa ay ang pagtatago sa kabutihang ginawa ng kapwa
Ngayon naman ay dumako na tayo sa ikatlong antas, ang hindi pagkilala o pagkalimot sa kabutihang natanggap mula sa kapwa. At para mas maunawaan natin ang pangatlong antas ng kawalan ng pasasalamat, heto ulit ang isang kwento na nagpapakita ng halimbawa ng hindi pagkilala o pagkalimot sa kabutihang natanggap mula sa kapwa. Magkaklase sina Tina at Ana mula nung elementarya. Kaya naman, naging magkaibigan na sila hanggang sila ay magtapos ng high school. Sabay silang nag-apply ng trabaho sa isang pabrika at swerteng natanggap silang pareho. Si Tina ay simple, likas na mabait at mapagbigay. Si Ana naman ay masipag at mapangarapin. Mula pagkabata, pinangarap na niyang makapunta sa abroad at kumita ng malaki. Isang kakilala ang nagsabi sa kanila na mayroong oportunidad na makapagtrabaho sa abroad. Dahil ito ang pangarap ni Ana, agad siyang nag-apply para dito. Ngunit bago makapunta, kinakailangan ng malaking halaga bilang placement fee. Dahil sa kabutihang loob ni Tina, ipinahiram niya ang kanyang naipon upang magamit ng kanyang kaibigan. Di nagtagal ay nakapunta ng abroad si Ana, ngunit mula noon, wala nang narinig si Tina mula sa kaibigan. Sinubukan niya itong padalhan ng mensahe, ngunit wala itong natanggap na kasagutan. Nabalitaan na lamang niya sa isang kakilala na ito ay may maayos ng buhay at nakabili na ng ilang ari-arian. Narinig niyo ang kwento ni Tina at Ana. Dito, paano ipinakita ang ikatlong antas ng kawalan ng pasasalamat. Narinig naman ninyo ang kwento. Nakita natin ng kung hindi dahil sa tulong ni Tina kay Ana, napahiramin ng pera upang magamit ng kaibigan ay hindi ito makakapunta sa ibang bansa. Ipinapakita lamang dito na ang hindi pagkilala ni Ana at pagkalimot sa kabutihang ginawa sa kanya ng kanyang kaibigan. Ang pagkalimot ay patunay ng hindi pagpapahalaga sa taong nagbigay sa iyo ng kabutihang loob, na siyang pinakamabigat sa lahat ng antas ng kawalan ng pasasalamat. Matuto tayong tumanaw ng utang na loob sa mga taong nakatulong sa atin. Maliit man iyan o malaking bagay. Mahalaga sa isang tao na iparamdam sa kanila na may nakaka-appreciate ng kanilang mga ginagawa. Mas lalo silang nagkakaroon ng gana na tumulong sa iba. Dahil alam nilang marami pala silang napapasaya sa mga simpleng pagtulong nila. Pero sa kabila nito, kailangan maging malawak din ang ating pag-iisip sa mga taong hindi marunong magpasalamat. Huwag nating isipin na tinuturuan lang natin silang maging abusado. Maaaring nasa proseso pa lamang sila ng pag-unlad sa pagiging sensitibo. Malinaw ba mga anak? Alam kong lahat kayo ay may kakayahang alalahanin ang lahat ng kabutihang natatanggap ninyo mula sa ating kapwa. Ano ulit ang tatlong antas ng kawalan ng pasasalamat? Una, ang hindi pagbabalik ng kabutihang loob sa kapwa sa abot ng makakaya. Ikalawa, ang pagtatago sa kabutihang ginawa ng kapwa. At ang ikatlo na pinakamabigat sa lahat ay ang hindi pagkilala o pagkalimot sa kabutihang natanggap mula sa kapwa. Kung natatandaan ninyong lahat yan, napakahusay. Sana'y naging malinaw sa inyo ang ating tinalakay. Mahalagang tandaan na ang taong hindi marunong magpasalamat ay hindi nakapokus sa magandang aspeto ng kanyang buhay. Ito ay pagiging arugante, umaasa ng espesyal na pabor, ngunit
Walang balak ibalik ito sa taong gumawa sa kanila ng kabutihan. Laging naghahanap ng mga bagay na kulang, hindi marunong makontento, at ito ay maaaring magdala sa kanya ng labis na kabiguan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya na ipinapakita ninyo ang aktibong pakikibahagi sa ating aralin. Ngayong araw, higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak. Hakbang ito tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, oras na para alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamagitan ng munting pagsusulit. Ngayon ay ihanda ang papel at ballpen o kaya naman ay sumagot sa ating chat box. Makinig kayo at babasahin kung mabuti ang bawat sitwasyon. Isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng pasasalamat sa kabutihang ginawa ng kapwa. Mali naman kung ito ay nagpapakita ng kawalan ng pasasalamat. Sigurado naman akong kayang-kaya nyo ito. Para sa unang sitwasyon, pagpapasalamat sa Diyos sa mga kabutihan at pagsubok na kaloob sa iyo. Uulitin ko, pagpapasalamat sa Diyos sa mga kabutihan at pagsubok na kaloob sa iyo. Siyempre, ang sagot natin dito ay tama dahil ito ay nagpapakita ng pasasalamat. Pangalawang bilang, hindi pagkilala o pagbibigay halaga sa taong gumawa ng kabutihan. Hindi pagkilala o pagbibigay halaga sa taong gumawa ng kabutihan. Ito ay kawalan ng pasasalamat, kaya naman ito ay mali. Dumako na tayo sa pangatlong bilang. Pag-iingat sa mga bagay na bigay ng mga mahal sa buhay. Pag-iingat sa mga bagay na bigay ng mga mahal sa buhay. Ang sagot natin ay tama. Pagpapakita ito ng pasasalamat. Pang-apat na bilang, pagpapasalamat ng hindi bukal sa puso. Pagpapasalamat ng hindi bukal sa puso. Ito ay mali. Para sa ating panlimang bilang, o panlimang sitwasyon, pagbibigay ng simpleng yakap o tapik sa balikat sa taong nakagawa sa iyo ng mabuti. Pagbibigay ng simpleng yakap o tapik sa balikat sa taong nakagawa sa iyo ng mabuti. Ang sagot natin ay tama. Ito ay pagpapakita ng pasasalamat. Binabati ko kayo sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ng tama ang ating naging maikling pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Isang produktibong talakayan na naman ang natapos. Panalangin ko na anumang konsepto higit lalo ang mga aral sa buhay
na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Maylin Tagata, nagpapaalala sa inyo na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ika-5 baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Pilipino, Tarlac. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac owned by Radio Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC Radio Pilipino Tarlac and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet niyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan.
Alam nyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Teacher Mary Ann, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Good afternoon, Grade 8 students. It is a brand new day today because we will again discover new things in the world of science. So, make sure that you are in a comfortable place while learning. I have some reminders for you, students. First, make sure that you eat your lunch so that you will be 100% attentive. Second, you should be far away from any distractions. Third, have your pen and paper, science activity notebook, and your self-learning module in Science 8. That is great. Those are the reminders that you need to do before we have our discussion. This will help you in listening attentively in our learning session today. Now, are you ready? All right, let us begin learning. Again, good day to you, young chemists, and welcome to a dynamic discussion in Science Grade 8. Are you excited? Yes, we are all excited to learn. Before we begin, let us have a review on the previous lesson. I have some questions for you. Number 1, what are the 3 states of matter? Again, what are the 3 states of matter? Great! The 3 states of matter are solids, liquids, and gases. Number 2, how about the formation of its particles? Again, how about the formation of its particles? That is right. In solids, the formation of particles is packed closely together in fixed positions. They vibrate a little, but in fixed positions. Whereas in liquids, the particles are closer to one another, pushing one another as they move. The particles move and change positions, but not as freely as those in a gas. In gases, particles move at random directions very quickly in a straight line path. Particles can move freely to all parts. And the last question is, what are the 2 additional states of matter? Again, what are the 2 additional states of matter? Exactly, plasma and Bose-Einstein condensate, wherein plasma is also known as ionized or charged gas. Some examples include lightning, fluorescent lamps, fire, and environment found in stars. And the Bose-Einstein condensate is the 5th state of matter.
Introduced by Satyendra Bose in 1920s and was able to send his idea to Albert Einstein. Then, Einstein proposed a theory stating the relationship of matter and absolute temperature. Did you get it, grade 8? That is great. It means that you really understood our previous lesson. For that, say to yourself, congratulations. Do not forget this lesson because it will be your guide as we go through to our lesson. At the end of our discussion, you are expected to differentiate the physical and chemical properties of matter. This time, I want you to look at yourself in the mirror and try to observe the changes that happens to your body. My question is, what do you observe? Are there changes in your body? Definitely. Your skin texture might become so soft. The color of your hair from black becomes white. Another is your height. You become taller than before, and your face looks matured than before. Lots of changes happens not just in our body, but with all the things around us. Remember, the only constant in this world is changes. Just like humans and everything around us, the three states of matter such as solids, liquids, and gases has changes also, specifically their physical and chemical properties. All substances have properties that we can use to identify them. For example, we can identify a person by their face, their voice, height, fingerprints, DNA, etc. The more of these properties that we can identify, the better we know the person. In similar way, matter has properties, and there are many of them. There are two basic types of properties that we can associate with matter. These properties are called physical properties and chemical properties. That is why today we will focus on the physical and chemical properties of matter. That sounds interesting, right? Yes, it is very interesting. So what are you waiting for? Calm yourselves and focus your hearts and minds as we find out the physical and chemical properties of matter. Now, let us begin learning. When we say physical properties are any characteristic of a material that one can observe easily without changing the substances that make up the material. Intrinsic or intensive properties that do not depend on the amount of the substances present. Examples are density, brittleness, color, odor, melting point, ductility, solubility, expansion, porosity, physical state, freezing point, thermal conductivity, and boiling point. Intensive properties are determined by the composition and structure of matter. Another is extrinsic or extensive properties depend on the amount of the substance. Depend only on the number of particles, not on their composition or internal arrangement. Examples are mass, length, width, and volume. Common physical properties. A physical property is an attribute of matter that can be observed or perceived. There are two main types of physical properties, extensive and intensive properties. Examples of extensive physical properties include 1. Area, amount of a two-dimensional surface in a plane. 2.
length, longest dimension of an object. Third, mass, the amount of matter in an object. Fourth, volume, space that a substance occupies. Fifth, weight, how heavy an object is. Did you get it, grade A? Very good. You are still listening and attentive. Intensive physical properties can be measured no matter how much of an object or substance there is. They are the same whether the sample size is very large or very small. Some examples of intensive physical properties include 1. Ductility, ability of a substance to be stretched into a wire. 2. Distribution, number of particles per unit volume in single particle phase space. 3. Electrical conductivity, a material's ability to conduct electricity. 4. Emission, spectrum of frequencies of electromagnetic radiation emitted. 5th, flexibility, the pliability. 6. Freezing point, temperature where a liquid solidifies. Number 7, frequency, number of repetitions in a given time frame. 8. Hardness, how resistant solid matter is to external force. 9. Temperature, numerical measure of heat and cold. 10. Thermal conductivity, property of a material to conduct heat. 11. Velocity, rate of change in the position of an object. And lastly, viscosity, resistance to deformation by stress. Now you have seen many examples of physical properties. Remember, what all they have in common is that they can be measured. These physical properties may change in every day to physical changes. Are you still with me, grade A? That is great. It is nice to hear that you are still with me. Now, let us continue our discussion. A chemical property is any of a material's property that becomes evident during a chemical reaction. That is, any quality that can be established only by changing a substance's chemical identity. Chemical properties cannot be determined just by viewing or touching the substance. The substance's internal structure must be affected for its chemical properties to be investigated. Or the structure of the sample must be altered for the chemical properties to become apparent. Here are examples of chemical properties. 1. Reactivity with other chemicals. 2. Toxicity. 3. Coordination number. 4. Flammability. 5. Total heat of formation. 6. Heat of combustion. 7. Oxidation state. 8. Chemical stability. And 9. Types of chemical bonds that will form. Scientists use chemical properties to predict whether a sample will participate in a chemical reaction. Chemical properties can be used to classify compounds and find applications for them. Understanding a material's chemical properties helps in its purification, separation from other chemicals, or identification in an unknown sample. This time, on your science activity notebook, complete the Venn diagram below by writing down differences and similarities about the physical and chemical properties of matter. You are only given a 5-minute time to accomplish the activity. Your time starts now. Time's up. Let us now check your activity. For the physical properties,
It is any characteristic of a material that one can observe easily without changing the substances that makes up the material. And the physical property is an attribute of matter that can be observed or perceived. For the chemical properties, it is any of a material's property that becomes evident during a chemical reaction. It cannot be determined just by viewing or touching the substance, and the structure of the sample must be altered for properties to become apparent. And for their similarities, they are both changes, so they both involve energy. Good job, grade 8. You really listened well in our discussion. Say to yourself, congratulations. Still on your activity notebook, answer the activity true or false. Write T if the statement is correct, otherwise F if it is not correct. I will repeat the statement twice. Are you ready? Yes, let us begin. 1. Chemical properties cannot be determined just by viewing or touching the substance. Again, chemical properties cannot be determined just by viewing or touching the substance. 2. Scientists use chemical properties to predict whether a sample will participate in a chemical reaction. Again, scientists use chemical properties to predict whether a sample will participate in a chemical reaction. Third, physical properties are any characteristic of a material that one can observe easily without changing the substances that makes up the material. Again, physical properties are any characteristic of a material that one can observe easily without changing the substances that make up the material. Fourth, extrinsic or extensive properties do not depend on the amount of the substance. Again, extrinsic or extensive properties do not depend on the amount of the substance. 5. Intensive properties are not determined by the composition and structure of matter. Again, intensive properties are not determined by the composition and structure of matter. Time's up. Let us check your activity. For number 1, true. Number 2, true. Number 3, true. Number 4, false. Number 5, false. Did you get all the correct answers? That is great, grade A. I am so happy that you really participated well in our learning session. Let us wrap up today's lesson. Physical properties are any characteristic of a material that one can observe easily without changing the substances that make up the material. A physical property is an attribute of matter that can be observed or perceived. There are two main types of physical properties: extensive and intensive properties. Examples of extensive physical properties include area, length, mass, volume, and weight. And some examples of intensive physical properties include intensive physical properties can be measured no matter how much of an object or substance there is. They are the same whether the sample size is very large or very small. Some examples of intensive physical properties include ductility, distribution, electrical conductivity, emission, flexibility, freezing point, frequency, hardness, temperature, thermal conductivity,
velocity, and viscosity. Physical properties are any characteristic of a material that one can observe easily without changing the substances that make up the material. While chemical properties is any of a material's property that becomes evident during a chemical reaction. That is, any quality that can be established only by changing a substance's chemical identity and cannot be determined just by viewing or touching the substance. The substance's internal structure must be affected for its chemical properties to be investigated. Some examples of chemical properties include reactivity with other chemicals, toxicity, coordination number, flammability, total heat of formation, and others. With these differences, we can also say that in chemical properties, there is change in chemical composition, while in physical properties, there is no chemical changes in matter. Another is, in chemical properties, change needed to be measured, while in physical properties, no change needed to be measured. So before we end our discussion, let me just share this additional information for you. Chemical properties are not as obvious as physical properties, but are inherent within the substance. If a substance can react or unreacted, that is a chemical property. Other chemical properties are ability to rust and flammability. A key term one should know when determining if a property is a chemical or chemical is formed. A chemical reaction happens when one or more chemicals are changed into one or more other chemicals. Example, iron and oxygen combining to make rust. Second, vinegar and baking soda combining to make sodium acetate. Carbon dioxide and water. Third, things burning or exploding. Fourth, many reactions that happen inside living things. And electrochemical reactions when discharging or recharging batteries. We observe a physical change when, for example, wax melts, sugar dissolves in coffee, and steam condenses into liquid water. Other examples of physical change include magnetizing and demagnetizing metals, as is done with common anti-theft security tags, and grinding solids into powders. In each of these examples, there is a change in the physical state, form, or properties of the substance, but no change in its chemical composition. The more properties we can identify for a substance, the better we know the nature of that substance. These properties can then help us model the substance and thus understand how this substance will behave under various conditions. And there is a question coming from a student of Estecorna National High School. Her question is, what does physical and chemical properties mean? Physical properties are any characteristic of a material that one can observe easily without changing the substances that make up the material, while a chemical property is any of a material's property that becomes evident during a chemical reaction. That is, any quality that can be established only by changing a substance's chemical identity. Chemical properties cannot be determined just by viewing or touching the substance. The substance's internal structure must be affected for its chemical properties
to be investigated. And another question coming from a student of Guevara National High School. His question is, what are examples of physical property of matter? The answer is, intensive physical properties can be measured no matter how much of an object or substance there is. They are the same whether the sample size is very large or very small. Some examples of intensive physical properties include ductility, distribution, electrical conductivity, and others. I hope you learned a lot today. This is Teacher Marianne, your science broadcaster in grade 8. Remember, always do your part and make the best out of it. With that, whatever changes that will happen to you, you are still the best and you are unique. Until next time. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26.
First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this. Get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan, 8 to 8 AM radio po yan, Angat Tarlakenyo. This is for all of us. God bless us all. Good afternoon. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. By the way, I am Mary Jane C. Palara, your math teacher broadcaster for today. We are going to learn about illustrating triangle congruence, which is a continuation of the discussion by Sir Warren Cragasin last Monday. Before anything else, I want you to open your learning materials with the lesson on triangle congruence. For those who are using their textbooks, you can find the lesson on pages 319 to 324. Additionally, have with you your paper and pen for you to take down notes and write your solutions. I will give you 5 seconds to prepare. I assume that you are now ready, so let us start. Before we start, let us have a game. So here is the mechanics of our game. You are going to type C or write C in the comment section or in your notebooks if the figures that I will be showing you are congruent. But if they are not congruent, you must type X. So your choices are only C or X. Is the instruction clear to you? Then here is our first pair of figures. Identify if they are congruent or not. So the answer for the first pair is C, because the two figures are congruent. Is that your answer too? Very good. But if not, try to observe and take note of the characteristics of congruent figures. Now, here is our second pair of figures. Are they congruent or not? The figures are not congruent, so the answer is X. Here is the third pair of figures. Are they congruent or not? The figures are not congruent, so the answer is X. Now, let us move on to the fourth pair. Are the figures congruent or not? The figures are not congruent, so again, our answer is X. Now, let us move on to the last pair. Are they congruent or not? The figures are congruent. That's why the answer for number 5 should be C. How was your score?
I know that you were able to get a high score in that activity. Now, let me ask you this. Based on your observation, how did we determine which pair of figures are congruent? That's right. Congruent figures are figures with the same size and shape. That is the reason why the answer for the first and last figure is C. The other figures are not congruent either because they are of different sizes or they are of different shapes. Our activity makes it seem easy to spot congruent figures just by looking at the appearance of the figures. However, our lesson for today will deal with a more detailed way of illustrating triangle congruence. To start, let us read carefully and try to understand this definition. Two triangles are congruent if their vertices can be paired so that corresponding sides are congruent and corresponding angles are congruent. I know that you are already familiar with the term correspondence, but in case you forgot, let us take a quick recap. As you can see, there is the correspondence symbol between the vertices of the triangles ABC and DEF. The correspondence between the vertices of the triangles means that vertex A is paired with vertex D, vertex B is paired with vertex E, and vertex C is paired with vertex F. Going back to the definition given, aside from the corresponding angles, which have the same name as the vertices, we must also consider the corresponding sides of the two triangles that we are comparing. Now, if the corresponding parts, which are the sides and the angles of the two triangles are congruent, then we can say that the two triangles are congruent. I hope that the definition is clear to you. And before we discuss some examples, I want you to familiarize yourselves with the symbols that we will encounter in our discussion. We have here the symbol for congruency. We also have the symbol for triangle. And we have here the notation, which is read as triangle ABC is congruent to triangle DEF. Take note of those examples or of those symbols as we discuss these examples. For the first example, we have two triangles ABC and triangle DEF. We are going to examine the illustration to see if the two triangles are congruent. Can you see the tick marks and arcs in both figures? Those marks indicate which part of the two triangles are congruent. First, let us compare the corresponding angles. We have angle A and angle D. As you can see in the figure, both angles have one tick mark. That's why we can write angle A is congruent to angle D. Accordingly, angle B and angle E both have three tick marks, which means that they are congruent, and when written in symbols, we can write angle B is congruent to angle E. We also have the last pair, which is angle C and angle F. Both of them have two tick marks, which makes them congruent. And in symbols, it could be written as angle C is congruent to angle F. This time, let us compare the corresponding sides. We have the following pairs. We have side AB, and its congruent side is side DE. Both of them have two tick marks, which makes them congruent. And in symbols, we write it as side AB is congruent to side DE.
Another one, we have side BC is congruent to side EF because both of them have one tick mark. So we can write it in symbols as side BC is congruent to side EF. Lastly, we have the last pair. So we have side AC and side DF. Both of them have 3 tick marks. So in symbols, we can write it as side AC is congruent to side DF. Or side CA is congruent to side FT. Now, what did you notice about the corresponding angles and corresponding sides? All the pairs of corresponding sides and corresponding angles are congruent. This means the triangle ABC is congruent to triangle DEF. In symbols, we write it as triangle ABC is congruent to triangle DEF. The first example illustrates that the corresponding parts of congruent triangles are congruent. Take note of that acronym because you will learn more on that in the succeeding lessons. Now, let us take a look at the next example. The given states that triangle ABD and triangle CBD are congruent. And we need to write down the 6 corresponding congruent angles and corresponding congruent sides by completing this. I know that you can follow with our discussion, so I will give you 15 seconds to write your answers on your paper. While you are writing your answers, you are asked to give the angles that are congruent to angle A, angle B, and angle D. Aside from that, you are also asked to write the congruent sides to sides AB, side AD, and side BD. Do you have your answers now? Let us check your answers. Based on the figure, which is the common side of the 2 triangles? That's right. The common side of the 2 triangles is line BD. So we can write side BD is congruent to side BD. So we have a first answer now. Next, let us identify the line that is congruent to line AB. We can infer from the given that line AB is congruent to line CB. So we can write line AB is congruent to line CB, or side AB is congruent to side CB. The last pair of congruent sides is side AD and side CD. We can write the congruence of the 2, which is side AD is congruent to side CD. This time, let us complete the pairs of corresponding congruent angles. Angle B is a common angle of the 2 triangles, so we can write angle B is congruent to angle B. Just like angle B, angle D is a common part of the 2 triangles, which makes them congruent. We can write them as angle D is congruent to angle B. Lastly, we have the last pair of corresponding congruent angles, which is angle A and angle C. We can write angle A is congruent to angle C. So there you go. We were able to identify the 6 pairs of congruent corresponding parts of triangle ABD and triangle CBD. Before we move on to our next example, I want you to draw 2 congruent triangles on your paper. Since we all have a limited time, so
Just estimate or approximate the two triangles. Do you have it now? Now, I want you to read and analyze the given below. Then label the two triangles you've drawn. Again, I will give you 15 seconds to try to label the parts of the two triangles that you've drawn. While doing that, I will read to you the given. We have side MA is congruent to side KF, side AX is congruent to side FC, side MX is congruent to side KC, angle M is congruent to angle K, angle A is congruent to angle F, and angle X is congruent to angle C. Well, let us check if your answer is correct as we illustrate and label the two triangles. It is stated in the given that line MA is congruent to line KF. This means that we can label any of the two angles in the first triangle as M. And the corresponding angle in the second triangle is angle K. For the first triangle, let us move clockwise and label the next angle as A. Let's do the same thing to our second triangle and label the next angle as F. Now, let us put one tick mark to both side MA and side KF to show that they are congruent. I hope that you can follow with our illustration. Let us consider the next given wherein side AX is congruent to side FC. We can show this by naming the third angle of the third triangle as X, while the third angle of the second triangle is C. To show that the two sides are congruent, we can put two tick marks on both sides. We can put 3 tick marks to side MX and side KC to show that they are also congruent. Now that we have labeled the vertices, we can easily name which two triangles are congruent. But let us complete our illustration by showing the congruent corresponding angles. Let us show that angle M is congruent to angle K by using a single arc. Next, let us show that angle A and angle F are congruent by using two arcs. Lastly, let's use 3 arcs to show that angle X and angle C are congruent. Next, let us look at the congruent corresponding. We are finished with the corresponding sides and the corresponding angles. So let us identify or name which two triangles are congruent. What is your answer? So your answer could be triangle MAX is congruent to triangle KFC. But if you have another answer, it's okay because there are other possible answers. Here are the other possible answers. We have triangle AXM is congruent to triangle FCK. Triangle AMX is congruent to triangle FKC. Triangle MXA is congruent to triangle KCF. Triangle XMA is congruent to triangle CKF. Or triangle XAM is congruent to triangle CFK. Were you able to follow with our discussion? If yes, kindly react or comment with a heart symbol in our FB Live comment section. Wow! Even if I cannot see it right now, I know that you have your hearts with me, so thank you so much. Let us have a quick summary of our lesson. We've learned that
Two triangles are congruent if their vertices can be paired so that corresponding sides are congruent and corresponding angles are congruent. One way of doing this is by using tick marks to show that the corresponding congruent sides and corresponding congruent angles of the two triangles are congruent. With that, let us try the following. So I want you to answer by typing your answer in our comment section. We have our first problem. Which of the following shows the correct congruent statement for the figure below? Is it letter A, triangle PQR is congruent to triangle KJL? Or B, triangle PQR is congruent to triangle LJK? C, triangle PQR is congruent to triangle LKJ? Or letter D, triangle PQR is congruent to triangle JLK? What is your answer? The answer is B. As you can see in the figure, angle P is congruent to angle L, angle Q is congruent to angle J, and angle R is congruent to angle K. Well, very good for those who got them correctly. Let us proceed to our next example, to our next problem. In the figure, triangle POG is congruent to triangle SOR. What is the side corresponding to side PO? Again, in the figure, triangle POG is congruent to triangle SOR. What is the side corresponding to side PO? Is it A, side OS, B, side RD, C, side RS, D, side SO? Okay, the answer for this problem is letter D. As you can see, side PO is congruent to side SO. Very good once again for getting the correct answer. Here is our third one. Listed below are the 6 pairs of corresponding parts of congruent triangles. Name the congruent triangles. Again, listed below are the 6 pairs of corresponding parts of congruent triangles. Name the congruent triangles. Here is the given. Side SA is congruent to side JO. Side AD is congruent to side OY. Side SD is congruent to side JY. Angle D is congruent to angle Y. Angle A is congruent to angle O. And angle S is congruent to angle J. What is the answer? So your answer should be C. Triangle SAD is congruent to triangle JOY. So those are our 3 examples or 3 problems. Before we end, let me share with you a quotation which is related to our lesson on congruence. Trust is congruence between what you say and what you do. Do you agree? That is a quotation by Peter Drucker. Here is another quotation. Integrity is congruence between what you know, what you profess, and what you do. That is by Nathaniel Branden. Well, that ends our lesson for today. I hope that you were able to answer the 3 questions and you were able to
follow with our discussion. If you have other questions or concern about our lesson, send me a message at 0915-622-2523. Our next lesson will be aired on April 5, 2021 at 2 p.m. I hope you learned a lot today. Once again, I am Mary Jane C. Palara, your Math 8 anchor teacher for today. Until next time, bye! Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay, ipagbunyi ang ating frontliners, at ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital, at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo.
Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at DZTC Radio Pilipino, Tarlac. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at kasabay na naririnig sa DZTC 828 Radyo Pilipino, Tarlac. Ako si Mama Del, ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino sa ikawalong baitan. Kayo ay nakikinig ng remote live broadcast mula sa Karangyan, Tarlac City. Tiyak ko na handa na ang lahat para sa panibagong kaalaman at kasanayang ating matututunan sa araw na ito. Ihanda na ang ating mga sarili at katulad ng parating paalala ni Ginang Supan, mga kapantas, kung may laman ang tiyan, tiyak ang kaalaman. Makinig upang matuto. Tumutok upang maunawaan, mag-isip upang makapagbigay ng puro-puro. Ngunit bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan ay maaari ninyong itong isend sa numero 0912-243-7344. Uulitin ko mga anak, 0912-243-7344 at ating sisikaping masagutan bago matapos ang talakayan. Kung sakaling hindi ko ito masasagot, ay wag na wag malulungkot, ay sasagutin ko lamang ito offline. Kung gayon, pwesto na sa inyong pinaka-komportableng upuan at alam kong hawak na ninyo ang inyong module o aklat. Bago tayo dumako sa ating makabuluhang talakayan sa araw na ito, atin munang balikan ang naging talakayan natin noong isang araw. Noong nakaraang aralin ay tinalakay sa inyo ni Ginoong James Domingo ang iba't ibang mga estratehiya o paraan sa pangangalap ng mga datos sa pagsusulat ng balita. Para sa ating balik-aral, maaari ba kayong makapagbigay mga kapantas ng ilan sa mga ito? Mahusay! Isa sa mga paraan ng pangangalap ng mga datos sa pagsusulat ng isang balita ay ang pagbabasa at ikalawa, pananaliksik. Napakahusay naman ninyo mga kapantas. Maaari pa bang magbigay ng isa? Tama ka ulit kapantas. Isa pang paraan ay sa pamamagitan ng pagtatanong o questioning na kung saan sinasagot sa pamamagitan ng paglalatag ng mga tanong ang isang tiyak na paksang gustong isulat. Ilan lamang iyan sa mga paraan na ibinahagi ng inyong guro noong nakaraang aralin. Ang kasanayang iyan ay tiyak kong magagamit ninyo sa susunod na aralin na ating tatalakayin ngayong araw na ito. At ito ay ang pag-uulat ng maayos at mabisa ng nalikom na datos sa pananaliksik o pagbabalita. Bilang panimula,
ating panoorin ang aking inihadlang video clip. Ang pagbabalitang inyong matutunghayan ay hango sa Trex TV, ang kauna-unahang naitatag na TV-based instruction studio sa buong Tarlac Province. Taos-pusong pasasalamat ang aming ipinaabot sa pamunuan ng aming paaralan, ang Tarlac National High School, sa pamumuno ng aming dalawang masisipag na punong guro, Dr. Epifania B. Tungka mula sa Junior High School at Dr. Junicio D. Madriaga mula sa Senior High School, 10 ng lahat ng aming pamunuan, gayon din sa aming Direktor ng Trex TV, Ginoong Mark Marvin Asitura, sa pagbibigay pahintulot upang magamit ang nasabing video sa ating pag-aaral. Halina't ating pakinggan at panoorin mabuti ang nasabing video at pagkatapos ay atin itong iuugnay sa ating talakayan ngayong hapon. Manood at makinig ng maigi. When darkness seems to prevail, we will find a way. Tarlac National High School brings you the first online TV in the school's division of Tarlac Province. Trex TV. The NHS responds to educational challenges through communication and service. We are paving the way for easier learning, easier teaching, and an easier way of life. Trex TV. Walang iwanan, we learn as one. Walang iwanan, we learn as one. Ito ang mga nagbabagong balita live sa Tarlac National High School. TV at radio-based instruction inalungsad ngayong araw sa Tarlac National High School. Ribbon cutting at turnover ceremony ng bagong building dinaluhan ng mga DEPED officials. Programang Antitos at Lantitas pinasinayaan. TV at radio-based instruction inalungsad na sa Tarlac National High School. Narito ang ulat ni Madeline Supan at Romeo Mandang. Ayon kay Dr. Dungka, ang pagsasakatuparan ng TV at radio broadcasting ay makatutulong para may pagpatuloy ang dekalidad na edukasyon para sa lahat ng mag-aaral. Tarlac National High School responds on educational challenges through communication and service. Nais niya na makaalinsabay sa pag-unlad ng edukasyon ang mga mag-aaral ng Tarlac National High School bagamat may kinakaharap na pandemya. Kasalukuyang nagaganap ang turnover ceremony at ribbon cutting ng bagong building sa Tarlac National High School. Ito ay dinaluhan ng mga DEPED officials at mga kawani ng lokal na pamahalaan. Layunin ng programang ito na pagtibayin ang pagbibigay ng dekalidad na edukasyon para sa mga mag-aaral ng Tarlac National High School. Madeline Supan, nag-uulat para sa Trex TV. Walang iwanan, we learn as one. Walang iwanan, we learn as one. Ano ang inyong naobserbahan sa napakinggang pagbabalita? Mahusay, mga kapantas! Kapansin-pansin na maayos ang paglalahad ng mga detalye. Hindi ito magulo, kaya ito ay madaling maunawaan. Maliban doon, mayroon pa ba kayong naobserbahan? Makatotohanan ng mga pangyayaring iniuulat sapagkat ang mga pangyayaring binanggit ay tunay na naganap. Magaling, mga kapantas! Ilan lamang iyan sa mga katangian na dapat taglayin ng isang mahusay na balita.
Halina't ating isa-isahin ang mga katangian ng isang mabuting balita bilang paghahanda sa ating isasagawang gawain. Ang unang katangian ay ganap na kawastuan. Tandaan, dapat nawasto o tama ang mga datos na ibinibigay ng isang reporter. Maayos ang paglalahad ng mga detalye. Hindi dapat magulo o masalimuot ang diwa ng balita. Ikalawang katangian ay ang timbang. Tumutukoy ito sa pagkamakatotohanan ng mga pangyayaring iniuulat sa publiko at sinasabing balanse ang pagbibigay diin sa paglalahad ng mga pangyayari. Ikatlong katangian ay walang kinikilingan. Hindi dapat kinakampihan ng isang panig lamang, kaya dapat objektibo ang pag-uulat ng mga pangyayari. Panghuli, ito ay ang kaiklian, kalinawan, at kasariwaan. Kailangang maikli lamang ang pag-uulat ng mga pangyayari at iyong mga halagang pangyayari lamang ang iulat. Linawin ang isinasagawang pag-uulat at mas tawag pansin sa mambabasa o tagapakinig ang mga sariwang balita. Para sa ating gawain ngayong araw, kayo ay inaasahang maiuulat ng maayos at mabisa ang inyong mga nalikom na datos sa pamamagitan ng pagbabalita. Ngunit bago iyan mga kapantas, bigyan muna natin ng kahulugan ang pagbabalita. Pagbabalita. Ito ay ulat na maaaring pasulat o pasalita ng mga bagay na naganap na, nagaganap o magaganap pa lamang. Matatandaan noong nakaraang talakayan ay natutuhan ninyo ang iba't ibang mga estratehiya ng pangangalap ng mga datos o impormasyon sa susulating balita. At sa pagsusulat ng isang balita, kailangang taglay din nito ang mga katangian ng isang mabuting balita na natalakay lamang natin kanina. Ngayon mga kapantas, para sa isasagawang pagbabalita, narito naman ang mga dapat ninyong matandaan. Uulitin ko, narito ang mga dapat ninyong matandaan para sa inyong isasagawang pagbabalita. Una, siguraduhin may kalinawan sa pagbabalita, yung tipong napakalinaw at parang profesional ang paghahatid ng balita. Ikalawa, may pagkabalanse sa paghahatid ng balita. Ibig sabihin nito ay ang pagkamakatotohanan ng mga pangyayari na inuulat, gayon din may pantay na pagtrato sa bawat balitang ibinabahagi. Ikatlo, kailangan ding isaalang-alang siyempre ang kasuotan at props na gagamitin sa pagbabalita. Katulad ng nakita ninyo kanina, kailangan hindi isang simpleng t-shirt mga anak. Kailangan kung hindi kayo nakapormal na kasuotan katulad ng mga karaniwang nagbabalita, nakasuot kayo ng t-shirt yung may kwelyo o yung may collar para magmukhang formal. Ikaapat o panghuli, ay ang paggamit ng akmang tunog. Yung parang narinig nyo kanina dun sa Trex TV. Trex TV, Trex TV, walang iwanan, we learn as one. Kumbaga parang umiikot-ikot sa iyong pandinig, yung ganda ng himig ng iyong isasagawang pagbabalita. Okay, so excited na ba ang lahat? Parang nararamdaman ko mga kapantas na excited na ang lahat sa kanilang isasagawang pagbabalita. Pero bago iyon, isa-isahin natin ng maigi ang rubrics ng isasagawang pagbabalita ninyo ha. Ang una ay ang paraan ng pagbabalita. Ipaliwanag na natin yan kanina. Ikalawa, kalinawan sa pagbabalita. Ikatlo, pagbabalanse sa paghahatid ng mga balita. Ikaapat, katulad ng sabi ko kanina, kailangan may angkop na kasuotan at props na ginagamit sa pagbabalita. Ikalima, kailangan din isaalang-alang ang paggamit ng tunog at musika. Malinaw tayo doon mga anak? So iyan ang rubrics na iyong isasagawa. So para namang bigyang interpretasyon yung pagbibigay sa inyo ng mga score sa isinasagawang pagbabalita, ito naman po ang ating gagawing gabay.
Para sa napakahusay, kung napakahusay talaga yung gagawin yung pagbabalita, bibigyan kayo ng karampatang score na 15 hanggang 20 puntos. Para sa mahusay, meron tayong 10 hanggang 14 na puntos. Para sa medyo mahusay, meron tayong 5 hanggang 9 na puntos. And then, meron din naman kailangan pang pagbutihan, merong 1 hanggang 4 na puntos. Pero naniniwala ako mga anak na pagbubutihan ninyo ang inyong isasagawa at paghahandaan ninyo ang inyong isasagawa sapagkat ito ay bahagi ng inyong performance output. Uulitin ko mga kapantasa, ito ay bahagi ng inyong performance output. Pero para lubusang maunawaan ng rubrics at magabayan, alam ko may mga aklat kayo dyan, buksan ang inyong aklat sa Filipino 8, Pinagyamang Wika at Panitikan, Batayang Aklat na isinulat ni Aida M. Gimari, mga pahina 175 hanggang 176. Ngayon, kung meron pa rin kayong mga katanungan kung paano ninyo isasagawa ang gawain ito, maaari nyo namang ma-text o magbigay ng mensahe gamit ang messenger sa inyong kani-kanyang mga guro at alam ko kayo ay kanilang gagabayan sa pagsasakatuparan ng nasabing gawain. Ngayon mga anak, para mas lubusan tayong magabayan, halina't panoorin ang inihandang pagbabalita ng isang grupo ng mga mag-aaral mula sa Tarlac National High School Main Ulit, mula sa Special Program in Journalism sa ika-8 baitang sa pangkat ng Oak Tree upang kayo ay magkaroon ng basihan sa inyong isasagawang pagbabalita. Ang kanilang napakasipag na guro ay walang iba kung hindi si Ginang Rachel B. Balot. Halina mga anak, manood at makinig ng maigi. Maya pa, TARLakHenyo, kami ang magkumpareng mag-aatid sa inyo ng pinakabago at pinakamainit na balita sa buong Tarlac. Kami ang magkumparing maaari niyong pagkatiwalaan kahit kailan at kahit saan. Bawal ang fake news, totoong balita lamang. Ako si Paring Odi. At ako naman si Paring Ted. Ito ang Radyostasyon DZTV numero 145. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Pagpapaigpit ng health protocol sa munisipalidad ng Concepcion. 15 anyos na binatilyo ilang araw nang hindi nagpapakita. Pagpapaigpit ng health protocol sa munisipalidad ng Concepcion. Paring Odi, ibalita mo. Salamat, Paring Ted. Pinamunuan ng alkalde ng Concepcion na si Mayor Andy Lacson ng pagpupulong kanina sa pagpapaigting ng pamalaang lungsod ng Concepcion kaugnay sa pagpapatupad ng health protocols ng IATF. Iyan ay matapos maging kontrobersyal kamakailan ang hindi pagsunod ng tamang social distancing sa kilalang food park sa naturang munisipalidad. Karagdagang health protocols at pagtalima sa lahat ng guidelines ng IATF ang natalakay ni Mayor Lacson na siya namang sinang-ayunan ng mga food shop owners. Matatanda ang pansamantalang ipinasara ang food park noong nakaraang linggo at noong Lunes nga ay muli nang binuksan sa publiko ang food park. Ayon kay Mayor Lacson, mas papaigtingin pa nila ang seguridad at pumalo na sa 555,246 ang kaso ng COVID-19 sa lugar. Ito po ang isang interview na naghahayag ng opinyon ng isang mamayan mula sa Concepcion Tarlac sa pag-igting ng pagpapatupad ng health protocol sa lungsod ng Concepcion Tarlac. Ito po si Ivan, ang ating interviewin ngayon. Ano po ang masasabi ninyo sa pananatiling pagpapatupad ng health protocol sa inyong lungsod? Ang masasabi ko lamang ay mas mapapabuti ang kalusugan ng mga tao dito sa aming lungsod at maiwasan nitong bahagya ang paglaganap ng COVID-19. At mas matututunan ng mga tao ang pagsunod sa protocols na pinapatupad. Maraming salamat po, Ivan, sa pagpayag na ikaw ang interviewin namin tungkol sa patuloy na magpapatupad ng health protocol sa inyong lungsod. Iyon lamang ang opinion ni Ivan. Ito ulit ang radyo-istasyon DZTZ numero 145.
Kami magbabalik pagtapos ng maikling komersyal. Lahat tayo'y apektado, COVID-19, hinamak ang buong mundo. Oras na, kising na, tumayo't mag-ehersisyo, halina, kain na, palakasin ang resistensya mo, huwag kalimutang maligo araw-araw. Maging malinis ka sa sarili mo, gawin ang makabubuti para sa inyo at sa iyo. Alagaan, mahalin, bigyang pansin ang sarili mo, magtiwala at malalagpasan natin ito. Kami muling nagbabalik. Ang oras po natin ngayon ay alas 12 ng tanghali. 15 anyos na Minatilyo, ilang araw nang hindi nagpapakita. Paring Ted, ibalita mo. Salamat paring Odi. 15 anyos na binatilyo, ilang araw nang hindi nagpapakita. Binatilyong 15 anyos sa Victoria, Tarlac na nagpaalam na pupunta sa bukid ay ilang araw nang lumipas ngunit hindi pa rin ito nagpaparamdam. Ang binatilyo ay kinilala na si Francine Gapingan. Nagpaalam raw ito na pupunta sa bukid upang tumulong sa pagsasaka, ngunit simula noon, hindi na ito bumalik. Labis ang pag-aalala. Ang binatilyo ay kinilala na si Francine Gapingan. Nagpaalam raw ito na pupunta sa bukid upang tumulong sa pagsasaka, ngunit simula noon, hindi na ito bumalik. Labis ang pag-aalala ng kaniyang pamilya sa kaniyang pagkawala. Nakarating sa tanggapan ng Women and Children Protection Desk o WCPD ng Victoria Tarlac Police Station ang misteryosong pagkawala ng binatilyo. Sa mga may impormasyon sa pagkawala at kinaroroonan ni Francine, maaaring tumawag sa kanyang pamilya sa numerong 0915-795-6491. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa buong Tarlac. Ako po si Paring Modi. Maraming salamat sa pagsama sa amin at sana'y samahan niyo kami muli sa susunod. Ako naman si Paring Ted. Kami ang magkumparing maghatid sa inyo ng pinakabago at pinakamainit balita sa buong Tarlac. Kami ang magkumparing maaari niyong pagkatiwalaan kahit kailan at kahit saan. Bawal ang fake news, totoong balita lamang. Radio Stasyon, DZTC numero 145. Ano ang inyong masasabi sa napanood at napakinggan ninyong pagbabalita, mga anak? Napakahusay ng isinagawang pagbabalita, hindi ba mga kapantas? So nakita ninyo mga anak, ganyan na ganyan ang inyong isasagawang gawain. Sa pamamagitan ng inyong mga nakalap na datos, sa pananaliksik, ngayon kayo ay inaatasang maiuulat ang mga ito sa pamamagitan ng pagbabalita. Siyempre, kayo ngayon ay papatnubayan ng inyong mga guro para sa inyong gagawing pagpapangkat-pangkat upang maisagawa ng mahusay ang inyong isasagawang pagbabalita. Kailangan ninyong tandaan mga anak na sa ganitong mga gawain ay napakahalaga ng pagkakaroon ng tinatawag na pagtutulungan. Sapagkat sabi nga kapag mas marami ang gumagalaw at nagkakaisa ay mas nagiging maganda ang kinalalabasan ng anumang mga gawain iniaatang sa atin. Kailangan ng isipin nating maigi ay mapabubuti ang bawat isa sapagkat ang bawat isa ay handang tulungan at gabayan ang isa't isa.
Okay tayo doon? Sakaling matapos na ninyo ang inyong mga output, ay ipapasa na ninyo ito sa inyong mga guro gamit ang Messenger o ang inyong Google Classroom. Ngayon mga anak, para mas madaling malinawan tayo o magabayan tayo sa inyong isasagawang gawain, ibabalik kong muli yung ating pamantayan sa pagbibigay ng marka sa inyo. So kailangan tandaan natin mga anak, no, yung mayroong sa paraan ng pagbabalita, kailangan may kalinawan sa pagbabalita, kailangan may pagkabalanse sa paghahatid ng mga balita, kailangan tatandaan nyo din mga anak, no, yung angkop na kasuotan at yung props na ginagamit ninyo sa pagbabalita. At syempre, kinakailangan din ng paggamit ng tunog at musika. Ngayon, hindi ito magiging madali, alam ko mga anak, ngunit kinakailangan nyo ring humingi ng tulong sa mga kasama ninyo sa bahay, sa mga mabibigyan kayo ng gabay para mas magawa ninyo ng maayos ang inyong isasagawang gawain. At dahil dyan mga anak, inaasahan ko na ang lahat ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Muli, ako, si Mama Del, ay nagpapaalala na lagi kayong nandiriyan upang tayo ay panoorin at pakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino. Okay? At syempre po, tutukan araw-araw ang ating mga aralin, lalo higit sa asignaturang Filipino. Ako ay laging nagpapaalala na laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Ang sabi nga po sa Trax TV, walang iwanan, we learn as one. Hanggang sa muli! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828, Radio Filipino, Tarlac. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac,
DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at TARLAK Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. First of all, I would like to say thank you to our sponsors for having this Aral TarlakHenyo for the benefit of our learners. My dear teachers, my dear parents, and everybody else in DEPED Tarlac family, you are invited to be a part of this, get involved, engage with it, ask a lot of questions so that we can improve more because this is for you. To you, my dear parents, this is now the opportunity for you to reach us out. Be with us. Tune in to this radio station, DCTC, Radio Pilipino, sa ating pong talapihitan 828 AM radio po yan, Angat TarlakHenyo. This is for all of us. God bless us all. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 8:08 AM ng DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao ng ikasyam na baitang, Ginang Luisa Ferrer Obsena, sumasahim papawid dito sa bayan ng Tarlac, sasamahan at gagabayan ka sa ating Most Essential Learning Competency na patutunayan na may mga pagpapahalagang nakaugnay sa katarungang panlipunan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating gagawing talakayan sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng aral, inspirasyon at pag-asa na makatutulong sa pagiging isang mabuting tao. Makikita sa ating screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan ngayong hapon sa edukasyon sa pagpapakatao. Mangyaring buksan ito sa pahina 140 hanggang pahina 142 or page 140 to page 142. Bago natin simulan ang ating bagong aralin, magbalik tanaw muna tayo sa ating naging aralin noong nakaraan na itinuro ng inyong lingkod na si Ginang Luisa Obsena. Meron ka pa bang natatandaan sa ating talakayan noon? Kung ang iyong sagot ay nalaman mo ang ilang pananagutan ng tao na nangangailangan ng pagtupad sa mga ito, kayo ay mahusay. Tumpak ang inyong sagot na lahat tayo ay may mga pananagutan na kailangan nating matugon. Mahusay din ang inyong sagot na ang pamilya ay may malaking parte sa pagtuturo sa kanilang mga anak upang maging mapanagutang mamamayan.
Nagagalak ako at masaya ako dahil meron kayong natatandaan sa ating ginawang pag-aaral noong nakaraan. Ngayon ay dumako na tayo sa ating panibagong aralin. Nakahanda na ba kayo? Ang ating magiging paksa sa araw na ito ay ang mga pagpapahalagang kaugnay ng katarungan. Ngayong hapon ay ating tatalakayin at iisa-isahin ano-ano nga ba ang mga pagpapahalagang dapat nating isabuhay, dapat nating gawin upang tayo ay masabing isang makatarungang tao. Ngayon na isa-isahin natin ang mga pagpapahalagang ito. Ang mga pagpapahalagang ito ay una, dignidad o paggalang sa dignidad ng ating kapwa. Ikalawa ay katotohanan o ang paghahanap at pagkiling natin sa katotohanan. Ang ikatlo ay pagmamahal. Ang ikaapat ay pagkakaisa. At ang ikalima ay kapayapaan. Isa-isahin natin at ating itong talakayin. Nakahanda na ba kayo? Ang ating unang pagpapahalaga ay dignidad. Ano nga ba ang dignidad? At bakit nga ba ang bawat isa sa atin ay may dignidad? Alamin natin ito. Ang bawat tao ay may dignidad hindi dahil sa kanyang pag-aari, posisyon sa lipunan, o mga nakakamit sa buhay, kundi dahil sa kanyang pagkatao. Bukod tangi ang tao sa lahat ng mga nilalang ng Diyos dahil nilikha siya ng Diyos na may isip at kalayaan. Ang kanyang pagkabukod tangi ay hindi dumidepende sa kanino paman. Wala siyang katulad sa buong kasaysayan at hindi siya mauulit. Tulad ng binanggit sa inyong mga naging pag-aaral nung kayo ay nasa ikapitong baitang, kung ang diamante ay mahalaga dahil sa bihira ito, ano pa kaya ang tao na bukod tangi? May dignidad ang tao dahil may halaga siya. Lagi natin tatandaan na mayroon tayong dignidad dahil tayo ay may halaga hindi lamang sa ating sarili, kundi maging sa mga taong nakapalibot sa atin. Mahalaga siya sa kanyang pagkasya at pagkaako at pagkabukod tangi. Ito ang nararamdaman ng tao sa kanyang kapwa at sa kanyang sarili. Dahil mahalaga ang tao, makatarungan na ibigay ang nararapat sa kanya. Totoo na ang pagbibigay kung ano ang nararapat sa tao ay hindi nakadepende sa kanyang sitwasyon, kundi sa kanyang hindi malalabag na karapatang kaugnay sa kanyang dignidad bilang tao. Maging malinaw sana sa iyo na maisasabuhay lamang ng tao ang katarungan kung isa sa alang-alang niya ang pagkatao ng kanyang kapwa. Ang makatarungang tao ay laging may paggalang at pagkilala sa dignidad ng tao. Ang kawalan ng paggalang sa dignidad ay kawalan din ng katarungan. Kaya naman, lagi nating igalang ang dignidad ng ating kapwa upang tayo ay masabing isang makatarungang tao. Nawa ay naintindihan ninyo ang unang pagpapahalaga. Ulitin ko, ang unang pagpapahalaga ay ang paggalang sa dignidad ng ating kapwa. Dumako tayo sa ikalawa. Ang ikalawa ay ang katotohanan. Sa paghahanap mo ng katotohanan, kinakailangang tingnan ang kabuuan ng sitwasyon. Ang katotohanan bilang isang pagpapahalaga ay nag-uudyok sa iyo na handa mong ibigay ang iyong buong sarili dahil ito ay may kabuluhan sa iyong buhay at sa buhay ng iyong kapwa. Kaya, ang katotohanan bilang isang pagpapahalaga ay hindi isang simpleng opinyon lamang dahil hindi mo maitataya ang iyong pagkatao at buhay para sa isang opinyon lamang. Ang katotohanan sa puntong ito ay ang pag-unawa na may iba pang apektado sa sitwasyon, hindi lamang ikaw. Inuunawa at pinagninilayan mo ang sitwasyong ito upang makita ang katotohanang nakakubli rito. May kasama ka sa kinasasangkutang sitwasyon at hindi makakabuti sa mga kasama mo na ikaw lamang at ang masusunod at maging sunod-sunuran lamang sila sa iyo. Tandaan na ang pagmumonopolya o pagsasarili sa mga kaganapan ay sumasalungat sa kabutihan ng inyong pagkakasamang pag-iral sa sitwasyon na kapwa ninyong kinasasangkutan. Kaya naman,
Upang matugunan ang pangangailangan ng katarungang panlipunan, kailangan mong makipag-usap at makipagdialogo sa iba pang sangkot sa sitwasyon. Muli, sana ay maging malinaw sa iyo na kaakibat ng pagiging makatarungan ay ang pagkiling ng tao sa katotohanan. Pag sinabing pagkiling, tayo ay laging nasa katotohanan. Ang taong makatarungan ay hindi dumedepende lang sa mga bagay o sitwasyon nang walang sapat na batayan. Siya ay laging handa na makipagdialogo at maghanap ng patunay upang siya ay maging patas sa lahat ng panahon at sa lahat ng oras. Ito ay gagawin niya upang maipagtanggol ang mga taong magiging biktima ng kasinungalingan at pagsasamantala. Tandaan, hindi masasabi ng tao na siya ay makatarungan kung hindi niya isinasabuhay ang katotohanan. Kaya naman, kapag sinabi nating katotohanan, ito ay ang mga aral ng ating Diyos. Kaya nga noong nakaraan nabanggit ko sa inyo na lagi tayong sumunod sa utos ng ating Diyos. Ngayon ay dumako tayo sa ikatlong pagpapahalaga. Para sa ikatlong pagpapahalaga, ito ay ang pagmamahal. Ang katarungan ay walang kinikilingan dahil gabay nito ang diwa ng pagmamahal na kung saan likas sa atin na mga tao. Sa pagmamahal, ang iyong kapwa ay isang kaibigan o maaari ring ituring mo siya na isang kapatid. Kung mawawala ang pagmamahal, paano na ang tao? Ano kaya ang mangyayari sa katarungan? Ang katarungan ay maaaring mauwi sa simpleng legalismo na ibig sabihin ay pagiging parang isang bulag kung saan sunod-sunuran na lamang ang tao sa batas. Kaya naman, ang pagmamahal bilang isang pagpapahalaga ay isang aktibong pagkalinga sa kapwa na nagpapaunlad sa kanyang mga kakayahan bilang tao. Kung ang katarungang panlipunan ay ginagabayan ng diwa ng pagmamahal, ito ay hindi lamang isang simpleng pag-iwas na makasakit o makapinsala sa kapwa, kundi ito ay isang positibong paglapit sa kanya upang samahan at suportahan siya sa kanyang pagtubo bilang tao at sa pagmamahal niya ng kanyang mga potensyal. Ito ay nangangahulugan ng sama-samang pagkilos ng mga institusyon ng lipunan upang makabuo ng sistemang susuporta sa pagpapaunlad ng pagkatao ng tao. Kaya naman lagi nating tatandaan na ang pagmamahal ay siyang puso ng pagkakaisa. Kung inyong matatandaan sa inyong mga nakaraang aralin nung kayo ay nasa ikapitong baitang, hindi ba naituro at nabanggit sa inyo ng inyong guro na ang tao ay umiiral na nagmamahal o yung tinatawag nating salitang Latin na ens amans. Natatandaan ba ninyo iyon? Na tayong lahat ay likas na nagmamahal dahil tayo ay bunga din ng isang pagmamahal. At kaninong pagmamahal ito? Pagmamahal mula sa ating Diyos. Kaya naman, upang maibalik natin ang pagmamahal na yun na ibinigay ng Diyos sa atin, ay gumawa tayo ng mabuti sa ating kapwa. Sa papaanong paraan? Pagtulong sa ating kapwa. Sana ay iyong napansin na ang pagmamahal ang mahalagang sangkap upang makamit ang kabutihang panlahat. Ang taong nagmamahal lamang ang makakakita sa halaga ng pagkatao ng kaniyang kapwa. Siya rin ang laging maghahangad upang mahayag ang katotohanan. Kung sa katarungan ay ibinibigay ng tao ang nararapat, sa pagmamahal naman, ang tao ay magiliw na ibibigay ang higit sa kung ano ang dapat. Kaya naman tandaan, sa pagmamahal, mananatili at tunay na iiral ang katotohanan at ang katarungan. Nakakasunod ba kayo mga anak? Dumako tayo sa ika-4. Ang ating ika-4 na pagpapahalaga ay ang pagkakaisa. Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagkakaisa?
Hindi na ito bago sa ating mga pandinig dahil lagi natin itong naririnig, lalo na sa ating panahon ngayon na may lumalaganap na karamdaman. Nawa lahat tayo ay nakikiisa sa mga programa ng ating gobyerno, nawa lahat tayo ay nakikiisa sa hangarin ng ating gobyerno na masugpo na ang lumalaganap na karamdaman ngayon, which is the COVID-19. Nawa sumunod tayo sa mga health protocols such as wearing face mask, pagsuot ng mga face shield kung nasa labas, laging paghuhugas ng kamay, at iba pa. Hindi lingid sa iyong kaalaman na may mga namumuong pagkahati-hati sa mga mamamayan ng ating bansa at maging sa pagitan ng mga bansa ng daigdig. Marahil, ito ay dahil sa magkakaibang prinsipyo at pananaw sa buhay ng mga tao sa larangan ng politika, relihiyon, at iba pang aspekto ng buhay ng tao. Mahirap itong malampasan kung ang pagbabatayan lamang ng ugnayan ay ang katarungan. May pag-asang maghilom ang sugat ng pagkakahati-hating ito ng ating bansa sa bisa ng pagkakaisa o solidarity. From the word solidarity, from the word solid, di ba? Pag sabi nating solid, sama-sama sa iisang hangarin. Kung naririnig nyo ito sa inyong mga kaklase, minsan sinasabi nila, pag meron kayong mga aktibidad, maging solid tayo sa ating gagawin. Ibig sabihin, magkaisa tayo na merong iisang hangarin o merong iisang layunin at nang makamit ang mabuting resulta. Makakatulong din ang pagtanggap sa katotohanan na tayong mga Pilipino ay sama-samang namumuhay sa iisang bansa lamang. Sa pandaigdigang sitwasyon, makita sana ng lahat ng mga bansa na magkakaiba man ang mga lahi, lahat ay namumuhay naman sa iisang daigdig. Sa makatuwid, kailangan na maging bukas tayo at handang isakripisyo ang ating pansariling adhikain para sa pagkakaisa tungo sa kabutihang panlahat. Nawa naintindihan ninyo ang ikaapat na pagpapahalaga, which is pagkakaisa. Ngayon, dumako tayo sa ikalimang pagpapahalaga. Ang ikalimang pagpapahalaga ay ang kapayapaan. Ano nga bang ibig sabihin ng kapayapaan o sa Ingles ay peace? Sa iyong ugnayan sa kapwa at sa kalipunan, makabubuting tahakin mo ang landas ng katarungan at pagmamahal, lalo na para sa mga mahirap at mahina tungo sa pagkakaroon ng kapayapaan. Ang pagmamahal ay magbubunga ng kapayapaan sa pamamagitan ng mapayapang paraan at hindi ng sandatahan o paggamit ng kung anumang armas para makamit ito. Ang kapayapaan ay hindi nangangahulugan ng kawalan ng kaguluhan o pagkakaroon ng parehong kapangyarihan ng bansa, kundi ang kapayapaan ay ang pagkakaisa sa puso ng mga tao at sa panlipunang kaayusan ng katarungan. Kaya naman nararapat na tayong lahat ay magkaroon ng pagkakaisa upang makamit natin ang tinatawag na kapayapaan. Muli ay kailangan dito ng paggalang sa dignidad ng tao at ng palagiang pagsasanay na maisabuhay ang diwa ng pagkakaisa upang maitaguyod ang kabutihang panlahat. Dahil ang kapayapaan ay bunga rin ng pagmamahal, ang pinakamataas na antas ng pag-iral ng katotohanan. Huwag kayong palilito sa ating pangungusap. Para mas maintindihan natin, ang tinutukoy dito na pinakamataas na antas ng pag-iral ng katarungan ay ang pagmamahal. Dahil ang kapayapaan ay bunga lamang ng pagmamahal na kung saan, kung lahat tayo ay nagmamahalan, ito ay magreresulta sa isang kapayapaan na kung saan puno ng katarungan sa lipunang ating kinabibilangan. Mahalaga na iyong tandaan na ang katarungan ay isang mahalagang sangkap na kung saan sa pag-uugnayan sa lipunan dahil ito ang magdidikta sa mga individual. Hindi lamang para ingatan ang sarili, kung hindi upang ingatan ang komunidad upang magkaroon ng kalayaang makabuo at makalikha ng isang pamayanan o ng isang lipunan. Kailangan nating panatilihin ang katarungan sa lipunan upang mapanatili ang pag-unlad.
Kapag buhay ang pagpapatupad ng katarungan ng isang bansa, ay matatakot gumawa ng labag sa batas ang mga tao. Sa ganoong paraan ay malilimitahan ang mga krimen sa isang bansa at mas lalo pang uusbong ang ekonomiya nito. Bukod dito, ang pagpapanatili ng katarungan sa lipunan ay pagpapanatili din ng pagkilala at paggalang sa dignidad ng tao. Pakikisa sa pamayanan, pagsusulong ng kapayapaan, at higit sa lahat ay ang pagmamahal na pinakamataas na antas ng pagpapahalaga upang tunay na makamit ang katarungang panlipunan. Naintindihan ba ninyo ang ating ginawang talakayan ngayon? Ano ang bagong kaalaman na iyong nalaman? Kung ang iyong sagot ay ang mga pagpapahalaga na kaugnay ng katarungan, mahusay, meron tayong 5 pagpapahalaga, tama ba? Kung mawawala ang pagmamahal, ano ang mangyayari sa katarungan? Kung ang inyong sagot ay maaaring mauwi sa simpleng legalismo, na ibig sabihin ay pagiging parang isang bulag kung saan sunod-sunuran na lamang ang tao sa batas. Mahusay ang kayong lahat dahil naintindihan ninyo ang ating naging talakayan sa araw na ito. Meron tayong mga dapat tandaan sa ating ginawang talakayan. Kailangan natin itong itanim sa ating isipan, kailangan natin itong isapuso at higit sa lahat ay maisabuhay natin. Ito ang mga dapat nating tandaan. Para sa una, ang pagkilala at paggalang sa dignidad ng tao ay kailangan upang maging makatarungan. Kung matatandaan ninyo, ang unang pagpapahalaga natin kanina ay ang pagkilala at paggalang sa dignidad ng ating kapwa upang maging makatarungan hindi lamang tayo, maging ang ating kapwa. Ikalawa, ang makatarungang tao ay laging panig sa katotohanan. Di ba? Nabanggit natin kanina na dapat lagi tayong naghahanap, hindi tayo tumitigil na hanapin ang katotohanan na kung saan ang mga katotohanan ito ay pawang may mga batayan. Tama ba? Dumako tayo sa ikatlo. Ang makatarungang tao ay laging makikiisa tungo sa kabutihang panlahat. Lagi dapat tayo kung tayo para masabing tayo ay isang makatarungang tao, dapat lagi tayong nakikiisa doon sa hangarin na makagawa or magkaroon ng kabutihang panlahat. Pag sinabing kabutihang panlahat, hindi lang ito kabutihan sa ating sarili, kundi iniisip natin at isinasaalang-alang natin ang kabutihan ng mas nakararami. Dumako tayo sa ika-4. Ang kapayapaan ay ang pagkakaisa sa puso ng mga tao at sa panlipunang kaayusan ng katarungan, na kung saan, doon sa panglima, sa pagmamahal, tunay na iiral ang paggalang sa dignidad at katotohanan, pakikiisa at pagmamahal. Dahil sa lahat ng mga pagpapahalagang ating nabanggit, ang may pinakamataas na antas ay ang pagmamahal. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya na ipinapakita ninyo ang aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit lalo ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy nyo mga anak ang kagandahang ito, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Kaya naman, sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan sa ating ginawang pag-aaral sa ahapong ito sa pamamagitan ng isang maikli o munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa ating Facebook Live ay gamitin ang ating Facebook chat box or yung ating comment section para ilagay ang inyong mga kasagutan at ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Nakahanda na ba kayo? Ito ang ating panuto. Suriin kung ang mga sumusunod na pangusap ay nagsasaad ng tamang diwa. Isulat ang salitang tama or ilagay sa comment section sa ating Facebook Live ang salitang tama kung ang pangusap ay nagsasabi ng wastong pahayag. Kung ang pangusap naman ay nagsasaad ng hindi wastong pahayag, isulat o ilagay sa ating comment section ang salitang mali. Para sa unang pangusap, babasahin ko ito ng 2 beses. Unang pahayag, ang makatarungang tao ay may pagkilala sa dignidad ng kaniyang kapwa.
Inulit ko, ang makatarungang tao ay may pagkilala sa dignidad ng kanyang kapwa. Ang tamang sagot ay tama. Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay tumpak. Dumako tayo sa ikalawa. Ang makatarungang tao ay laging dumidepende sa opinyon ng kanyang kapwa. Ang makatarungang tao ay laging dumidepende sa opinyon ng kanyang kapwa. Kung ang inyong kasagutan ay mali, kayo ay tumpak dahil hindi tayo dumidepende sa opinyon ng ating kapwa kung tayo ay isang makatarungang tao dahil meron tayong paninindigan. Susunod, for number 3. Ang kapayapaan ang pinakamataas na pagpapahalaga upang manatili ang katarungan sa lipunan. Ang kapayapaan ang pinakamataas na pagpapahalaga upang manatili ang katarungan sa lipunan. Kung ang inyong sagot ay mali, kayo ay tumpak. Dumako tayo sa ika-4. Ang katarungan ay maaaring mauwi sa simpleng legalismo kung wala ang pagmamahal sa lipunan. Ang katarungan ay maaaring mauwi sa simpleng legalismo kung wala ang pagmamahal sa lipunan. Ang tamang sagot ay tama. At ang panghuli, ang pagmamahal ay nagpapanatili ng paggalang sa dignidad at katotohanan. Ang pagmamahal ay nagpapanatili ng paggalang sa dignidad at katotohanan. Ang tamang sagot ay tama. Kaya naman nagagalak ako dahil alam ko na lahat sa inyo ay nakakuha ng mataas na puntos. At kung hindi man, ay maaari kayong bumawi sa mga susunod nating mga aralin. Kaya naman, panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito, ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Ginang Luisa Ferrer Obsena, sumasahim papawid dito sa bayan ng Tarlac, Tarlac, kasama ang manunulat ng script na si Ginoong Rolando A. Sacatani Jr., nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Masayang-masaya ako na nagkaroon ako ng chance, ng opportunity na makasama kayong lahat. Ma-share ko yung mga tips, makakaganda at makakapagpasaya sa buhay-buhay natin, di ba mga Mars? Kaya Mars, tandaan ninyo, dito kayo ang bida. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu,
I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Happy learning afternoon, my dear grade 9 learners, as well as to our viewers and listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. I am Marian Erica Tañedo Baison, your teacher broadcaster for Grade 9 Science, live here at Pada Pada Santa Ignacia, Tarlac. Are the Grade 9 learners present? Very good. It feels great knowing that you could join me again for this afternoon via remote live broadcast. If you have questions with regards to our topic, you may reach me through this number 0943 385 4915. I repeat, that's 0943 385 4915. Get ready and enjoy learning science at the comfort of your homes. Join me as we explore another interesting facts about volcanoes. Get your science module for week 1 as well as your pen and paper so you could write the important details I will be mentioning during our discussion. So come on, let's begin to learn and to love science. Let us first have a review of our previous topic. I have 2 questions for you. The first one is, what is a volcano?
Very good. A volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. It also applies to craters, hills, or mountains formed by removal of pre-existing materials or by accumulation of ejected materials. Second question. What then are the categories of volcanoes as prescribed by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology? Good job! Volcanoes are classified as active if it has volcanic deposits less than 10,000 years, inactive if it has no eruptions, and potentially active if it is morphologically young looking. You are really doing great. I believe you are now ready for the next topic. We will now continue discussing the types of volcanoes as to their landform, as well as the different types of volcanic eruption. Again, we will talk about the type of volcanoes as well as their volcanic eruptions. But before that, I have again questions for you. Are you ready? Great! Do you know what volcano is considered to be having the world's most perfect volcanic cone? Yes, this volcano's feature is world class. Can you name it? You are right. It is the Mayon volcano, which could be found at Legazpi, Albay. Have you ever wondered how did it get its perfect volcanic cone shape? Well, brace yourselves, because after this discussion, you will. Let's begin! Volcanoes come in different sizes and shapes, and each structure has a unique history of eruption. Yes, you heard that right. However, volcanologists have been able to classify them according to their landforms. Let us now talk about the external parts of a volcano before proceeding with volcanic landforms. A volcano usually has a summit, slope, and base. At the summit, there is an opening which may either be a crater or a caldera. A crater is a funnel-shaped opening at the top of a volcano. On the other hand, a caldera is formed when a part of the wall collapses following an explosive eruption. A volcano can have one crater, like the Mayon volcano, or more than one, like the Taal volcano that has 47 craters. Let us now deepen your understanding on why volcanoes have different sizes and shapes. After an explosive eruption, a scenic cone-shaped structure may be produced or changes on its slope may be observed. The viscosity of the material that the volcano emits affects the volcano's slope. Viscosity is the property of the material's resistance to flow. Volcanologists have different bases for classifying volcanoes.
One way to classify volcanoes is by their cones, namely shield, cinder, and composite cones. Let us differentiate one cone from the other. Shield volcanoes are formed by the accumulation of lava that oozes out of the volcano. Since non-viscous lava can flow freely, a broad, slightly domed structure that resembles a warrior shield is formed. Do you know a volcano which shape resembles like a warrior shield? Very good. An example of this is Mount Amorong, located at the northern end of the Luzon Central Plain in Pangasinan. On the other hand, cinder cone volcanoes are built from ejected lava fragments. They have a steep slope, wide crater, and are the most abundant of the three major volcano types. Can you name one volcano that has the same shape like this one? Great! One example of this is Mount Babuyan, located at Babuyan Island. Lastly, composite cones or stratovolcanoes are large, nearly perfect slope structure formed from alternate solidification of both lava and pyroclastic deposits. If you are wondering what pyroclastic is, well, pyroclastic is another name for a cloud of ash and lava fragments carried through the air and vapor. Do you have in mind a name of a volcano which we can classify as stratovolcano? Very good. One perfect example of this is Mayon volcano located at Legazpi, Albay. Let us have some trivia. Around 1,500 potentially active volcanoes are present around the world, many of which are found on the Pacific Ring of Fire, where tectonic plates collide deep below the Earth's surface. However, around 75% of volcanic activity on Earth occurs underwater. Undersea eruptions, the National Oceanic and Atmospheric Administration say, are a constant process that shapes the Earth's feature or the features of the ocean. Oregon State University geologists estimate there could be as many as 1 million cold submarine volcanoes. Now that you have learned the different type of volcanoes as classified by the volcanologists based on the volcano's landform, then let me check if you really understood our topic. You will be given a 3-item multiple choice questions. All you have to do is listen attentively and choose the letter of the best answer. You will be given 5 seconds for each question to answer. Type in your answer on the comment box below or write it on your paper. Let's start! Number 1. What kind of volcanoes are built from ejected lava fragments? They have a steep slope,
white crater, and are the most abundant of the three major volcano types? I repeat, what kind of volcanoes are built from ejected lava fragments? They have a steep slope, white crater, and are the most abundant of the three major volcano types. A. Cinder cone volcanoes, B. Composite cone volcanoes, C. Shield volcanoes, or D. Stratovolcanoes. The answer is letter A. Very good. Let's proceed to the next question. Which of the following volcanoes is an example of stratovolcano? I repeat, which of the following volcanoes is an example of stratovolcano? A. Mayon volcano, B. Mount Amorong, C. Mount Arayat, or D. Mount Babuyan. What do you think is the answer? Okay, the answer for that question is letter A. Very good. Let's proceed to the next question. Question number 3. Which of the following volcanoes is formed by the accumulation of lava that oozes out from the volcano? Since non-viscous lava can flow freely, a broad, slightly domed structure that resembles a warrior shield is formed. I repeat, which of the following volcanoes is formed by the accumulation of lava that oozes out from the volcano? Since non-viscous lava can flow freely, a broad, slightly domed structure that resembles a warrior shield is formed. A. Cinder cone volcanoes, B. Composite cone volcanoes, C. Shield volcanoes, or D. Stratovolcanoes. Type in your answer on the comment box below. Okay, the answer for that question is letter C. Very good. Did you get all the answer correct? Great! We can now proceed with the different types of volcanic eruption. The emission of a volcano provides us with the clues on what materials are found inside the earth. Some eruptions are very explosive, while others are not. These eruptions are classified as wet or dry depending on the magma's water content. Volcanoes are described according to the style of eruption as follows. The first one is what we call as phreatic or hydrothermal, which is a steam-driven eruption as the hot rocks come in contact with water. It is short-lived, characterized by ash columns, but may be an onset of a larger eruption. Second is what we call as phreatomagmatic. It is a violent eruption due to the contact between water and magma. As a result, a huge, large column of very fine ash and high-speed and sideway emission of pyroclastic materials called base urges are observed. The third one is what we call as strombolian, which is a periodic weak to violent eruption characterized by fountain lava.
The fourth one is what we call as volcanion. It is characterized by tall eruption columns that reach up to 20-kilometer high with pyroclastic flow and ashfall tephra. If you would ask me what is tephra, tephra is a volcanology term for ash, which are small rock fragments ejected from a volcano into the atmosphere, which is then deposited around and downwind of a volcano. Lastly is what we call as plinion, which is an excessively explosive type of eruption of gas and pyroclastic materials. I have again another trivia for you. The 1991 eruption of Mount Pinatubo, about 100 kilometers or 60 miles northwest of Manila, was the Philippines' most powerful in recent years and killed more than 800 people. However, the eruption had worldwide impact. Nearly 20 million tons of sulfur dioxide were shot skyward by Pinatubo, which then drifted globally. This gas cloud caused global temperatures to drop temporarily from 1991 through 1993 by about 1 degree Fahrenheit or 0.5 degrees Celsius, according to a U.S. Geological Survey account of the eruption. Let me again check if you really understood the topic. I want you to identify what type of explosion is flashed in the screen while I am describing it. You will be given 5 seconds for each question. Type in your answer again on the comment box below or write your answer on your paper. Are you ready? Very good. Let's begin. Number 1. It is characterized by a tall eruption columns that can reach up to 20-kilometer high. Number 2. It is a steam-driven eruption as the hot rocks come in contact with water. Number 3. It is an excessively explosive type of eruption of gas and pyroclastic materials. Are you done writing your answers? Good job! Let's check your answers. For number 1, the answer is volcanion. Number 2 is phreatic or hydrothermal. And for number 3, the answer is plinion. Did you get all the answers correct? Excellent! It seems that you listened very well to our discussion. Let us wrap up today's lesson. Volcanoes are different in sizes and shapes as a result of the emission of materials during eruption. Volcanologists classified volcanoes by their landforms. They suggest 3 classifications, namely shield cone volcanoes, cinder cone volcanoes, and composite or stratovolcanoes. Shield volcanoes form a broad, slightly domed structure that resembles a warrior's shield, while cinder cone volcanoes have a steep slope, wide crater, and are the most abundant of the 3 major volcano types. On the other hand, composite volcanoes are large, nearly perfect slope structure
formed from alternate solidification of both lava and pyroclastic deposits. There are also different types of volcanic eruption, from weak to excessively explosive eruptions, namely phreatic or hydrothermal, phreatomagmatic, strombolian, volcanian, and plinian. That's it. I hope you enjoyed today's lesson and learned substantially a lot from it. Thank you for joining me again this week in exploring new things about volcanoes. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep watching on RTV Tarlac, Channel 26. We are also live on RTV Tarlac, Channel 26 FB page. Be with us once again on Monday for another fun learning experiences. Don't forget to like our page on Facebook, RTV Tarlac, Channel 26. That is all for today. In this time of pandemic, let us take care and love one another. I want you all to stay home so that everybody will become safe. And I want you also to keep the fire on learning burning. Always keep your minds and heart on education and on having quality education by tuning in on our live every day. Once again, I am Marian Erica Tañedo Baison, your grade 9 science anchor teacher. Until next time, God bless everyone. Have a great day.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Good day, listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. This is Teacher Urzel Mileta Mundong, remotely airing from Moncada, Tarlac, your teacher broadcaster for today's Mathematics 9 radio-based lesson. And I will be with you for the next 25 minutes. So try to be focused and be at its best. Before we begin, find a comfortable place. Have your pen, paper, and a ruler with you. And make sure you have your learner's materials. Let us start. First, let's have some quick recap of our last lesson, which is proving theorems on the different parallelogram. This includes rectangle, rhombus, and square. Now, let me see if you can still remember the different properties or theorems of parallelogram. Okay then, identify whether the given statement is true or false. You may write your answer at the comment section of our Facebook Live. Question number 1. If a parallelogram is rectangle, then it has congruent diagonals. True or false? The answer is true. Did you get it right? Good job. Next question. If a parallelogram is rhombus, then each diagonal bisects a pair of opposite angles. True or false? The correct answer is true. Question number 3. If a parallelogram has at least one right angle, then the parallelogram is a square. True or false? And the answer is false. It should be, if a parallelogram has at least one right angle, then the parallelogram is a rectangle.
Do you still get the correct answer? Very good. Question number 4. All the theorems of rectangles and rhombus apply to square. True or false? The correct answer is true. Last, question number 5. If a parallelogram is a rhombus, then the diagonals are perpendicular. True or false? The answer is true. Did you get everything right? Write your scores at the comment section. Good job! I know you will do great. Now, let us proceed to our next activity. Open your learner's material on page 327 and let's answer Activity 11 entitled It's Parallelogram. Get a piece of paper. Fold your paper like this. And then cut the paper on the folded area. Now, you have your triangle. Choose a third side of a triangle. For my triangle, I choose this side. Mark each midpoint of the other two sides. Then, connect the points to form a segment. For this side, you can fold it in half to get the midpoint. Do the same on the other side. Then, fold it and trace the folded part to form a segment. The segment drawn is called the midline or mid-segment in a triangle, just like this. You might have these drawings also. Does the segment drawn look parallel to the third side of the triangle you chose? Mine too. Then, using your ruler, measure the segment drawn and the third side you chose. What did you get? Now, compare the lengths of the segments drawn and the third side you chose. What did you observe? Good observation. The length of the segment is half of the third side. Now, cut the triangle along the segment drawn, just like this. What two figures are formed after cutting the triangle along the segment drawn? Very good. We have a triangle and a trapezoid. We connect the triangle with the other figure in such a way that their common vertex was a midpoint and that a congruent segments formed by a midpoint coincide. After connecting the cutouts, what new figure is formed? Why? Correct. The new figure formed is a parallelogram, which is a rectangle. Others may be a parallelogram like this. What conjecture can you make to justify the new figure formed after doing the activity? A parallelogram is formed when a segment joining the midpoints of any two sides is cut and reconnecting the figures formed in such a way that their common vertex was a midpoint and that congruent segments formed by a midpoint coincide. I hope all of your findings are the same because such findings apply to all kinds of triangles because all figures formed
are all parallelograms. Your findings in this activity help you discover the midline theorem of a triangle, which is our topic for today. The midline theorem states that the segment that joins the midpoints of two sides of a triangle is parallel to the third side and half as long. Now, open your learner's module on page 324 and let's answer the activity entitled Show Me. Given triangle H and S, O is midpoint of segment HN. E is midpoint of segment NS. We have to prove segment OE is parallel to segment HS and segment OE is half of segment HS. So, in triangle HNS, O is midpoint of HN. E is the midpoint of NS. Reason is given. Next statement. In array opposite segment EO, there is a point T such that segment OE is equal to segment ET. The reason is, in array, there is a point at a given distance from the endpoint of the ray. Statement 3. Segment EN is congruent to segment ES. The reason is definition of midpoint. Statement 4. Angle 2 is congruent to angle 3. Reason, vertical angle theorem. Statement 5. Triangle ONE is congruent to triangle TSE. Using the above statements, the reason is type angle side congruence postulate. The sixth statement is angle 1 is congruent to angle form. Reason, CPCTC, or the congruent parts of congruent triangles are congruent. Are you still with me? That's good. Let's proceed to statement 7. Segment HT is parallel to segment ST. Reason, if two lines form congruent alternate interior angles with a transversal, then the lines are parallel. Statement 8. Segment OH is congruent to segment ON, with the reason definition of midpoint. Statement 9. Segment ON is congruent to segment TS. Reason, CPCTC. Statement 10. Segment OH is congruent to segment HST. Reason, transitive property. Statement 11. Quadrilateral HOTS is a parallelogram. Reason, if two sides of a parallelogram are parallel and congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. Statement 12. Segment OE is parallel to segment HS. Reason, segment OE is on the side of segment OT of HOTS. Statement 13. Segment OE plus segment ET is equal to segment OT, with the reason segment addition postulate. Do you have the same answer? Very good. For statement 14, OE plus OE is equal to segment OT. Reason, substitution. For statement 15, twice segment OE is equal to segment OT. That is addition. Statement 16, segment HS is congruent to segment OT. Reason,
In a parallelogram, any two opposite sides are congruent. We are almost done. In statement 17, twice segment OE is equal to segment HS. The reason is substitution. And for the last statement, segment OE is equal to half of segment HS. The reason is multiplication property of equality. Did you follow the proof of midline theorem? I really hope so. Now, to fully understand the midline theorem, we will use it in solving problem by answering the activity. Go for it on page 329. In triangle MCG, points A and I are the midpoints of segment MG and segment GC respectively. Consider each given information and answer the questions that follow. Number 1. Given segment AI is equal to 10.5. What is MC? To solve for MC, remember the definition of the midline theorem. Since AI is segment parallel to MC, then segment AI is twice as long as MC. So, 10.5 times 2 is 21. Segment MC is equal to 21. Did you arrive with the same answer? Very good. Number 2. Given segment GC is equal to 32. Given segment GC is equal to 32. What is segment GI? Try and solve it. What is your answer? The answer is 16. You are doing great. How did you solve for segment GI? Write your answer in the comment section below. Since point I is midpoint of GC, therefore, point I divided GC into two equal parts, which are GI and IC. So, 32 divided by 2 is equal to 16. Segment GI equals 16. Number 3. Given AG is equal to 7 and segment CI equals 8. Given segment AG is equal to 7 and segment CI equals 8. What is MG plus GC? Since A and I are midpoints of segments MG and GC respectively, therefore, MA is equal to AG and CI equals IG. Moreover, segment MA plus segment AG is equal to segment MG, and segment CI plus segment IG is equal to segment CG. Now, let us start substituting. Segment MG is equal to 7 plus 7. The value of MG is 14. Next, segment GC is equal to 8 plus 8. So the value of GC is 16. Segment MG plus segment CG is equal to 14 plus 16. The final answer is 30. Is that your answer too? Very good. Let us now move on to number 4. Given segment AI is equal to 3x minus 2 and segment MC is equal to 9x minus 13. Given segment AI is equal to 3x minus 2 and segment MC is equal to
9x minus 13. What is the value of x? We will use the midline theorem. Since AI is a segment that joins the midpoints of two sides of triangle MCG, therefore, it is parallel and half as long as MC. By that, we can also say twice AI is equal to MC. Our working equation now is segment MC is equal to twice segment AI. Substituting the given to our working equation, we now have 9x minus 13 is equal to twice the difference of 3x and 2. Multiply 2 to 3x minus 2 to have 6x minus 4. And then subtract 6x and add 4 to both sides of the equation to have 9x minus 6x minus 13 plus 4 equals 0. Combining like terms, 9x minus 6x is 3x. Negative 13 plus 4 is negative 9. That is 3x minus 9 equals 0. Adding 9 to both sides, so 3x equals 9. Lastly, divide both sides by 3. The value of x is 3. For the follow-up question, what is the sum of segment AI plus segment MC? What is the sum of segment AI plus segment MC? Since we already solved the value of x, which is 3, we will now substitute it to get the value of segment AI and segment MC. So, segment AI is equal to 3x minus 2. Substituting, 3 times 3 minus 2 is equal to 9 minus 2. The value of segment AI is 7. Then, segment MC is equal to 9x minus 13. Substituting, we have 9 times 3 minus 13 equals 27 minus 13. The value of segment MC is 14. The final answer. Lastly, segment AI plus segment MC is equal to 7 plus 14. The final answer is 21. Did you get the correct answer? Good job! I hope you can still follow on our discussion. So, let us proceed to number 5. Given, segment MG is congruent to segment CG. AG is equal to twice y minus 1. And IC is equal to y plus 5. What is the value of y? Given that MG is congruent to CG and A and I are the midpoints of MG and CG respectively, we can say that segment AG is also congruent to segment IC. Our working equation now is twice y minus 2 equals y plus 5. Subtracting y and 5 to both sides of the equation, we now have twice y minus 2 minus 5 equals 0. Then combine like terms, 2y minus y equals y, and negative 2 minus 5 equals 7. So it will be y minus 7 equals 0. Adding 7 to both sides of the equation, we will get y equals 7. Easier now, right? We still have the follow-up question. How long are MG and CG?
Since A is the midpoint of MG, then segment MG is equal to segment AG. Also, segment AG is equal to segment AG by identity property. So, twice AG is equal to MG. You may continue answering the activity at your home. Okay. So, I hope you learned a lot today. For your better understanding with our lesson today, you can go back with your learner's material. Read again and do the activity provided by your teacher. If you have any questions or clarifications about our lesson today, you can text me through this number, 0917-135-3216. Or you can also message me on Messenger on my Facebook account at Erzal Milet Tamundong. We are done with our lesson for today. I hope you have learned a lot. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners. Next week, we will be discussing the lesson Mid-Segment Theorem of Trapezoid. So, don't miss any sessions at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Congratulations! We have come to the end of today's session. Thank you so much to grade 9 learners who have joined me today. Until our next lesson, this has been Erzal Milet Tamundong, your teacher broadcaster for today, saying, Numero 1 ang batang matalino. Basta matalino, panalo. Have a great day, everyone. Tuwing sasapit ang alas 5 ng hapon, parangalan natin ang ating mga kababayan na nasa unahan laban sa COVID-19. Lumabas tayo sa pintuan ng ating mga tahanan. Dumungaw tayo sa ating mga bintana. At atin silang bigyan ng masigabong palakpakan. Gumawa tayo ng ingay. Ipagbunyi ang ating frontliners. At ipahayag ang ating walang hanggang suporta sa kanilang kabayanihan. Gusto ko lang pong i-take itong opportunity ito para magpasalamat sa lahat ng mga doktor at nurses, especially yung mga nag-alaga po sa akin, sa buong Asian Hospital at sa lahat po ng ating frontliners. Umawit tayo at sumayaw at ipakita ang ating talento bilang pagsaludo sa mga bayaning nasa unahan. Talunin natin ang COVID-19. Sama-sama nating pagalingin ang ating inang bayan. Kaya natin to. We heal as one. Congratulations, Radyo Pilipino Media Group, for launching its first provincial station here in Tarlac City, the RTV 26. The airing of this TV station is the first step in achieving its mission to serve and delight people through genuine, relevant, excellent, accessible, thoughtful programs significant to nation building. Thank you for the TV production team for making this possible. To all our viewers, I would like to ask for your support not only to our TV station, RTV 26, but also to our radio stations, DCTC for AM and 96.11 FM. Congratulations again, RTV 26 and more power. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Huangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5
Ganon din ang grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Buhay mga bata at lalong-lalo na syempre sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At DZTC, Radio Pilipino, Tarlac. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. As kayo ay kasalukuyang nakikinig sa Barangay San Rafael, Tarlac City sa pamamagitan ng remote live broadcast. Maaari ring mapanood sa Facebook page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26 ang episode na ito. Ako ang inyong lingkod, Mamuela, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino, ika-9 na baitang. Halina mga kapantas, samahan ninyo ako sa pagtalakay at pagtuklas ng panibagong kaalaman. Handa ka na ba sa panibagong araw na ito, kapantas? Naway, ikaw ay nasa maayos na kalagayan habang hawak mo ang iyong self-learning activity sheets. Ngunit, bago tayo magsimula sa ating aralin, kung may mga katanungan ka, ay maaari ninyong isend ang mga ito sa numerong 0916-592-2579 at ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating programa. Kung sakaling hindi masagot, ay sasagutan na lamang natin ito offline. Noong nakaraan ay tinalakay natin ang elehiya. Nalaman natin na isa itong malungkot na tula na ipinapatungkol sa yumao. Tinalakay rin natin ang isang halimbawa nito na pinamagatang ang elehiya sa kamatayan ni Kuya, na kung saan pinadama sa atin ng elehiya o ng akdang ito at ng persona na ang malungkot at masakit ang mawalan ng mahal sa buhay. At bilang bahagi sa pagsusuri sa elehiyang nabanggit, ay nalaman din natin ang mga elemento ng elehiya. Kapantas, sabay-sabay nating bigkasin ang mga sumusunod na elemento. Una, ang tema. Ikalawa, mga tauhan. Ikatlo, tagpuan. Ika-apat, mga mahihiwatigang kaugalian o tradisyon. Ika-5, wikang ginamit. Ika-6, pahiwatig o simbolo. At ang ika-7, ang huli, ang damdamin. Batid kong nagawa nyo ng maayos ang gawain na ibinigay sa inyo noong nakaraan. Kaya naman, atin pang dagdagan ang inyong kaalaman
sa pamamagitan ng ating panibagong aralin. Handa na ba kayong matuto sa panibagong aralin na ating tatalakayin ngayon, mga kapantas? Mahusay, kapantas! Alam kong handang-handa ka na. Ang pamagat ng gawain na ito ay damdamin mo, isigaw mo. Ang gagawin niyo lamang ay ipapakita ninyo ang damdamin sa mga sumusunod na larawan sa pamamagitan ng pagtipa ng inyong sagot sa comment section sa ating Facebook Live kung ano ang damdamin ninyo batay sa mga larawan na aking ibibigay at inyong makikita sa inyong screen. Maaaring ang damdamin nyo ay malungkot, masaya, tuwang-tuwa, nasusuklam, at marami pang iba. Halina, kapantas, makibahagi ka sa ating gawain. Simulan na natin. Para sa unang larawan, pagmasdan ninyong mabuti, mga kapantas. Ano kaya ang damdamin ninyo sa larawang ito? Marahil ilan sa inyo o sa atin ay nalulungkot, yung iba naman ay nahahabag o naawa, sapagkat napakalungkot talaga na makakita tayo ng mga bata na sa murang edad ay nakararanas na ng ganitong kalunos-lunos na pamumuhay. At para naman sa ikalawang larawan, ano kaya ang damdamin nyo sa larawang ito o sa mga larawang ito? Malamang ang karamihan sa inyo ay masakit ang nararamdaman nang makita ang mga larawang ito. Masakit ang mawalan ng mahal sa buhay. Maaaring ang ilan sa atin dahil nakikilala nila ang mga tao sa larawan ay nakaramdam ng pagkasuklam sapagkat alam nila kung paano namatay ang mga taong nasa kabao. At para naman sa ikatlong larawan, ano kaya ang damdamin ninyo, kapantas, sa larawang ito? Ang nakikita natin sa larawan ay isang pamilyang Pilipino. Malamang sa malamang, masaya ang ating maibibigay na damdamin. Sa larawan o di kaya naman masarap sa pakiramdam. Ito ang dapat nating panatilihin sa ating pamilya. Isang pamilyang masaya at nagmamahalan. Alam natin na mayaman sa talasalitaan ang wikang Filipino. Ang tao ay gumagamit ng mga salita ayon sa tawag ng mga pangyayari sa araw-araw na pakikipagtalastasan. Marapat na alam natin kung paano gamitin ang mga salita upang makapagpahayag ng mainam at mas mabisa. May mga salita tayong magkakaugnay ang kahulugan, subalit magkakaiba ayon sa intensidad na ipinapahiwatig nito. Ang salitang ito ay ginagamit sa pagpapasidhi ng damdamin at kaisipan ayon sa intensidad ng pagkakaayos ng kahulugan na tinatawag na meaning. Narito ang mga salita bilang halimbawa ng pagpapasidhi ng damdamin. Ngumiti, ngumisi, tumawa, humalakhak, humagalpak. Hindi ba't ang kahulugan ng mga salita ayon sa halimbawa ay halos magkakaugnay? Tama, nagkakaiba lamang ang mga salitang iyan sa sidhi ng kahulugan na ipinapahiwatig nito. Hindi maaaring gamitin ang salitang humagalpak kung ang tao ay ngumiti lamang. Sa pagpapahayag ay mahalagang ipakita ang damdaming nais bigyan ng diin o pangibabawin upang higit na maipahiwatig ang kaisipan o bagay na nais nating iparating o maiparating. Ngayon, alamin natin ang gamit ng pang-uri sa pagpapasidhi ng damdamin. Ngunit bago ang lahat, atin munang kilalanin at alamin ang paglalarawan ng pang-uri o ano nga ba ang pang-uri. Ang pang-uri ay isa sa mga bahagi ng pananalita na naglalarawan sa tao, bagay, puok at pangyayari.
Narito ang ilan sa mga halimbawa ng pang-uri. Maganda, kanais-nais, maputi, masipag, at istrikto. Ilan lamang ang mga salitang iyan sa mga marami pang halimbawa ng pang-uri. Tandaan na ang pang-uri ay naglalarawan sa tao, bagay, puok, at pangyayari. O sa madaling salita, ang pang-uri ay naglalarawan sa pangalan. Narito ang halimbawa ng pang-uri na naglalarawan sa pangalan. Maganda at kanais-nais ang kasuotan ni Ana. Ano ang pang-uring ginamit sa pangungusap, kapantas? Mahusay ka, kapantas. Ang ginamit na pang-uri sa pangungusap ay maganda at kanais-nais. At ang mga salitang ito ay siyang naglalarawan sa kasuotan ni Ana. Atin nang tukuyin ang gamit ng pang-uri sa pagpapasidhi ng damdamin. Una, ito ay ginagamit sa pamamagitan ng pag-uulit ng salita. Muli, ginagamit ang pang-uri sa pagpapasidhi ng damdamin sa pamamagitan ng pag-uulit ng mga salita. Tumutukoy ito sa pag-uulit ng isang salita na naglalarawan upang higit na mapasidhi ang damdaming nais maiparating. Narito ang mga halimbawa upang lubusan itong maintindihan. Magandang-maganda ang tinig ng mga Pilipino kapag umaawit. Ang pinasidhing damdamin ay, tama mga kapantas, magandang-maganda ang sagot. Ito ay mula sa pang-uring maganda na atin lamang itong inulit upang mapasidhi ang damdamin. Mainit na mainit ang damdamin ng dalawang nagtatalo kanina. Ano kaya ang pang-uring nagpapasidhi sa damdamin sa ikalawang pangungusap? Isip-isip mga kapantas. Mahusay kang muli, kapantas. Ito ay mainit na mainit mula sa pang-uring mainit na ating muling inulit. Atin pang tukuyin ang gamit ng pang-uri sa pagpapasidhi ng damdamin sa pamamagitan ng paggamit ng panlapi. Okay? Ang ikalawa ay ang paggamit ng panlapi. Tumutukoy ito sa sukdulang pagpapasidhi ng paglalarawan. Bago tayo magpatuloy mga kapantas, ang panlapi, ito ay ang pantig na idinudugtong natin sa mga salitang ugat o sa mga salitang naglalarawan. Narito ang mga panlaping ginagamit sa pagpapasidhi ng damdamin. Ang unlaping napaka. Pag sinabi nating unlapi mga kapantas, ito ay ang mga pantig na ginagamit natin sa unahang bahagi bago ang salitang ugat. Sumunod, unlaping pagka. Sumunod na unlapi, kay. Ang susunod riyan ay ang unlaping pinaka. At ang sumunod, unlaping nag na dinudugtungan ng hulaping an. At pag sinabi nating hulapi, mga kapantas, ito yung panlapi o pantig na idinudugtong natin pagkatapos ng salitang ugat. At ang huling unlapi ay ang unlaping ka na dinudugtungan ng hulaping an. Narito ang mga halimbawa sa paggamit ng panlapi. Unang halimbawa, napakaganda ng layunin nating nagtutulungan sa oras ng pangangailangan. Mga kapantas, ano kaya ang ginamit na pang-uri sa pangungusap? Tama ka, kapantas. Ang pang-uri ay napakaganda na ginagamitan ng panlapi o unlaping napaka. Isa pang halimbawa, pagkabait-bait ng mga nag-aalaga sa mga may sakit. Ang pang-uri ay pagkabait-bait na ginagamitan ng panlaping pagka.
Alamin din natin ang paggamit ng mga pang-abay na nagbibigay turing sa pang-uri na nagpapasidhi ng damdamin. Ito rin ay tumutukoy sa sukdulang pagpapasidhi ng paglalarawan. Gumagamit tayo ng pang-abay na tunay na, ubod ng, hari ng, sakdal, sadya, at lubha. Iyan ang mga ginagamit natin para ipasidhi natin ang paglalarawan. Alam nyo ba mga kapantas na kadalasan gumagamit din tayo ng mga kataga gaya ng walang kasin, kasim, at kasing. Atin nang suriin ang mga ibibigay kong halimbawa sa paggamit ng mga paggabay na nagbibigay turing sa pang-uri. Unang halimbawa, tunay na magaling ang mga Pilipino sa pakikipagkapwa-tao. Kapantas, suriin natin ang unang pangungusap na inilahad ko. Mahusay kapantas, ang pang-abay na ginamit natin ay tunay, na binibigyang turing ang pang-uring magaling. Ang salitang nagpapasidhi ng damdamin sa pangungusap ay tunay na magaling. Dumako tayo sa ikalawang halimbawa. Sabayan ninyo ako sa pagsuri sa halimbawang ito, mga kapantas. Walang kasinsarap ang pagmamahal na totoo. Muli kapantas, samahan ninyo ako sa pagsusuri sa ikalawang pangungusap. Ang katagang ginamit natin ay ang salitang wala, na binibigyang turing nito ang pang-uring kasinsarap. Ang ginamit na mga salita bilang pagpapasidhi ng damdamin ay walang kasinsarap. Napakahusay mo, kapantas, sa iyong pakikibahagi sa ating talakayan ngayon. Batid kong nauunawaan nyo na ang ating aralin sa oras na ito. Ngayon, alam kong handa ka na sa pagsagot sa ating pagsasanay bilang pagtataya sa inyong kaalaman ukol sa tinalakay natin na aralin ngayong araw. Alam kong handang-handa kayo mga kapantas, kaya simulan na natin ang inyong pagsasanay. Makinig mabuti upang hindi tayo magkamali sa ating pagsagot. Narito ang panuto ng inyong isasagawang pagsasanay. Angkupan ng wastong panlapi ang mga salitang nakakulong sa panaklong upang maging ganap at buo ang diwa ng mga sumusunod na pangungusap. Ulitin ko mga kapantas, angkupan ng wastong panlapi ang salitang nakakulong sa panaklong upang maging ganap at buo ang diwa ng mga sumusunod na pangungusap. Ang panlapi kapantas, ito yung pantig na gagamitin natin upang mapasidhi natin ang pagpapahayag ng damdamin o ang paglalarawan. Para sa unang bilang, ang salitang nakakulong sa panaklong ay hanga. Muli, ang salitang nakakulong sa unang bilang ay hanga. Para sa unang bilang, patlang ang taong nagmamalaki at nagmamahal sa kanyang bayan. Muli, patlang ang taong nagmamalaki at nagmamahal sa kanyang bayan. Para sa ikalawang bilang naman, marami ang salitang nakakulong sa panaklong. Muli, marami ang salitang nakakulong sa panaklong. Isipin na ninyo kapantas kung ano nga ba ang maaaring panlaping idugtong sa salitang marami. Para sa ang ating sariling bayan. Para naman sa ikatlong bilang, ang salitang nakakulong sa panaklong ay ang salitang mahusay. Ang salitang nakakulong sa panaklong ay mahusay. Mahusay, patlang,
ng mga Pilipinong gumagawa ng kanyang makakaya para sa bayan. Muli, patlang ng mga Pilipinong gumagawa ng kanyang makakaya para sa bayan. Para naman sa ika-4 na bilang kapantas, ganda ang salitang bibigyan natin ng panlapi. Muli, ganda ang salitang nakakulong sa panaklong na bibigyan natin ng panlapi. Patlang ng adhikain ng mga Pilipino ukol sa pagpapalalim ng pagmamahal sa bayan. Patlang ng adhikain ng mga Pilipino ukol sa pagpapalalim ng pagmamahal sa bayan. At para naman sa huling bilang, ika-5, saya ang salitang nakakulong sa panaklong. Muli, saya ang nakakulong sa salitang saya ang salitang nakakulong sa panaklong. Patlang ng mga Pilipino sa pagkakaroon ng pagkakaisa at pagkakaunawaan. Muli, patlang ng mga Pilipino sa pagkakaroon ng pagkakaisa at pagkakaunawaan. At dyan na nagtatapos ang ating pagsusulit. Sino kaya sa inyo ang nakakuha ng 5 tamang sagot? Sino kaya sa inyo ang nakakuha ng 5 tamang sagot? Batid kong kayo ay nakakuha ng 5 puntos. Kaya naman akin nang ibibigay ang mga kasagutan sa bawat bilang. Tiyaking nakasusunod ang lahat para sa pagwasto ng inyong sariling pagsusulit. Kapantas, makinig upang maunawaan ang ating pagwawasto sa inyong ginawang sariling pagsusulit. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay kahanga-hanga. Gumamit tayo ng panlaping ka at inulit ang salitang hanga upang mapasidhi ang damdamin. Muli, ang sagot sa unang bilang ay kahanga-hanga. Para naman sa ikalawang bilang, napakarami ang wastong sagot. Sa bilang 2, gumamit tayo ng panlaping napaka. Muli, ang sagot sa ikalawang bilang ay napakarami. Gumamit tayo ng panlaping napaka. Para naman sa ikatlong bilang, ang tamang sagot ay napakahusay. Muli, gumamit tayo ng panlaping napaka upang mapasidhi ang damdamin. Napakahusay ang tamang sagot sa ikatlong bilang. At para naman sa ika-4 na bilang, pagkaganda-ganda o napakaganda ang tamang sagot at gumamit tayo rito ng panlaping napaka at panlaping pagka katulad ng nasa ikatlong bilang. Muli, sa ika-4 na bilang, pagkaganda-ganda o napakaganda ang tamang sagot. At para sa huling bilang, ika-5, kay saya ang wastong sagot. Gumamit tayo ng panlaping kay upang mapasidhi ang damdamin sa pangungusap. Muli, kay saya ang wastong sagot sa ika-5 bilang. Mahusay ka, kapantas! Alam kong naiintindihan na ninyo ang ating tinalakay sa araw na ito. Para sa inyong takdang aralin o karagdagang gawain, alamin muna natin kung ano ang panuto ng inyong takdang aralin. Bumuo ng 6 na pangungusap na ginagamitan ng mga pang-uri na nagpapasidhi ng damdamin. Mga kapantas, bubuo kayo ng 6 na pangungusap at gagamit kayo ng mga pang-uri upang mapasidhi ang damdamin. Sa una at ikalawang bilang, bumuo ng pangungusap na ginagamitan ng mga pag-uulit ng salita na nagpapasidhi sa damdamin ng pangungusap. At para sa ikatlo at ika-4 na bilang, bumuo ng pangungusap na ginagamitan ng panlapi na nagbibigay turing sa pang-uri na nagpapasidhi sa damdamin ng pangungusap. At para naman sa ika-5 at ika-6, bumuo ng pangungusap na ginagamitan ng pang-abay na nagbibigay turing sa pang-uri
na nagpapasidhi ng pangungusap. Ayan mga kapantas, lagi nating tatandaan ang kahalagahan ng pang-uri na nagpapasidhi ng damdamin. Ginagamit natin ito upang maipahiwatig ng mas malinaw at maayos ang damdamin gamit ang mga pang-uri na nagpapasidhi ng damdamin. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan sa inyong gawain, ay mangyaring mag-iwan lamang ng mensahe sa aking numerong ibinigay kanina o kaya naman ay maaari ring magtanong sa inyong mga guro. At dyan na nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Ako si Mamuela, ang inyong guro sa Filipino, ika-9 na baitang. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Poson para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac ay sasailalim sa radio-based instruction, katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. To our partners in DEPED, thank you po sa inyong entusiasmo in helping our province meet the gap between distance learning and the quality of education for our children. Sa mga TV ninyo, pwede kayo manood ng DEPED sa Channel 26. This is first and only TV station in Tarlac
owned by Radyo Pilipino Media Group na nagpartner kasama ng DEPED na gumawa ng Aral TarlakHenyo. Proyekto po ito ng DEPED Tarlac Province in partnership with DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and RTV Tarlac Channel 26. So, yung mga walang tablet or walang internet, pwede manood dito sa programang ito at doon nyo po makikita at masusundan ang mga module ng DEPED sa distance learning. Yung iba pong nakatira, hindi sa Tarlac City, kailangan po mag-Facebook at i-punch in nyo RTV Tarlac Channel 26 on Facebook. Makikita nyo rin yung mga module sa mga handheld devices o cellphones o tablet ninyo. So, thank you again to DEPED for being open-minded and helping us meet the challenges of tomorrow. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 8:28 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac via remote live broadcast. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program Baitang Siyam, Minibining Rose Ann Gonzalez Franco, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Bamban Tarlac, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nagagampanan ang tungkulin sa sarili at sa iba. Matapos mapakinggan ang episode na ito, kayo ay inaasahang matukoy ang aspeto ukol sa mga gampanin sa mga tungkulin sa sarili at sa iba. Magawa ang mga tungkulin sa sarili at sa iba, at maisabuhay ang mga gampanin sa mga tungkulin sa sarili at sa iba. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Handa na ba kayo? Simulan na natin! Sa bawat araw na ibinigay ng Diyos sa ating buhay, marami tayong gawain na kinakailangang gampanan. Mga tungkulin na nakaatang sa ating mga balikat. Ito ay dahil tayo ay anak, kapatid, at mamamayan ng ating lipunan. Ganon pa man, ang bawat tungkulin ay dapat maluwalhati nating ginagawa. Kailangan ito ay bukal sa ating mga puso. At kailangan ito ay galing sa ating kusang loob. Bago tayo magpatuloy, kailangan muna nating maintindihan kung ano nga ba ang ibig sabihin ng salitang tungkulin. Ang tungkulin ay mga bagay na inaasahang magagawa o maisa sa katuparan ng isang tao. Mayroon tayong iba't ibang uri ng tungkulin. Nariyan ang tungkulin sa sarili.
tungkulin bilang anak, tungkulin bilang kapatid, tungkulin bilang mag-aaral, tungkulin bilang mananampalataya, tungkulin sa pamayanan, tungkulin bilang consumer ng media, at tungkulin sa kalikasan. Kung ang mga tungkulin na ito ay maisa sa katuparan ng maayos, ito ay maaaring magbigay ng kaligayahan at kaganapan kung sino at ano ka bilang tao sa mundo. Subalit, ang maaari nating maitanong sa ating sarili ay, paano natin magagampanan ang lahat ng mga tungkulin na ito? Maraming nakaatang nagampanin sa atin araw-araw. Ngunit tayo pa din ang pipili sa kung paano natin gagampanan ang mga nasabing tungkulin na ito. Maaaring makakarinig ka na, talagang ganyan ang buhay, bahala na, o kaya naman ay, kaya yan, laban lang. Ito ay ang mga salita na maaari nating isaalang-alang, pero habang tayo ay tumatanda, ay dumarami rin ang mga ito, kaya naman hindi natin maiwasan na isipin na hindi natin kaya. Subalit, kasama sa pagiging moral ng tao ang pagtupad ng tungkulin. Ito ay moral na gawain dahil ang moral ang siyang nagpapanatili ng ating buhay pamayanan. Magkakaroon ng malaking epekto sa ating sarili at sa ating mga ugnayan kung hindi natin matutupad ang mga tungkulin natin sa buhay. Isa-isahin natin ang mga nasabing tungkulin at alamin natin ang mga dapat isaalang-alang sa pagsasagawa ng mga ito. Una, ang tungkulin sa sarili. Ang lahat ay dapat na magsimula sa sarili. Mahirap maglaan ng responsibilidad sa iba kung hindi mo ito alam simulan sa iyong sarili. Bilang isang teenager, may mga dapat kang bigyang pansin upang matupad mo ang iyong mga tungkulin sa iyong sarili. Nariyan ang pagsasaalang-alang sa mga pagbabagong pisikal at emosyonal bilang binata at dalaga. Mula sa artikulo sa website na Buhay OFW, ang panahon ng pagdadalaga o pagbibinata ay ang panahon kung saan maraming pagbabago ang maaaring maranasan ng isang bata anuman ang kanyang kasarian. Sa mga lalaki, ang ilan sa mga ito ay ang pagbabago ng tangkad, boses, laki ng katawan, at pagtubo ng buhok sa iba't ibang parte ng katawan tulad ng kilikili, balbas, at bigote. Sa mga babae naman, ang ilan sa mga pagbabago ay sa hugis ng katawan, paglaki ng dibdib, at ang pagkakaroon ng buwa ng dalaw. Kasabay ng pagbabago sa pisikal na anyo ay ang pagbabago rin sa balanse sa hormones ng katawan, na siyang nagiging dahilan ng pabago-bagong emosyon. Minsan kayo'y nagiging mayamutin, agresibo, mapusok, o malungkutin, at maaaring may mga bumabagabag sa inyo tulad ng una, pag-iisip na dahil kayo'y mga bata pa, mas maraming bagay ang dapat ay kaya niyong gawin at mas maraming tungkulin ang kinakailangan niyong gampanan. Ikalawa, pagnanais na magkaroon ng sariling pagkakakilanlan. At ang ikatlo, pagtuklas ng sexualidad. Sa kabila ng lahat ng ito, kailangan ninyong tandaan na hindi dapat na magmadali sa pagtanda at subukang akuin ang mabibigat na responsibilidad. Sa halip, dapat ninyong isaisip na ang tunay na kaakibat ng pagdadalaga o pagbibinata ay ang pakikiisa sa ibang gawain bukod sa kung ano ang inyong nakasanayan noong kayo'y bata pa. Pagpapaunlad ng inyong kakayahan,
at ang pagbabago ng ugaling hindi katanggap-tanggap. Ikalawa, huwag mong hayaang mawalan ka ng tiwala sa iyong sarili. Sa blog site na kim.wordpress, ang ibig sabihin ng tiwala sa sarili ay ang paniniwalang makakamit at magagawa ang mga bagay na hindi kailangang sukatin kung ano lang sa tingin mo ang magagawa mo. Madaming maiiba kung ikaw ay magtitiwala sa sarili mong kakayahan na makamit ang iyong mga pangarap. Ngunit, paano ka nga ba magkakaroon ng tiwala sa iyong sarili? Una, maging positibo. Ang pagkakaroon ng self-confidence ay estado ng iyong pag-iisip. Kung ano ang iyong nasa isip na kaya mong gawin, yun ang magbibigay sa'yo ng tiwala sa sarili. Kaya naman makakatulong at makakabuti talaga na positibo ang iyong pananaw sa mga bagay-bagay. Ikalawa, kilalanin ang sarili ng lubusan. Natatakot tayong gawin ang isang bagay dahil hindi natin alam kung kaya ba natin itong gawin. Ang takot na ito ay nagmumula sa kawalan ng self-confidence. At ang solusyon dito ay ang pagkilala sa sarili, ang pag-alam sa ating kalakasan at kahinaan. Ikatlo, alamin ang iyong mga gusto at ayaw. May mga bagay na kahit anong pilit mo ay hindi mo magugustuhan. At may mga bagay naman na unang subok mo pa lang ay gusto mo na at naging bahagi na agad ng iyong sistema. Mahalagang malaman mo ito dahil makakatulong ito sa pagkawala ng iyong takot at pagbuo ng iyong self-confidence. At ang ikaapat, tuklasin ang iyong talento. Mahalagang matukoy mo ito habang ikaw ay bata pa, sapagkat ito ay may malaking bahagi ng iyong kalakasan. Susunod na paraan upang magampanan mo ang tungkulin sa iyong sarili ay paunlarin ang iyong mga natatanging talento at kakayahan. Makikita sa Module 6 ng ESP Grade 7 na likas ang mga talento at kakayahan, ngunit kailangang paunlarin ang mga ito sa pamamagitan ng pagsasanay. Practice makes perfect, sabi nga nila. Ngunit bukod dito, mahalaga rin na tayo ay may interes o hilig sa ating larangang pinasok. Dapat na tayo ay masaya sa ating ginagawa upang magkaroon tayo ng inspirasyon o motibasyon na lampasan o higitan pa ang ating natural na kakayahan. Ito ay upang maging mas maunlad tayo tungo sa paglilingkod sa kapwa at pakikibahagi sa pamayanan. At panghuli ay ang makabuluhang paggamit ng iyong hilig. Napapahanay naman sa Module 3 ng ESP Grade 7 na kung may mga panahon na kahit pagod ka na, patuloy mo pa rin ginagawa ang isang bagay kaya't di mo napapansin ang paglipas ng oras, indikasyon ito ng iyong hilig. Mahalaga ang pagtuklas mo sa mga ito, pati ang mga tuon ng atensyon sa bawat isa. Palatandaan ito ng mga uri ng gawain, kurso, o trabaho na magbibigay sa iyo ng kasiyahan o kaganapan. Kung alam mo ang iyong mga hilig, makikilala mo ang mga konkretong paraan kung paano mo pauunlarin ang mga ito. Matapos nating talakayin kung paano magagampanan ang tungkulin natin sa ating sarili, ngayon naman ay talakayin natin kung paano magagampanan ang ating tungkulin sa ating kapwa. Unahin na natin ang tungkulin bilang anak. Pamilya natin ang may pinakamalaking impluwensya sa ating buhay. Tayo ay nasa sapat ng edad
upang makibahagi sa pamilya at tahanan. Simulan ang pagtupad sa tungkulin mo sa mga bagay na maliliit at kaya mo na. Dahil ikaw ay isa pa lamang mag-aaral, inaasahan sa iyo bilang isang mabuting anak ang mag-aral ng mabuti at makapagtapos ng pag-aaral. Mahalaga din na makabuo ka ng magandang ugnayan sa iyong mga magulang. Maging bukas ka sa kanila, lalo na sa mga pagsubok na iyong kinakaharap. Tungkulin na sila ay mahalin, igalang, at pagkatiwalaan. Isa pang tungkulin natin sa kapwa ay bilang isang kapatid. Bilang isang kapatid, ikaw ay inaasahan na mahalin at tulungan sila. Hindi dapat hinahayaan na ang isang di pagkakaunawaan ay magtagal, kaya dapat itong ayusin sa lalong madaling panahon. Ang mabuting pakikitungo sa iyong kapatid ay makatutulong upang matuto kang makitungo ng maayos sa iyong kapwa. Kaya bilang kapatid, inaasahan na sila ay iyong mahalin, unawain, at tulungan sa mga bagay na nangangailangan sila at kaya mo. Samahan sila sa lahat ng oras na mayroon ka at pagsikapan na i-enjoy ang panahon na kayo ay mga bata pa at magkakasama. Kasunod naman ay ang tungkulin bilang mag-aaral. Bilang mag-aaral, natututo ka ng mga bagay-bagay na makakatulong sa iyo upang maintindihan ang mas malawak na mundo na iyong ginagalawan. At nadaragdagan ang iyong mga karanasan. Maaari mong gamiting gabay ang mga sumusunod. Una, mag-aral ng mabuti. Magkaroon ng masidhing pagnanais na matuto. Ikalawa, pagsumikapang pataasin ang marka. Gamitin ang kakayahan sa komunikasyon ng buong husay at pagyamanin ang mga kakayahan sa pag-iisip. At ikatlo, makilahok sa mga gawain sa paaralan. Ito ay mahalaga din sapagkat dito malilinang ang iyong pakikipagkapwa. Dumako naman tayo sa tungkulin sa pamayanan o bilang mamamayan. Bilang kasapi ng pamayanan, kinakailangang ikaw ay tumugon sa mga tungkulin para sa kapakanan nito. Dapat panatilihin ang pagiging malinis sa iyong paligid. Maaari mo itong simulan sa inyong tahanan. Makibahagi sa mga gawain sa pamayanan. Magkusang maglingkod kung kinakailangan. Sumunod sa mga alituntunin o batas ng inyong pamayanan. Kung ang mga ito ay magagampanan mo, mararamdaman mong ikaw ay bahagi ng inyong pamayanan at mapapaangat nito ang halaga mo bilang isang tao. Susunod ay ang tungkulin bilang mananampalataya. Ang pananampalataya ay paraan natin upang makipag-ugnayan sa ating may likha. Kung tayo ay may pananampalataya sa lahat ng ating mga gawain, magagampanan natin ang mga ito ng puno ng tiwala at kahusayan. Ang simpleng pag-alay ng panalangin araw-araw ay isa ng malaking bagay. Ang panalangin ay paraan na ng pagpuri, pasasalamat, paghingi ng kapatawaran, at higit sa lahat ay ang pag-aalay ng lahat ng gawain sa buhay. Pagbisita sa simbahan at pakikinig ng misa. Pakikisama sa mga Bible study or fellowship at pakikilahok sa mga church activity ay mga paraan din upang magampanan ang tungkulin bilang isang mananampalataya. Dumako naman tayo sa tungkulin bilang consumer ng media. Sa panahon ngayon, halos lahat ng kabataan ay gadget na ang hawak.
At malaki ang impluwensya ng media sa pagdedesisyon sa mga gawain ng mga kabataan ngayon. Higit ano paman, dapat isaalang-alang ang tamang oras ng paggamit ng gadget at dapat laging alalahanin na di lahat ng nakikita sa media ay totoo at dapat gayahin. Kaya dapat isaalang-alang ang mabuting pagpapasya. Maraming bagay tayong matututunan, subalit dapat maging mapanuri pa rin tayo sa mga bagay-bagay na ating nakikita at nababasa. Bilang panghuli, ang ating tungkulin sa kalikasan. Lahat tayo ay mulat na sa pagbabago na nagaganap sa ating kapaligiran. Maaari nating sabihin na ito ay dala ng pagbabagong pisikal ng daigdig. Subalit tayo pa din ang may malaking dulot sa pagbabagong ito. Bilang tagapangalaga ng kalikasan, kailangan mong simulan na gampanan ito sa pamamagitan ng mga maliliit na gawain o hakbang tulad ng pagsesegregate ng basura, hindi pagsusunog ng basura, pagtatanim sa inyong bakuran o pag-aalaga ng mga halaman, magtipid sa kuryente, alisin ang mga saksakan ng mga bagay na hindi ginagamit, makilahok at makipagtulungan sa mga organisasyon sa inyong pamayanan sa mga programang pangkalikasan. Maaari ding maging paraan ang media upang makatulong sa paghihikayat o pagbibigay ng impormasyon sa mga kaganapan sa kalikasan. Mula sa awiting pananagutan na may linyang walang sinuman ang nabubuhay para sa sarili lamang, tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagtugon natin sa mga tungkulin bilang nilalang ng Diyos. Ang pagiging mapanagutan ay nagpapakita lamang ng ating tunay na pagkatao. Ito ay dapat nalikas sa atin bilang tao. Kaya habang maaga, simulan mo ng gampanan ang mga tungkulin na nakaatang sa iyo. Dapat maihanda mo ang iyong sarili sa mas malawak na tungkulin na iyong haharapin sa hinaharap. Anuman ang aksyon na iyong gagawin sa ngayon ay magiging pundasyon mo sa pagbuo ng iyong pagkatao at paghubog ng iyong maganda at maayos na hinaharap. Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Ang tungkulin ay mga bagay na inaasahang magagawa o maisa sa katuparan ng isang tao. At mayroon tayong tungkulin sa ating sarili, gayon din sa ating kapwa na magagampanan sa iba't ibang pamamaraan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito bilang hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng mga nanonood sa Facebook Live, gamitin ang chat box para sa inyong kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Ang ating panuto ay isulat ang tama kung sumasang-ayon sa ipinapahayag ng pangungusap at isulat naman ng mali kung hindi sumasang-ayon. Handa na ba kayo? Simulan na natin. Para sa unang tanong, ang tungkulin ay mga bagay na inaasahang magagawa o maisa sa katuparan ng isang tao. Kung ang inyong sagot ay tama, mahusay.
mahusay. Ikalawang tanong, kinakailangang isaalang-alang ang pisikal at emosyonal na pagbabago sa sarili. Muli, kung ang inyong sagot ay tama, mahusay. Para sa ikatlong tanong, hindi kasama ang tungkulin natin ang maging mapanuring consumer ng media. Kung ang inyong sagot ay mali, ito ay tumpak. Ika-4 na tanong, tayo ay walang tungkulin sa ating kapaligiran. Bagkus ay ang kapaligiran ang may pananagutan sa atin. Muli, mali ang pahayag at alam kong ito rin ang inyong sagot kaya naman mahusay. At ang ikalima at panghuling katanungan, tungkulin natin na magmahal, tumulong at umunawa sa ating mga kapatid na kababata man o mas nakakatanda. Kung ang inyong sagot ay tama, pagbati at paghanga. Binabati ko kayong lahat sapagkat natitiyak kong nakuha ninyo ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa aralin na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Kasama ang mga manunulat na sina Ginang Camille Ann Atuan at Doan Joy Aquino, muli, ako ang inyong guro sa Homeroom Guidance Program Baitang Siyam, Binibining Rose Ann Gonzalez Franco, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Buhay mga bata, sa mga batang nasa ikalimang baitan. Hello! Magandang araw din sa inyo, mahal naming magulang. Ito ang Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province dito sa RTV Tarlac, Channel 26. At